God, may isa pa pong palakpakan po natin ang ating pinakamamalapang Jesus. Praise God, muli po ang pinamatas ang papuri, paglahat, pagdadakila. Sa ating pinakamamalapang Jesus, and the whole honor. Tupli pagalang po sa ating kagalang-galang, sa ating mga magulang, sa ating pinakamamalapang Jesus, sa ating kagalang-galang Bangis na Pastor Will sa Dalmidan, praise God. At sa ating kagalang-galang Assistant Pastor Lina Almeida, praise God, nagpapabuti po sa mga iniwang mga turut aral na kanilang iniwan sa atin, praise God, na kailanman hindi natin malilimutan, praise God. At tayo nagpapabuti po ng magandang gabi sa lahat po ng the whole family of Almeida children, praise God. At sa ating mga beloved workers, sa ating mga beloved elders, sa lahat po maminamahal ng ating mga kapatiran dating baguhan, at sa lahat po ng naabot o nagkakarinag dito sa ating mga kapitbahay, magandang gabi na po sa ating pinakamamalapang praise God. At sa lahat po maminamahal ng nanood po ng ating live webcast, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa. Magandang oras po dyan sa inyo. At muli, magandang gabi na po sa ating pinakamahal po. Praise God, sa oras po minamahal, tayo na po yung magkaisa na mag-start na sa ating pinakamahal pa Jesus dahil tayo po maminamahal ay sinervisan, maminamahal na ating mga beloved kapatiran, praise God, na sila po'y namatayan, maminamahal, na tayo nagdaos, maminamahal, nagsagawa ng ating tungkuling spiritual, maminamahal, ating Bible study, maminamahal, bagamat napahaba po, maminamahal, yung ating service doon, maminamahal, kaya maminamahal, medyo nabawasan po yung ating pagpupuri ng halos 30 minutes sa ating halos 45 minutes, maminamahal, sa ating pinakamamalas. Ngunit hindi hadlang yan, maminamahal, upang muli nating papurihan ang ating pinakamamalas na Jesus. Lahat magsabi ng praise the Lord! And praise God sa oras sa minamahal, iniling po na po sa lahat ng mga narito. Tayo na po makisa ng manalangin sa ating pinakamamalas na Jesus at maminamahal upang sa gabayan at pandubayan tayo ng ating pinakamamalas. Magkaisa itong manalangin, dahil magpala po ng mga Diyos ang po sa lahat ng pinakamamalas na Jesus. Kami napupuri na papasalamat sa mga oras to, sa malahating pagdating ng mga kapatiran. Pinag-ingatan mo kami, pinakamamalas na Jesus, pinarating mo lahat isabal gawain. Nandarin na salamat po malapay sa mga oras to. Hallelujah. Narin halagabuhi sa mga oras to kami nagkakaisa na rin halilya na nagpapagumbabay may nagkabagkapataw ng sampakulang pagkakamali sa mo kami nang hasumbuhan na buhay sa nagkulang nagkasala patawarin mo kami pinakapay Jesus malapay Jesus lang isang po ang bayang tumbalagawan sa mulan sa aming pag-MC upang pagkapit ng madyupon sugsolmisong sama mo kami sa bawat bagupuri haming iaalin mapapuring awiti bilang unite mo ito bilang daluyan ng matami sa malapresensya siyang kalakasan po namin sa paglilingkod sa iyong malapasalya sa latin po ng papahig ng buhay patutok pong bigay ng kailangang buhay papahig ng buhay patutok upang sa lahat malapasalya na panginig lalo sa aming mabaguhan nanunod po ng aming live webcast sa mga oras to halis sila rin po yung makomberte at makabiling makasama po namin sa paglilingkod sa iyo sa lahat maminamahal ng pag-awitan ng mga different choir malapay sa halian lang isa mo po malapay Jesus simula sa pag-awitan ng children's choir bilang finest choir bilang muling ang daloy ng matibid sa palapresensya malapay Jesus lang isa mo rin po ang papaliwanag po sa pibigay kasambubagit handog malapay sa pibigay ng talatan kailang papaliwanag upang sa lahat ng mga kapatiran na rin halian sila rin po ay lalo sa mga kapatid po na hindi pa nagkakalob sa mga oras to. Sila po ay makapagkalob, mahal po Jesus, na sila pagpalain mo ng triple blessing na ito pinangako mo. So palangisa rin po, halang huling yugto, mahal po Jesus, sa pag-aaral balisilta. Ikaw pong bigay ng mensahe na yung pag-aaralan sa umaga na yan sa bawat ikatatag na mananampalataya sa amin. Mahal po Jesus, kung paano po iningatan pinarating mo lahat sa gawain. Ganun din po sa lahat ng mga kapatiran Luzon, Visayas hanggang sa ibang bansa na nagsasagawa sa mga oras ng pag-overnight. Pakaingatan mo po sama-sama po sinasaway lahat ang urigaw ng kaaway hadlang sa pagdalo na yung mga kapatid sa unang pangkalatang panalangin kagalang-galang Pastor Banyo Kasal in Jesus name hallelujah praise the Lord hallelujah tayo po mupuri sa ating pinakamalang Jesus I live further Jesus the elder day I live further Jesus oh come what may that sweet Holy Spirit will I obey. I'll live for those Jesus day after day. The loving guidance is better than life. The loving guidance better than life. My limbs shall praise thee, this will and bless thee. The loving kindness is
better than life. I lift my hands up unto thy name. I'll lift my hands up unto thy name. My lips shall praise thee, that's will I bless thee. Lift my hands up unto thy name. I live for those Jesus, day after day. I live for those Jesus, who come what may. That sweet Holy Spirit will I be. I live for those Jesus, day after day. The loving guidance is better than life. The loving guidance is better than life. My lips shall praise thee, that's will I bless thee. The loving guidance is better than life. I lift my hands up unto thy name. I'll lift my hands up unto thy name. My lips shall praise thee, that's will I bless thee. Lift my hands up unto thy name. Jesus, the joy of living, is everything to me. I will do seek home as we, and the world is all gone. Is the joy of living, is everything to me. Jesus, the joy of living, is everything to me. Jesus, the joy of living, is everything to me. I will do seek home and sweet, and the world is all gone. Is the joy of living, is everything to me. Jesus, the joy of living, is everything to me. Oh, Jesus, the joy of living, is everything to me. I will do seek home as me, and the world is all gone. Is the joy of living, is everything to me. Jesus, the joy of living, is everything to me. Oh, Jesus is the joy of living, is everything to me. I will do seek home as me, and the world is all gone. Is the joy of living, is everything to me. Jesus, the joy of living, is everything to me. I'll just keep trusting my Lord, so you won't alone. I'll just keep trusting my Lord, forgiving song. Don't storm louder in the sky, whatever we drown. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. It's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Thee to the very end. Don't storm louder in the sky, whatever we drown. I'll just keep trusting my Lord,
He would never fail. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord. Forgive me song. The storm louder against the sky, whatever he realm. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. And it's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on him to the very end. The storm louder against the sky, whatever he realm. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord. Forgive me song. The storm louder against the sky, whatever he dread. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. And it's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on him to the very end. The storm louder against the sky, whatever he dread. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. Kay Kristo'y mananalig habang panahon. Kay Kristo'y mananalig kahit kailan, kahit bumagyo man, magdilim ang kalangitan. Kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Panaligan siya ang kaibigan ko. Pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa ba, magdilim ang kalangitan. Kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love him more and more. Jesus saves and gives me, it is the one living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love him more and more. Jesus saves and gives me, it is the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Jesus, walking with Jesus alone, walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking Jesus, walking with Jesus alone, walking Jesus, walking every day, walking all the way. Walking Jesus, walking with Jesus alone, walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking Jesus,
walking with Jesus alone. Oh, search me, oh yeah, and know my heart. Try me and oh my Lord, and see me. Some weekend ways and me leads me in the way, oh Lord, leads me the way, oh Lord, in the way everlasting. Oh, search me, oh yeah, and know my heart. Try me and oh my Lord, see through me some weekend ways and me leads me the way, oh Lord, leads me the way, oh Lord, leads me the way everlasting. Oh, search me, oh yeah, and know my heart. Try me and oh my Lord, and see through me some wicked ways in me. Leads me the way, oh Lord, leads me the way, oh Lord, leads me the way everlasting. Pupurihin kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itarang sa iyong manala, dahil mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumapatubay aming buhay. Papalakpakan kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itatang sa iyong manala, dahil mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumapatubay aming buhay. Sasabayin kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itatang sa iyong manala, dahil mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumapatubay aming buhay. Awiran kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itaas ang iyong manala, dahil mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumapatubay sa aming buhay. Pupurihin kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong manala, dahil mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumapatubay sa aming buhay. Papalagpakan kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itaas ang iyong manala, dahil mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumapatubay sa aming buhay. Papalagpakan kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong manala,
dalawang pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumapatubay sa aming buhay. May bagong buhay sa Panginoon. May bagong buhay ang kapayapaan. May bagong buhay Espiritu Banal. May bagong buhay, puri ng Diyos, sisambahin. May pagpapala sa Panginoon. May pagpapala at kapayapaan. May pagpapala sa Espiritu Banal. May pagpapala, ng Diyos, sisambahin. May kaligtasan sa Panginoon. May kaligtasan at kapayapaan. May kaligtasan sa Espiritu Banal. May kaligtasan, puri ng Diyos, sambahin. May kagalingan sa Panginoon. May kagalingan, kapayapaan. May kagalingan sa Espiritu Banal. May kagalingan, puri ng Diyos, sisambahin. May pagpapala sa Panginoon. May pagpapala at kapayapaan. May pagpapala Espiritu Banal. May pagpapala, puri ng Diyos, sisambahin. Halina, sama-sama tayo bawi na puri habang buhay ay siyang tunay. Halina, sama-sama tayo bawi na pagpuri habang buhay ay siyang tunay. Purihin ka, Jesus, purihin ka, O Diyos. Laging itataas ang pangalan mong kawagan. Halina't sama-sama tayo bawi at magpuri habang buhay siyang tunay. Halina't sama-sama tayo bawi at magpuri habang buhay ay siyang tunay. Purihin ka, Jesus, purihin ka, O Diyos. Laging itataas ang pangalan mong kawagan. As for me, who behold thy face and righteousness will be satisfied. We know we will light. I want to be just like you, dear Lord. As for me, I'll behold thy face. Oh, ang Diyos, inasang mukha mo'y magmasdan. Pagising ko sana, ikaw di siya piling ang nais ko ay magtulad sa'yo.
Sa iyo, Diyos, sa kabanalan mo. Dakilang Diyos, pinasa mukha mo yung pagmasdan. Pagising ko, sana ikaw sipiling ang nais ko ay matulad sa'yo. Sa'yo, Diyos, sa kabanalan mo. Oh, how I love you, how I adore you, my prayer and my sunshine, my all in all, the great Creator, great my Savior, and all has fullness will ever need. Oh, how I love you, how I adore you, my prayer and my sunshine, my all in all, the great Creator, great my Savior, and who can spoil us will ever need. The promised glory, heavenly story, my God who Savior's gift, and Jesus is there. Oh, freedom picture, who sold us to Rachel, and Mount of soldiers that I would he glory to God, hallelujah. Oh, how I love you, how I adore you, bread my sunshine, my all in all, the great Creator, He my Savior, and who can spoilness will ever be. Oh, how I love you, how I adore, bread my sunshine, my all in all, the great Creator, He my Savior, and who can spoilness will ever be. The promised glory, a living story, my God and Savior's gift, and Jesus sees them, holding them manger, who sold us to Rachel, and Mount of soldiers, and now good he can fill my world, can fill my life, come take my hand, come hold me free, can fill my world, can fill my life, come take my hands, come hold me free. Without clouds during one time, without rain the grass will grow, without sun the flowers die, without God we cannot be, yes we cannot be. Can fill my world, can fill my life, take my hand, can hold me peace, hallelujah. Can fill my world, can fill my life, come take my hands, can hold me peace, hallelujah. Without eyes we cannot see, without hands we cannot touch, without heart we cannot love, without God we cannot be, yes we cannot be. Fill our world, can fill my life, come take my hands,
Come walk with me. Come fill my world. Fill my life. Bring my head. Walk with me as Helen. Come fill my world. Come fill my life. Come take my hand. Come walk with me as Hallelujah. Come fill my world. Come fill my life. Come take my hand. Come walk with me as Hallelujah. Without bread we cannot live. Without friends we cannot share. Without joy we cannot hold. Without God we cannot be. Glory to God, hallelujah. Come fill my world. Come fill my life. Come take my hand. Come walk with me. Come fill my world. Come fill my life. Come take my hands. Come walk with me. Come fill my world. Come fill my life. Come take my hands. Walk with me. Come fill my world. Come fill my life. Come take my hand. Walk with me. There are some days I'm made at all. There are some place that I can go. Oh, but I am sure. Hope is one thing. I gotta swear, for I can feel deep in my soul. My God is real, real in my soul. My God is real smart, and made me whole. His love for me, His life to go. My God is real, for I can feel deep in my soul. Some folks be down, some folks be scorned. All can go on and leave me alone. But as for me, how they got sparked. My God is real, for I can feel deep in my heart. My God is real, real in my soul. My God is real, who is one that made me whole. His love for me, His life to hold. My God is real, for I can feel it deep in my heart. My God is real, is real in my soul. My God is real smart, made me whole. His love, His life will go. My God is real, for I can feel deep in my heart. Some folks be down, some folks be scorned. Who can go on and leave me alone? Ooh, but as for me, how they got smart. My God is real, for I can feel deep in my heart. My God is real, real in my soul. My God is real smart, and made me whole. His love for me,
He's like you, Lord. My God is real. Oh, I can feel it deep in my heart. My God is real, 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 real. It's really so hard. My God is real. He just wants to make me whole. His love for me is like you, Lord. My God is real. Oh, I can feel deep in my heart. I know that someday, oh, I'll be there. I know that someday I'll be with you, where there's no sorrow, oh, without sickness, but I'll be there, in what you say. Oh, I'll be there to be with the one who died for me. Praise the Lord. Oh, He has saved me. He's given me eternal life. I was not worthy then, for I was a sinner. My destiny was to burn in hell. Good God, hallelujah. But Jesus came to me, and He has saved me. Now I am free from the cold. He healed. Good God, hallelujah. In one of this day, oh, I'll be there to be with the one who died for me. Praise the Lord. Who He has saved me, He's given me eternal life. Purihin si Jesus sa banal na templo, ang Diyos ay muli. Purihin sa langit sa lakas niyang tagal. Purihin sa tundog ng gitara, awitan sa telyo ng nira, sa pagturong ng tambol. Tayo magsaya, ang Diyos ay purihin. Purihin si Jesus sa banal na templo, purihin sa langit sa lakas niyang tagal. Purihin sa tulong ng gitara, awitin sa telyo ng nira, sa pagtulog ng tahol. Amen, God, hallelujah. Tayo'y magsaya, ang Diyos ay purihin. Purihin si Jesus sa banal na templo, ang Diyos ay awitan. Purihin sa langit sa lakas niyang tagal. Purihin sa tulong ng gitara, awitan sa iyo ng takira, sa pagtulog ng tambol. Bulgat puri ka, hallelujah. Tayo magsaya, ang Diyos ay purihin. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Nakita ni Juan lahat ng mga Kristiyano, silang lahat nagpuri sa Diyos. Ang iba'y umawit, ang iba'y pumulakpak, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Puri na, puri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Nakita ni Jesus, hukbo ng mga Kristiyano, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Ang iba'y umindak, ang iba'y lumukso, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Magpuri na, magpuri na,
Papuri tayong lahat sa Diyos. Nakita ni Juan lahat ng mga Kristyano, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Ang hibay umawit, ang hibay pumlakpak, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Pupuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, pupuri tayong lahat sa Diyos. Nakita ni Jesus, hukbo ng mga Kristyano, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Ang hibay umindak, ang hibay lumukso, ng lahat nagpupuri sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Pupurihin, purihin siya. Pupurihin, purihin siya. Pupurihin ang Panginoon sa lahat ng mana. Nagbigay ng pagpapala, purihin siya. Nagbigay ng pagpapala, nagbigay ng pagpapala, purihin siya. Si Jesus Christ, nagbigay ng kalakasan, purihin siya. Nagbigay ng kalakasan, nagbigay ng kalakasan. Si Jesus Christ, nagbigay ng kagalingan, nagbigay ng kagalingan, nagbigay ng kagalingan. Si Jesus Christ, ibong lumilipat ay nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat ay nagpupuri. Ikaw ako tayong lahat ay magpuri. O purihin, purihin siya. Purihin, purihin siya. Purihin ang Panginoon sa lahat ng mana. Nagbigay ng pagpapala, purihin. Nagbigay ng pagpapala, nagbigay ng pagpapala. Si Jesus Christ, nagbigay ng kagalingan, purihin. Nagbigay ng kagalingan, nagbigay ng kagalingan. Si Jesus, nagbigay ng kaligtasan, purihin. Nagbigay ng kaligtasan, nagbigay ng kaligtasan. Si Jesus Christ, ibong lumilipat at nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang halon sa dagat ay nagpupuri. Ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Purihin, purihin siya. Purihin, purihin siya. Purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais may galak, magpuri ka sa Diyos. Magpuri ka sa Diyos. Magpuri ka sa Diyos. Galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais may galak, awitan mo ang Diyos. Kung nais may galak, awitan mo ang Diyos. Kung nais may galak, awitan mo. Galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais may galak, magpangga sa Diyos. Kung nais may galak, magpuri ka sa Diyos. Kung nais may galak, magpuri ka sa Diyos. Galak ng Panginoon ay kalakasan. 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 Ay kalakasan. Galak ng Panginoon ay kalakasan. Galak ng Panginoon ay kalakasan. Lakad-lakad wag uhulog, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad wag luhihon, tagumpay ay mayroon. Lakad-lakad wag uhulog, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad wag luhihon, tagumpay ay mayroon.
unang lalakihan siyang nangunguna sa lahat ng gawain na uukusay. Ang mga kababaihan siyang pangalawa, hayo pakisama. Hey, hallelujah! Lakad-lakad wag umurong, si Jesus ang siyang katulong. Lakad wag lumingon, tagumpay ay mayroon. Di ka magkawitan siyang nangunguna sa lahat ng pag-ibig, hayot, pagsama. Dito ka, hallelujah. Lakad-lakad wag umurong, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad wag lumingon, tagumpay ay mayroon. Di ka magkawitan siyang Tuhanan siyang nanan sa lahat. Bawat ay pag-ibig, hayot, pagsama. Hallelujah! Lakad-lakad wag umurong, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad wag lumingon, tagumpay ay mayroon. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo magsiya, purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Buhay, buhay, buhay kailanman. Si Jesus ay buhay, buhay kailanman. Buhay, buhay, si Jesus ay buhay, ay umawi ng hallelujah. Si Jesus ay buhay, kailan pamatay, umawi ng hallelujah. Si Jesus ay buhay, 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 buhay kailan pamatay. Si Jesus ay buhay, buhay kailan pamatay. Buhay, buhay, buhay kailan pamatay. Si Jesus ay buhay, umawi ng hallelujah. Si Jesus ay buhay kailan, ay umawi ng hallelujah. Si Jesus ay buhay, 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 buhay kailan po. Si Jesus ay buhay, buhay kailan po. Buhay, buhay, buhay kailan po man. Si Jesus ay buhay, ay umawi ng hallelujah. Si Jesus ay buhay, kailan pa man ay umawi ng hallelujah. Si Jesus ay buhay. We come to glorify His name, come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him, come to praise Him. We come to praise the coming King. Come to praise Him, we come to praise our coming King. Oh Lord, hallelujah, the coming King. For Jesus Christ, the King of Kings. Oh glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ, hallelujah, in the name of Jesus, the name of Jesus, we are the victory. In the name of Jesus, demons will have to be far away. In the fight, the name of the Lord Jesus, and they'll be whole, stand before. In the fight, the name of the Lord Jesus, and we have the victory. In the name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, demons will have to be far away. In the fight, the name of the Lord Jesus, and tell me who can stand before. In the fire, the name of the Lord Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, devils will have to flee far away. In the fire, the name of the Lord Jesus, and tell me who can stand before. In the fire, the name of the Lord Jesus, we have the victory. Oh, victory is victory.
Hallelujah, I praise His give me victory, glory, glory, hallelujah, yes, all, and for me, oh victory, yes, victory, hallelujah, I praise His give me victory, glory, glory, hallelujah, yes, all, and for me, oh victory, yes, victory, hallelujah, I praise His give me victory, glory, glory, hallelujah, yes, all, and I'm for me. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, even, praise the Lord, even. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, even, even. Hallelujah, praise the Lord. He's not my mind, oh my power, and my spirit send down. Oh, it's not my mind, oh my power, and my spirit send down. Oh, this foundation very full. This foundation very full. This foundation very full. And my spirit send down. Well, I'm so glad Jesus set me free. Jesus set me free. Well, I'm so glad. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm on my way to heaven, shout the victory. I'm on my way to heaven, shout the victory. I'm on my way to heaven, shout the victory. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. The devil have won, but Jesus set me free. The devil have won, but Jesus set me free. The devil have won. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. Living for Jesus, that was life, but no serving value, hallelujah. Living our life, but so life, but no I don't see Jesus giving, hallelujah. Nothing can satisfy like Jesus reading. He makes my heart behind sin. Walking in service, we happily involved. Living for Jesus, my King. By the faith, wait for the victory. By the faith, wait till the end. And to keep on still rejoicing as the trouble on life way. Let it not move on. The people have the song we down. The joy we can fall without you down. To the show we try to faith with today. By the faith, wait for the victory. By the faith, wait today. And the people still rejoicing as the trouble on life way. Let it not move on. The people have the song we down. And the joy begin for without you down. To show we try to faith with today. Oh Lord, we glory, hallelujah. Oh Lord, we glory, hallelujah. Oh Lord, we glory, hallelujah. Our God is marching on. Oh glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Oh glory, glory, hallelujah. Our God is marching on. Rejoice, rejoice, rejoice till we of the Lord. Rejoice, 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 town of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands till we of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands till we of the Lord. Say praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord till we of the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord till we of the Lord. I got a joy, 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 joy down in my heart. Where? Down in my heart, down in my heart. I got a joy, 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 joy down in my heart, down in my heart. We'll sing. Well, I'm so happy, so very happy. I got a love of Jesus in my heart.
I'm so happy, so very happy. I got a little peace in my heart. I got a lot of peace down in my heart, down in my heart, down in. I got a lot of Jesus down in my pussy. Well, I'm so happy. I got a lot of Jesus in my heart. I'm so happy, so very happy. I got a lot of peace in my heart. I got a vast peace understanding down in my heart, down in my, down in. I got a peace, vast understanding down in my heart, down in my heart. I'm so happy, so very happy. I got a lot of peace in my heart. I'm so happy, so very happy. I got a lot of peace in my heart. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's the Holy Ghost, the fire that's keeping me alive, keeping alive, keeping me. Let's the Holy Ghost, the fire keeping me alive. Jesus, keep me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's pumping, pumping, pumping my soul. Keep singing and shouting for Jesus, save me. Some people understand Jesus, save my soul. It's pumping, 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 pumping. It's pumping, pumping, pumping my soul. Keep singing and shouting for Jesus, save me. Some people understand Jesus, save my soul. There's something pumping, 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 pumping in my soul. There's something pumping, pumping my soul. Keep singing and shouting for Jesus, save me home. Some people understand Jesus, save my soul. There's something pumping, pumping, pumping my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is sweet, bless his soul, bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless his soul. Bless his soul. Dinim palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamahal pa Jesus. Masabi ng praise the Lord. And praise God. Tapos sa malang papuring willing sa ating pinakamamahal pa Jesus. At tabi tuloy ng simple kuwain ma'am na mahal. At tabi dadako na sa ating mamalaman ni Ruidin. Tabi dadalhin po. Praise God. Ang ating mga kapatid. Tabi brother Alvin Reyes. Praise God. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Jesus. Amen. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother Jan Aquino. At tayo po mga minamahal ay manalangin po muna bago po tayo magpatuloy sa ating pong pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala namin ang mga Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved honorable evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida. Maraming pong salamat malapinoon sa pag-iingat po sa bawat sa amin kami malwalhating nakarating sa dakong ito. Sa dakilang pagkakataon, pribileyo malapinoon na pinagkakalubo po sa bawat isa sa amin malapinoon, lalo na po sa abang lingkod. At kami po ay sama-samang dumululog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming mga pagkukulang. Saan man kami nasumpungan malapinoon, sa aming mga unguarded moments na hindi po namin malapinoon nababantayan ang aming mga sarili. Kaabagan mo po kami patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Malapinoon. Aming sinasamo sa iyo, langisan mo po bawat papuring awitin, aming iaalay sa iyo. Magiging ang iyong abang lingkod, malapinon, gamitin mo lamang pong daluyan ng iyong masaganang pagpapala.
Kumilos ka po sa aming kalagitnaan, Malapinoon. Iyong ibuhos ang iyong matamis at banal na presensya. Kailangan na kailangan ka namin, Malapinoon. Ikaw ang aming lakas. Ikaw ang lahat-lahat sa amin, O Malapinoon. At sa pangkalatang dalangin na aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida, aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Sa mundo ako'y parang nag-iisa, sa akin walang nagpapahalaga. Sa mundo'y kabilang at dito'y tumatahan, at ikaw ang siyang nagturo na muling ipanganak. Di ko sukat akalaing mababago mo ang buhay kong ito. Ang kawalang pag-asa'y nagwakas, ang paningin minulat mo ay aking napatunayang iganda pala ng isang nilikha mo. O Jesus, salamat sa pagpapala mo. Nang si Kristo'y nakilala lubusan, buong buhay ko'y binago niyang tunay. Noong una'y may nagsabi, mababago mo ako, siya'y aking tinawanan, ang mali pala'y ako. Di ko sukat akala'y mababago mo ang buhay kong ito. Ang kawalang pag-asa'y nagwakas, ang paningin minulat mo ay aking napatunayang iganda pala ng isang nilikha mo. O Jesus, salamat sa pagpapala mo. Di ko sukat akalaing mababago mo ang buhay ko ito. Ang kawalang pag-asa'y nagwakas, ang paningin minulat mo ay aking napatunayang iganda pala ng isang nilikha mo. O Jesus, salamat sa pagpapala mo. Sa mundo ako'y parang nag-iisa, sa akin walang nagpapahalaga. Sa mundo'y kabilang at dito'y tumatahan, at ikaw ang siyang nagturo na muling ipanganak. Di ko sukat akalaing mababago mo ang buhay kong ito. Ang kawalang pag-asa'y nagwakas, ang paningin minulat mo ay aking napatunayang iganda pala ng isang nilikha mo. O Jesus, salamat sa pagpapala mo. Di ko sukat akalaing mababago
binago mo ang buhay kong ito. Ang kawalang pag-asa'y nagwakas, ang paning ibinulat mo ay aking napatunayang iganda pala ng isang nilikha mo. O Jesus, salamat sa pagpapala mo. Sa sandaling ako'y nag-iisa, ibig ko na sana makapiling ka. Damdamin ko'y anong sigla, buhat ng tayo'y ginawang kapiling niya. Sa sandaling ako'y nag-iisa, ibig ko na sana makapiling ka. Damdamin ko'y anong sigla, buhat ng tayo'y ginawang kapiling niya. Hindi ako ngayon nag-isa, ang Diyos na may kapal kasama na. Pag-ibig niyang tunay magpakailanpaman, buhat ng tayo'y ginawang kapiling niya. Ang buhay ko nooy kasamaan, ibig ko na sana ako ay magbago, magbuhat na aking matagpuan. Pag-ibig ni Jesus tunay na walang hanggan. Hindi ako ngayon nag-isa, ang Diyos na may kapal kasama na. Pag-ibig niyang tunay magpakailanpaman, buhat ng tayo'y ginawang kapiling niya. Hindi ako ngayon nag-isa, ang Diyos na may kapal kasama na. Pag-ibig niyang tunay magpakailanpaman, buhat ng tayo'y ginawang kapiling niya. Nagsimula ang aking buhay, magbuhat na siya ay matagpuan. Si Jesus na siyang kaligtasan, nilinis ang aking kasalanan. Ang puso ko'y ginising niya sa tamis ng kanyang presensya. Nagkaroon ng bagong pag-asa, nalimutan mga problema. Sa piling niya ay mayroong buhay, sa piling niya ay di ako
nag-iisa. Ang langit ay nadarama kapag Jesus kapiling ka. Sa piling niya ay mayroong buhay. Sa piling niya ay di ako nag-iisa. Ang langit ay nadarama kapag Jesus kapiling ka. Nagsimula ang aking buhay, magbuhat na siya ay matagpuan. Si Jesus ang siyang kaligtasan, nilinisan aking kasalanan. Ang puso ko ginising niya, tamis na kanyang presensya. Nagkaroon ng bagong pag-asa, nalimutan mga problema. Sa piling niya ay mayroong buhay. Sa piling niya ay di ako nag-iisa. Ang langit ay nadarama kapag Jesus kapiling ka. Sa piling niya ay mayroong buhay. Sa piling niya ay di ako nag-iisa. Ang langit ay nadarama kapag Jesus kapiling ka. O kahangahangang tunay na kaibigan si Jesus. Langit ay kusang nilisan upang tayo'y matubos. Dakila ang pag-ibig ni Jesus. Akong magkasalanay tinubos, maging sa lupa't sa langit man. Siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakilan niyang pagmamahal. Siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakilan niyang pagmamahal. Nakilala ko si Kristo na pag-asa'y madilim. Buhay ko'y kanyang binago, naglaho
nagniningning. Dakilang pag-ibig ni Jesus, akong makasalan ay tinubos. Maging sa lupa, sa langit man, siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. Siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. Oh, kahangahangang tunay ng kaibigan si Jesus. Langit ay kusang nilisan upang tayo'y matubos. Dakilang pag-ibig ni Jesus, ako makasalan ay tinubos. Maging sa lupa, sa langit man, siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. Siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. Siya'y darating, siya'y darating, may galak na sasalubungin. Maging umaga, hapon man o dilim, alam natin siya'y darating. Ngayong mga huling araw, anong laking kagalakan, malapit nang maghari ang hari ng mga haring mangaral. Siya'y darating, siya'y darating, may galak na sasalubungin. Maging umaga, hapon man o dilim, alam natin siya'y darating. Siya'y darating, siya'y darating, may galak na sasalubungin. Maging umaga, hapon man o dilim, alam natin siya'y darating. Ako raw ay nagbibiro, di raw totoo,
walang hanggan, buhat sa'yo. Kahit patuloy na nilalain ang pagpupuri di pagpapalit, at kahit ano pa ang sabihin nila, oh, paglilingkuran pa rin kita, O Jesus. O sigin man dahil sa ngalan mo, pagkatunay kang Diyos sa akin, ang pagbabago'y naangkin, at ang buhay ko'y tanging laan sa'yo. Oh, paglilingkuran pa rin kita, O Jesus. O sigin man dahil sa ngalan mo, pagkatunay kang Diyos sa akin, ang pagbabago'y naangkin, at ang buhay ko'y laging laan sa'yo. Ako raw ay nagbibiro, di raw totoo, buhay na walang hanggan, buhat sa'yo. Kahit patuloy na nilalain ang pagpupuri di pagpapalit, at kahit ano pa ang sabihin nila, oh, paglilingkuran pa rin kita, O Jesus. Usigin man dahil sa ngalan mo, pagkatunay kang Diyos sa akin, ang pagbabago'y naangkin, at ang buhay ko'y tanging laan sa'yo. Paglilingkuran pa rin kita, O Jesus. Usigin man dahil sa ngalan mo, pagkatunay kang Diyos sa akin, ang pagbabago'y naangkin, at ang buhay ko'y tanging laan sa'yo. Kahit na ako ay mahirapan sa paglilingkod kay Jesus, huwag lamang ako mawawalay sa piling mo, Panginoon. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikap. Si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil tayo ay mahal niya. Ano man ang nais mo'y ibibigay para sa iyong kaligtasan. Hindi ka niya pababayaan, at hindi ka niya iiwanan. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikap.
Si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil tayo ay mahal niya. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikat. Si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil tayo ay mahal niya. Mundo man maangkin ko, kung mawawala sa'yo, kahit maghirap man ako, wag lang malalayo sa'yo. Matatapos din ito sa oras ng pagbabalik mo. Kung magpatuloy lang ako sa paglilingkod sa'yo, kaligayahan ko ang paglilingkod sa'yo. Ang pangako mo ang siyang panghahawakan ko. Kaligayahan ko ang paglilingkod sa'yo. Ang pangako mo ang siyang panghahawakan ko. Buhay ko'y binago mo, nang lumapit ako sa'yo. O Jesus, dinggin mo at panghawakan mo ako. Tatalikod ba ako? Saan ako tutungo? Ikaw lang ang buhay ko. Yan ang pangako ko sa'yo. Kaligayahan ko ang paglilingkod sa'yo. Ang pangako mo ang siyang panghahawakan ko. Kaligayahan ko
paglilingkod sa'yo. Ang pangako mo, ang siyang panghahawakan ko. Mundo man maangkin ko, kung mawawala sa'yo, kahit maghirap man ako, huwag lang malalayo sa'yo. Matatapos din ito sa oras ng pagbabalik mo. Kung magpatuloy lang ako sa paglilingkod sa'yo, kaligayahan ko ang paglilingkod sa'yo. Ang pangako mo, ang siyang panghahawakan ko. Kaligayahan ko ang paglilingkod sa'yo. Ang pangako mo, ang siyang panghahawakan ko. Panginoon, kay buti mo, binago mo ang buhay ko. Noong ako'y wala sa'yo, ang buhay ko'y gulong-gulo. Kaya naman, Panginoon, ang buhay ko'y laan sa'yo. Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. O Panginoon Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. Hindi ko mababayaran kaligtasang ibinigay, buhay ko sa kasalanan, binago mo't hinugasan, maging aking karamdaman. Pinagaling mong lubusan, Jesus, oh Diyos,
Jesus. Oh, Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. O Panginoon Jesus. Oh, Diyos, Jesus. Oh, Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. Salamat po, Ama, sa bawat araw na nagdaan. Kahit may kahirapan, kami di mo pinababayaan. Kaya naman ang buhay ko'y iaalay sa'yo. Dumating man ang uno, ako pa rin ay hawak mo. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo'y laging ako, iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titisin hanggang sa'yong pagbabalik. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo'y laging ako, iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titiisin hanggang sa'yo pagbabalik. Ang buhay kong ito ay nasa iyong mga kamay. Panghawakan mo, Ama, baka ako mapahiwalay. Palakarin mo ako nang may takot sa'yo, at iyong alalayan ang bawat hakbang ko. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo'y laging ako, iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titiisin hanggang sa'yong pagbabalik. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo'y laging ako, iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titiisin hanggang sa'yo pagbabalik. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo'y laging ako, iyong hawak-hawak pa rin.
Ang puso ko'y umihikbi sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titiisin hanggang sa'yo magbabalik. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo'y laging ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umihikbi sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titiisin hanggang sa'yo magbabalik. Ang buhay kong ito ay nasa iyong mga kamay. Panghawakan mo, Ama, baka ako mapahiwalay. Palakarin mo ako na may takot sa'yo at iyong alalayan. Ang bawat hakbang ko, dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo'y laging ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umihikbi sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titiisin hanggang sa'yo magbabalik. Nang kita'y di pa nakikilala, na Panginoon ng buhay ko, nadaramang lagi ay kalungkutan at kabiguan, hirap at dusa. Nang ako'y lumapit sa iyo, isinuko ang lahat sa buhay ko. Ika'y tinanggap kong Panginoon at tagapagligtas ng buhay ko. Jesus, ito ang aking awit. Ito sa'yo'y aking hinahandog. Sa pag-ibig mong laging nadarama, dakila ka, O Diyos, purihin ka. Jesus, ito ang aking awit. Ito sa'yo'y aking inihandog. Sa pag-ibig mong laging nadarama, dakila ka, O Diyos, purihin ka. Pagsubok man sa aking dumating, ako'y hindi mo
pababayaan. Ikaw lamang lagi ang pupurihin. Sasambahin magpakailan paman. Jesus, ito ang aking awit. Ito sa'yo'y aking inihandog. Sa pag-ibig mong laging nadarama, dakila ka, O Diyos, purihin ka. Jesus, ito ang aking awit. Ito sa'yo'y aking inihandog. Sa pag-ibig mo laging nadarama, dakila ka, O Diyos, purihin ka. Karapat-dapat kang sambahin. Karapat-dapat kang purihin. Ang iyong kabanalan at ang iyong katagian. Sa iyong pangalan lahat luluhod. Sa iyong pangalan may kagalingan. Sa iyong pangalan mayroong kaligtasan. Ikaw si Jesus ang malulubos. Sa iyong pangalan kami mananahan. Kahit na ang mundo'y puno ng kabiguan, paligid man namin di na maunawaan. Jesus, ika'y patuloy na papupurihan. Sa iyong pangalan kami mananahan. Kahit na ang mundo'y puno ng kabiguan, paligid man namin di na maunawaan. Jesus, ika'y patuloy na papupurihan. Jesus, ikaw ang aming liwanag. Sa aming daraanan di maaninag, matisod man kami sa aming daraanan. Sa iyong pangalan at luluhod. Sa iyong pangalan may kagalingan. Sa iyong pangalan mayroong kaligtasan.
Jesus ang manunugos. Sa iyong pangalan kami mananahan. Kahit na ang mundo'y puno ng kabiguan, paligid man namin di na maunawaan. Jesus, ika'y patuloy na papupurihan. Sa iyong pangalan kami mananahan. Kahit na ang mundo'y puno ng kabiguan, paligid man namin di na maunawaan. Jesus, ika'y patuloy na papupurihan. Sa iyong pangalan kami mananahan. Kahit na ang mundo'y puno ng kabiguan, paligid man namin di na maunawaan. Jesus, ika'y patuloy na papupurihan. Jesus, ika'y patuloy na papupurihan. Oh, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad, 'cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Oh, glad to be in God's service, glad to be in God's service, glad to be in God's service one more time. Didn't have to let me live, didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. I'm glad He reached out before me, I'm glad He looked down and He chose me. I'm chosen to work in the vineyard of the Lord. And now I give to Him all my mind, I give to Him all my soul. I wanna use this body for my Lord one more time. Oh, glad to be in God's service, glad to be in God's service, glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live, He didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. I will give Him glory, I will give Him praises, I will shine His light deep into the night. I will give Him glory, I will give Him glory, I will give Him praises. Every song I sing, I just wanna bring glory to my King. Come on and shout it from the mountain top, proclaim it on the city street, singing everywhere you go. Tell everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming,
Jesus is coming anytime. Let the whole world know that Jesus is coming soon, very soon. Come on and shout from the mountaintop, proclaim it on the city street, singing everywhere you go. Tell everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming anytime. Let the whole world know that Jesus is coming soon, very soon. There was a crowd gathered around from all over town and came to see what it's all about. There was a sound that came down from the upper room where the Holy Ghost been poured out. It sounded just like the roar of a mighty wind, and it fell on every one of them. And the wind that blew on Pentecost, praise God, blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. So when the Lord is going to the world today, as the prophet Joel said it would do, will be the same from the day of Pentecost. It's for you and it's your too. So open up your heart and let the wind go in. You'll never, never be the same again. And the wind that blew at Pentecost, it's blowing and blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. Meron akong kaibigan, pag-ibig niya'y walang hanggan. Marunong siyang magpatawad kahit na kanino man. Hindi kanya pababayaan sa oras ng kagipitan. Kung sa iyong tatawagan, naroon siya kahit saan. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinagbuksan. Pag di na makaya, siya ang tatawagan. Kahit ako'y makasalanan, ako'y kanyang minamahal. Kay dami man ang kamalian, ako'y kanyang pinagbibigyan. Ano ang aking iginanti sa aking kaibigan? Nang dahil sa aking mga kasalanan, ipinako siya sa krus. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinagbuksan. Pag di na makaya, siya ang tatawagan. Patuloy ang aking paghahanap, wala akong kasiyahan. Meron akong ibig malaman, ang sagot ay di ko alam. At sa banal ng kasulatan, ang totoo ay nalaman. Si Jesus na aking kaibigan, siya pala ang kailangan. Binuksan ko ang puso ko at siya'y pinapasok. Ang aking kaibigan, matagal lang kumakatok. Muli akong isinilang, natapos ang paghahanap. Langit na pangarap, kay Jesus ko natagpuan. Nag-uumapaw sa kagalakan, damdami hindi mapapantayan. Ang katotohanan ang maghahari sa puso kong anong lumbay. Hindi mapigilan ika'y sambahin.
O Panginoon, hindi mapigilan, ika'y mahalin. O Lord, hindi mapigilan, ika'y sambahin. O Panginoon, hindi mapigilan, ika'y mahalin. Purihin si Jesus sa banal na templo, ang Diyos ay awitan. Purihin sa langit, sa lakas na taglay. Purihin sa tugtog ng gitara, awitan sa salinang alpatira, sa pagtulog ng tambol. Tayo'y magsaya, amen, hallelujah. Ang Diyos ay purihin. Purihin si Jesus sa banal na templo, ang Diyos ay mawitan. Purihin sa langit, sa lakas na taglay. Purihin sa tugtog ng eta, awitan sa salinang alpatira, sa pagtulog ng tambol. Tayo'y magsaya, ang Diyos ay purihin. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. Well, I went to the water and I've been baptized. My soul got happy and now satisfied. I wouldn't drink nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul. Like the Bible says, when you walk in and be baptized, my soul got happy and I was satisfied. I would give nothing for my soul. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's the Holy Ghost that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Keep singing and shouting, for Jesus made me whole. Some people don't understand it, that Jesus saved my soul. It's bubbling and it's bubbling, it's bubbling in my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Keep singing and shouting, for Jesus made me whole. Some people don't understand it, that Jesus saved my soul. It's bubbling and it's bubbling, it's bubbling in my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Hallelujah. Ang pinakmataas na pagbuburi, paglulhati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. At ako po'y nagpapabuot. Hallelujah, nagdongling paggalang po sa ating mga magulang sa mahal na Panginoon. Hallelujah. At lagi nating inaalala ang mga turot aral ng ating beloved evangelist Pastor Valdez Almeida at ng ating beloved assistant Pastor Lina C. Almeida. Hallelujah.
At ako rin po nagpapaabot ng pagbati, hallelujah, sa buong angkan ng ating beloved Evangelist Pastor Will Estrada Almeda, sa kanilang anak, sa kanilang manugang, sa kanilang apo, hallelujah. At ganoon din ako nagpapaabot ng pagbati sa ating mga minamahal na manggagawa, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, sa kanila po mahal na anak, kay Ate Vines Nier, hallelujah. Sa ating mga beloved elders na kapiling po natin ngayon, hallelujah. Sa inyo, beloved brethren, hallelujah. Sa ating beloved webcast viewers, hallelujah. Sa ating mga YouTube followers, hallelujah. Sa ating brethren from Palawan, hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Sa ating mga beloved brethren from Palawan, welcome na welcome po kayo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon ng San Carlos City, Pangasinan, hallelujah. Tunay man mahal na nagagalak po kami na kay aming makapiling dito sa lugar na ito, mahal. Maraming salamat sa ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Para po sa ating mga minamahal na bisita, maging sa ating beloved viewers, hallelujah. Tayo po minamahal ay dadako na kung saan ay ito sa mga pagbabahagi ng mga buhay na patotoo, hallelujah. Tunay na sa buong magdamag, tayo lubos na pinagpala ng dakilang Diyos. Dahil muli nating pupurihin, sasambahin ang ating dakilang Diyos, hallelujah, sa buong magdamag na to, hallelujah. At tiyak na naman, kaya lagi nating sinasambit, hallelujah, sa lahat ng araw-araw nating pagdalo na mahal, grabing pagpapala lagi ang nakalaan sa mga anak ng Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya minamahal, maganda na muli ang mga lahat ng anak ng Diyos, hallelujah, sa mga pagpapalang tatanggapin. Dahil talagang hindi talaga mawawala ang grabing pagpapala ng Diyos sa bawat anak na talagang sinsirong nagpupuri, naglulhati sa dakilang Diyos, hallelujah. Kaya sa minamahal na baguhan, mag-isa rin mga minamahal na beloved viewers, wala tayong gagawin sa buong magdamag na ito kundi papupurihan ang dakilang Diyos. Buong magdamag na ito, puro pagpupuri. Maging ang pagpapatutong ito ay isa ring uri ng pagpupuri sa Diyos. Ito'y paghahayag ng mga buhay na patotoo, hallelujah, ng mga anak ng Diyos, na kung saan dati-dati mga buhay ng mga Kristiyano, minamahal, ay talagang wala ng direksyon, minamahal. Ang dating mga buhay ay talagang hindi nakalain na may bukas pa. Dahil sa mga grabing karamdaman na talagang grabing iniinda, minamahal, hallelujah. Hindi nakalaing may bukas pa, maging sa ating minamahal na ating mga kapatid na talagang nandun minamahal, akala nila sila mamamatay na, hallelujah. At sila rin akala sila makakapatay na at mamamatay na. May iba minamahal, halos magbigti na minamahal, hallelujah. Ngunit nasumpuan sila ng dakilang Diyos nung tawagin ang pinakamamahal na Panginoon, bumilang ng napakarami pang taon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay napakabuti ng dakilang Diyos, hallelujah. Nandiyan minamahal. Imagine, minamahal, dahil akala minamahal ay mamamatay na, ngunit ngayon minamahal, merong dinagdagan na ng 40 years, may dinagdagan na ng 45 years, 30 years, 5 years, minamahal. Grabing pagpapala na nagmumula sa Diyos, hallelujah. Tunay na ganyan kabuti ang aming Diyos na pinaglilingkuran para po sa ating beloved viewers, hallelujah. Kaya kami nagagalak, mga beloved viewers, mag-isip minamahal na baguhan na talagang kayo'y amin na makasama, minamahal, na maglingkod sa buhay na Diyos upang aming mga tinatamasang pagpapalang ito ay inyo rin matamasa, minamahal, hallelujah. Mahirap ang hindi maglingkod sa Diyos dahil tunay naman walang direksyon ng buhay, minamahal. Ngunit nung kami naglingkod, tinawag ng dakilang Diyos, kinahabagan, minamahal, nagkaroon ng kulay at direksyon ng aming mga buhay. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya sa ating mga minamahal na baguhan, hallelujah, sa ating minamahal bisita, mga bagay na ating minamahal na kapatid na mapalad na magbabahagi ng mga buhay na patotoo, wala po diyang binabayaran ng mahal. Hindi po yan scripted, minamahal, na talagang tinuruan kung ano mga sasabihin, kung ano mga ipapatuloy. Hindi po yun, minamahal. Lahat ng mga bagay na kanilang sasabihin ay patotoo yan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa kanilang buhay. Na talagang lahat, halos ng mga anak ng Diyos, ng Jesus Miracle Crusade, ay talagang nakaranas ng grabing himala at mga pagpapagaling at pag-iingat ng dakilang Diyos, hallelujah. Kaya ganyang kapalad ang mga Kristiyano na napabilang sa Jesus Miracle Crusade, hallelujah. Nandun ang grabing mga pagpapala ng dakilang Diyos. Kaya magiging sa ating mga beloved viewers, halina kayo manmahal, maglingkod na tayo sa ating buhay na Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. Sabi nga po ng banal na kasulatan, minamahal, na talagang wag daw natin kahiya, minamahal, ang pagpapatotoo, minamahal. Sabi nga ng ikalawang Timoteo 1:8, na wag ngang ikahiya ang pagpapatotoo sa ating Panginoon. Ni ako nga nabilanggo niya, kundi magtiis ka nga ng mga kahirapan dahil sa Ebanghelyo, ayon sa kapangyarihan ng Diyos. Nandun minamahal, talagang dapat ang Kristiyano minamahal ay magtiis. Talagang ang paglilingkod nga talagang hindi nga puro rose minamahal. Nandun din talagang
meron ding mga pagtutuwid ng dakilang pagsasanay, minamahal. Para tayo mga sundalo ni Kristo, minamahal, talagang tinuturuan, minamahal, upang maging matibay sa araw-araw, minamahal. Talagang tunay nga ang ating kinakaharap, minamahal, lalo na ngayon, minamahal, grabing kaguluhan na sa paligid. Kung hindi turuan ng dakilang Diyos ang kanyang mga anak, talagang napakabuti ng Diyos dahil tayo hinahanda upang maging matibay sa araw-araw. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Sabi nga po ng awit 26:7, upang aking maiparinig ang tinig ng pagpapasalamat at maisaysay ang lahat na ayon sa kagilagilalas na gawa. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Upang daw pa maipahayag ang kanyang mga kagilagilalas na gawa, minamahal. Hallelujah. Ito rin, minamahal, talagang grabe magpala ang ating dakilang Diyos. Grabe yung pag-iingat ng dakilang Diyos. Kaya marapat lamang minamahal na tayo talaga magpurit, magpasalamat sa dakilang Diyos sa araw-araw ng ating mabuhay. Talagang ito yung pagkakataon natin sa ating mga minamahal na kapatid na napili na magpapasalamat, minamahal. Talagang mapalad tayo, minamahal, dahil wala tayong ibang maiganti sa ating dakilang Diyos, kundi ang ating taos-pusong pagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At atin na pong banggitin minamahal ang mga ating mga minamahal na kapatid na mapapalad po na magbabahagi ng kanilang mga buhay na patutuo. First 5 po sa ating mga beloved brothers at first 5 po sa ating beloved sisters. Amen. Praise the Lord. Sa ating po mga beloved brothers, una po ang ating beloved brother Mario Fernandez. Pangalawa po ang ating beloved brother Raymart Romero. Pangatlo po ang ating beloved brother John Carlo Rosario. Pang-apat po ang ating beloved brother Ibrahim Sarmiento. At panglima po ang ating beloved brother Fernando de Guzman. Amen, praise the Lord. Sa ating beloved sisters naman po, ang ating beloved sister Presi Benitez. Ang pangalawa po ang ating beloved sister Martha Tamundong. Pangatlo po ang ating beloved sister Mayan Bakuyag. At ang pang-apat po ang ating beloved sister Norma Bilwan. At ang panglima po ang ating beloved sister Nida Bakuyag. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Yan po ang ating mga minamahal na kapatid na 10 na mapapalad ng maunang magbabahagi ng kanilang mga buhay na patutuo, minamahal. At mangyari po, minamahal, hallelujah, sa ating mga minamahal na kapatid, pwede pong mag-aral, minamahal, lamang minamahal, makipag-ugnayan po tayo sa ating mga instrumentalist upang talagang masaayos natin, minamahal, ang ating pag-aalay sa ating dakilang Diyos. At sa hindi na po pagtatagal, minamahal, atin na pong binibigyan po ang pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved brother Mario Fernandez, at sunod po siya ng ating beloved sister Presi Benitez. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulati, pagparangal ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ako ay nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalala mga turo at aral na ating minamahal at kagalang-galang Honorable Pastor Rady Estrada Almeida at minamahal nating Assistant Pastor Lina si Almeida. Ako rin po ay bumabati sa buong beloved Almeida family, sa beloved preacher, beloved workers, beloved brethren, at sa mga bisita po. Magandang hating gabi na po sa ating pong lahat ng minamahal. Amen. Mga minamahal, muli ko na ang pasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa gabing ito upang dakilain, sariwain ng mga himala nangyari sa aking buhay. Buhat nung ako'y nakakilala sa ministeryong ito, mga minamahal, na yung pong aking mahal na sawang nagdala po dito sa akin sa katotohanan po, minamahal, na siya pong unang nasib noon, minamahal, bagamat siya'y kinuha na ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Na noon po, minamahal, nung siya'y nabubuhay pa, minamahal, na aking po siyang pinapagalitan sa kanyang pagdalo dito sa ating balgawain, dahil po hindi ko pa po ito naintindihan noon, minamahal. Subalit sa kalaunan po, minamahal, dahil po sa palagi po niyang pagsishare po sa akin, minamahal, na sumama ka upang ikay pagpalain, yun lagi ang sambit ng kanyang dila, minamahal, sa akin. Hanggang sa dumating yung panahon, minamahal, na ako'y kinabagan po ng ating pinakamahal Panginoon, dahil po sa palagi po niyang pagsishare po sa akin, minamahal, na aking po siyang hinatid dito sa ating balgawain, minamahal, nung kami po ay pinagkaluban po ng isang tricycle, minamahal.
na akin din pong napapakinggan ang banal na salita diyan po sa labas, minamahal. At yan din ang nagbigay daan upang ako makumberte bilang isang Kristiyano, minamahal. Na noon po, minamahal, sa aking buhay, minamahal, nung ako po'y nasa makasalibutan pang gawain, minamahal, andyan ang mga layaw sa laman ng aking ginagawa sa aking buhay. Andyan yung pag-inom po ng alak, pagpunta po sa mga di kaaya-ayang lugar, minamahal. Subalit nung ako'y nakumberte bilang isang Kristiyano, minamahal, ay dito po ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na ako'y napabilang sa ministry ito, minamahal. Na noon po, minamahal, sa aking buhay, minamahal, insidenteng hindi ko inaasahan, minamahal, nung kami po'y pinagkalooban po ng isang bagong sasakyan tricycle, minamahal, na kami po'y sinundan na 4 na kalalaki ang magkakarna po na sasakyan tricycle, minamahal, at natapat po mismo dito sa ating balagawain taon, minamahal, na paghinto ko po dyan sa ating drive po, na yung pong isang lalaki ang sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya, minamahal. At yun po ay aking dinig na dinig sa aking likuran, minamahal. At nung araw na yun, minamahal, kami po'y pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Praise the Panginoon, Lord. Hallelujah. na wala pong Hallelujah. anumang nangyari sa aming sambayan nung araw na yun, minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin, minamahal, tuwing tayo alis ng tahanan, minamahal. Andyan din, minamahal, pangalawang insindit po, minamahal, buwan ng Disyembre noon, minamahal, na hindi ko rin sukat akalain pangyari, minamahal. May kasiyahan po sa aming barangay, minamahal, na ang pagkadinig ko po sa aming tahanan po ay binato po. Subalit nung ito ay aking nilawan, minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan, minamahal. At noong gabi din na yun, minamahal, kami din po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal Panginoon Praise the na Lord. wala pong Hallelujah. anumang Hallelujah. tinamaan sa aming sambayan noong gabi na yun, minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin, minamahal. Andyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon sa aking pong pagtatrabaho sa bukid, minamahal. Pagamat andyan na napakainit po, minamahal, andyan din yung physical na pangatawan na pinagkakalog po ng ating pinakamahal Panginoon. Andyan din, minamahal, sa ating pong paghayo, minamahal, napakainit po, minamahal. Subalit andyan yung physical na pangatawan na pinagkakalog po ng ating pinakamahal na Panginoon. Bagamat andyan na tayo pagod, minamahal, andyan na tayo nagsusumikap upang tayo makapaghayo sa mga salibutan, minamahal. Andyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon sa lahat pong pagpapalang aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamahal Panginoon, mula sa physical, pinansyal at higit sa palang spiritual. Kahit hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon po lamang. Palakpakan mo na yung pinakamamahal na Panginoon. Last we go and praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved Brother Mario Fernandez. Pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Tunay na ganyang kabuti ang ating Diyos na pinaglilingkuran. Hallelujah. Tingnan nyo, minamahal, grabe yung proteksyon ng ating dakilang Diyos. Yung nandun na minamahal na talagang kakarnapin na, agawin yung kanilang tricycle na bagong 155, minamahal. Talagang napakahirap na sitwasyon. Hallelujah. Maging yung bala minamahal na talagang nahulog sa kanilang ulunan. Pag yun ay humulog minamahal sa ulo, sigurado minamahal, walang kabuhay-buhay. Ngunit yan yung kabuti ang ating Diyos sa pinaglilingkuran na laging nag-iingat sa atin, minamahal. Hallelujah. Grabe, minamahal. Sa araw-araw na lang na buhay natin, minamahal. Nandun lagi ang pag-iingat ng ating dakilang Diyos, minamahal. Tingnan natin, minamahal, sa ating mga dinadaanan, minamahal. Araw-araw maraming bumubulagta sa kalsada, minamahal. Hallelujah. Talagang nandiyan minsan, banggaan na laging nadadaanan dyan, minamahal. Hallelujah. Ngunit tayo, minamahal, 3 beses, 4 na beses bumabiyahe sa loob ng 1 linggo sa banal na gawain, minamahal. Grabe pag-iingat ng dakilang Diyos, hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Yan lamang, minamahal, di natin mabayaran yan, minamahal na pag-iingat ng ating dakilang Diyos. Grabe protection, minamahal, hallelujah. Nandiyan, minamahal, talagang secure ang mga anak ng Diyos, hallelujah. Sa araw-araw na pamumuhay, minamahal, hallelujah. Nandun, minamahal, kahit mga grabing aksidente, minamahal, sisigaw lang ang Kristyano, karakarakaan dyan na mapagpalang kamay ng dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah.
Wala tayong may gaganting ganyan sa ating dakilang Diyos, sa kabutihan ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Grabe, maraming salamat sa dakilang Diyos. Mapalad tayo, minamahal, dahil ating nasumpungan. Tayo nasumpungan ng dakilang Diyos. Hallelujah. At tayo dinala sa buong-buong katotohanan, minamahal. Dahil ang totoo niya, minamahal, laging may taong nananalangin para sa atin, ang ating magulang sa mahal na Panginoon, hallelujah, na patuloy dumadalangin, maging lalo ng mga beloved children ngayon, minamahal, maging ating manamahal na manggagawa, minamahal, araw at gabi, minamahal, sila'y dumadalangin para sa atin, para ang patnubay at pag-iingat ng ating Diyos ay manatili sa ating lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord, at hallelujah. At tuloy-tuloy na po tayo mahal sa mga pagbabahagi po ng buhay ng patotoo. Atin na pong binibigyan buong pagkakataon sa ating beloved sister Praise Benitez. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved brother Raymart Romero. Amen, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pagluwalhati ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen, praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Dobleng paggalang po sa ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeda at ating inaalala ang mga turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda at ganun din po sa kanilang beloved children, sa ating mga beloved workers, beloved brethren, beloved elders, isa pong mapagpalang hating gabi po sa ating lahat. Amen, praise the Lord, Ako po'y hallelujah. nagpupurit at papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Nandyan po na isa pong kapatiran talaga pong walang sawang magbahagi po ng kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Andyan po ay aking binabaliwala lamang po dahil po nung mga panahon na yon ay meron din po akong pinaglilingkuran na isang gawain din po dito po sa Dako ng San Carlos. Subalit andyan po na ginamit po ang karamdaman ng aking beloved nanay. Ito po'y may karamdamang diabetes. Nandyan po ang aking beloved nanay na talaga pong bedridden na po siya matagal na panahon. Andyan po labas-pasok po sa ospital kung saan ang espesyalistang doktor po kami nagpupunta. Subalit andyan po na paulit-ulit, pabalik-balik po ang kanyang karamdaman hanggang sa hindi na po siya makakain. Talaga po siya po sobrang nangayayat na po, halos hindi na rin po makatayo, inaalalayan po namin at hindi na rin po siya nakakalakad. Andyan po na talaga pong ito pong kabatirang ito, andyan po naalala po ng aking beloved tatay dahil nung araw po siya po nag-share po talaga. Andyan po pinapunta po sa aming bahay ang ating beloved. Subalit andyan po ang pagkilos ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen, praise the Lord, Ang aking hallelujah. beloved nanay nung nakapakinig po ng banal ng ebanghelyo ng kaligtasan at nagdesisyon po kami na tumanggap ng bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Nang natapos po ang banal na gawain, andyan po ang aking beloved nanay, pinalakas po ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoong Lord, Isus. hallelujah, hallelujah. Andyan po na talaga pong dati nangihina, pinalakas po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Dating hindi kumakain, andyan po na naghanap na rin po siya ng makakain. Kaya lubos-lubos ko pong pinasalamatan po na sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Andyan po bagamat na 2 taon lang po na siya po'y nakapaglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Andyan din po na siya po'y pinagpahinga na rin po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Andyan din po ang aking karamdamang asma na taglay-taglay ko po ng mahabang panahon. Andyan po na talagang aking karamdamang yan na grabe po. Ang aking beloved husband noon po talaga nasa dakong ibang bansa. Yung kinikita po ng aking beloved husband, kulang pa po sa paggamot ko. Andyan po na talagang ang aking karamdaman paulit-ulit, pabalik-balik din po. Halos hindi na po ako makahinga. Andyan din po na ako'y gumagamit ng nebulizer. Talaga po yung mga gamot na mamahalin na dapat hindi bilhin, na bibili ko po. Andyan po talagang pag hindi po ako nagagamot, halos hindi po ako makapahinga. Subalit kay buti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus, andyan po na nasumpungan ko po
ang banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Andyan po, ako po ay nagsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus at nag-ayuno, nagpuri, andyan po, na hindi ko po namamalayan ang aking karamdamang asma. Ako po ay lubosang pinagaling po ng ating pinakamamahal Praise the na Lord. Panginoong Hallelujah, Jesus. hallelujah. Kaya ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat. Andyan din po yung karamdaman ng aking pananakit ng tiyan na taglay-taglay ko din po na mahabang panahon. Andyan po talagang espesyalista pong mga doktor ang mga pinupuntahan ko. Subalit andyan po, pansamantalang kagalingan lang po ang aking natatamo. Hindi ko rin po namamalayan sa patuloy ko po na pagdalo dito po sa banal na gawain ng araw ng Wednesday, Friday and Saturday. Andyan po sa kanyang dakilang kahabagan, ako din po muli niyang pinagaling ang aking karamdaman. Kaya ako po'y nagpupurit ng Praise the Lord. sa Hallelujah, ating hallelujah. pinakamamahal na Panginoong Sus. Andyan din po na last January lang din po, andyan po na talagang nagkaroon din po ako ng bumalik yung aking karamdaman na hindi naman po yung pananakit po ng aking lalamunan. Grabe po at ang yung aking pag-ubo, andyan po na almost 2 weeks po yan. Halos hindi po ako makahinga. Andyan po nagsumamo na naman po ako sa mahal na Panginoong Hesus. Andyan po na hiniling ko po sa mahal na Panginoong Hesus dahil po magto 2 weeks na po yun. At araw po ng mga dyan 50th anniversary po sa natin doon po sa Dako ng Luneta. Andiyan po, hiniling ko sa mahal na Panginoong na ako po'y pagalingin na tupang ako'y makadalo sa iyong banal na gawain. Kaya ako nagpupuri, nagpapasalamat. Andiyan din po na unti-unti rin na naman po ako pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise the Lord. Jesus. Hallelujah, Kaya hallelujah. ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat. Andiyan din po na ito din pong January bago po ang ating banal na gawain sa Dako ng Maynila na anniversary. Andyan na naman din po ako hindi na naman po makatulog. Andyan po na sa aking pag-ubo talaga po yung aking ubo, grabe na po. Andyan po yung pananakit ng aking likod, pananakit na aking lalamunan, pananakit na aking tiyan, ang aking grabe po, hindi po ako makatulog. Halos nakaupo na po akong natutulog. Halos andyan po, buong magdamag, hindi po ako nakatulog sa 1 week na yan. Bagamat andyan pong hiniling ko po sa mahal na Panginoon na ako po'y dadalo sa banal na gawain sa Dako ng Luneta. Andyan po na ang sabi ko, mahal na Panginoon ko, ano man po yung mga pagkukulang ko, kasalanan ko, bagamat andyan po na marami po akong pagkukulang sa iyo, humihingi po ako ng kapatawaran. Andyan po na ang ginawa ko po, andyan po na ako po'y nagpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Bagamat andyan din po talagang sa aking pagpupuri, hindi pa rin po ako makatulog. Subalit andyan, hiniling ko po sa mahal na Panginoon sa araw na po ng anniversary natin sa Dako ng Maynila. Andyan po na ako'y dadalo kahit hindi mo po ako pagagalingin. Ako'y dadalo, mahal na Panginoon. Andyan po na araw po ng Sabado, dire-diretso po hanggang Sabado po, dire-diretsong wala po akong tulog. Talaga pong grabe na po yung kapayatan ko. At ganoon din po, nangangalumatan na po ako. At andyan po, nagsumamo po ako sa mahal na Panginoon na ako po bagamat hindi po ako nakakatulog, andyan na hiniling ko po na palakasin niya po ako upang ako yung makadalo sa banal na gawain sa Dako ng doon po sa anniversary po natin sa Dako ng Luneta. Andyan po, araw po ng Sunday po yun, tayo po'y dumako doon po sa Dako ng Maynila. Andyan po sa pagbaba lang po ng bus, andyan po talaga ang kalakasan na nagmumula sa ating pinakamamahal Praise na the Lord. Panginoon. Hallelujah, Kaya hallelujah. ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat. Andyan po nang matapos po ang banal na gawain doon po sa natapos po ang banal na gawain hanggang sa Manila, hanggang dito sa San Carlos. Andyan po, binalik po ng mahal na Panginoon ang aking kalakasan, pati din po yung nakabawi na rin po ako sa
sa aking pagtulog. Kaya ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat Praise sa the aking Lord. Hallelujah, pinakamamahal hallelujah. na Panginoong Jesus. Diyan din po na nagpapasalamat ako sa mahal na Panginoong Jesus sa pag-iingat sa aking buong sambahayan. Andyan po sa kalakasang kalusugan at sa aking mga anak na nasa iba't ibang lugar po. Andyan po ang patuloy na proteksyon at pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Jesus na andyan po ang kanyang kahabagan na patuloy na ginagamit sa kanyang banal na hubasan kasama ng aking beloved husband bilang mga awit at mga ngaral ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kaya nagpupurit, nagpapasalamat sa lahat-lahat po ng mga pagpapalang pisikal, pinansyal, hanggang sa pagpapalang espiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved sister Praise Benitez sa pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Tunay na ganyang kabuti ang ating dakilang Diyos. Hallelujah. Na talagang grabe magpala, grabe mag-ingat, pagpapagaling sa mga karamdaman. Hallelujah. Maging ating pagtulog, minamahal, talagang grabe ang ating pinakamamahal na Panginoon. Minsan dumarating talaga yung mga ganong mga pagkakataon. Minsan talagang, ngunit talaga, ganon kabuti ang ating dakilang Diyos. Lahat ng bagay ay nahihiling, minamahal. Minsan nagkakaroon tayo ng mga bagay-bagay na nangyari sa ating buhay. Minsan paalala sa ating minamahal. Ngunit ganyan tayo kamahal ng ating dakilang Diyos na laging talagang gumagabay lagi sa atin, minamahal. Pumapatnubay lagi sa atin, hallelujah. Ano mang problema ang ating mga kinakaharap, ang maganda niyan, meron tayong Diyos na buhay na pinaglilingkuran. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay minamahal na talagang nandun na patuloy na nagpapala sa atin, minamahal, patuloy nag-iingat lagi sa atin sa araw-araw ng ating mga buhay. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. At sa di mo na pagtatagal, minamahal, hallelujah. Tayo po minsan pa tumayo at magpuri sa ating dakilang Diyos. Amen, praise the Lord, hallelujah. Si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila'y di parusahan, doon sa malaking hukuman. Si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila'y di parusahan, doon sa malaking hukuman. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya, naglalakad sa gintong daanan, doon sa syudad na hindi naluluma. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya, iniibig natin ang lahat, ngunit higit ang langit. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya, naglalakad sa gintong daanan, doon sa syudad na hindi naluluma. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya, iniibig natin ang lahat, ngunit higit ang langit. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayad. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Tayo'y naroon na, puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayad.
binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Doon ay masaya. Lahat umaawit sa kalangitan. Lahat umaawit sa kalangitan. Lahat umaawit sa kalangitan. Doon ay masaya. Lahat pumapalakpak sa kalangitan. Lahat pumapalakpak sa kalangitan. Lahat pumapalakpak sa kalangitan. Doon ay masaya. Buhay, buhay, buhay kailan paman. Si Jesus ay buhay, buhay kailan paman. Buhay, buhay, buhay kailan paman. Si Jesus ay buhay. Tayo umawit ng haleluya. Si Jesus ay buhay kailan paman. Tayo umawit ng haleluya. Si Jesus ay buhay. Si Jesus ay buhay. Si Jesus ay buhay. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah. Tayo po ituloy-tuloy na pamamahal sa pagbabahagi ng buhay na patotoo. At atin na pong binibigay ang buong pagkakataon sa ating mga kapatid. Ating beloved brother Raymart Romero. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved sister Martha Tamondong. Amen, praise the Lord. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulahati, pagpaparangal ay sa ating pinakamahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise the Lamang Lord. at Hallelujah. ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Weldy Estrada Almeda at minamahal na Assistant Pastoral na si Almeda, at ako rin po ay bumabati sa ating beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren, and visitors. At ganoon po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Lubos Amen. po ako nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Jesus, mga minamahal, sa kabutihan na ginawa at himala ng ating pinakamahal na Jesus, mga minamahal, sa aking buhay, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, nung ako po hindi pa po nakakilalan ng katotohanan, mga minamahal, isa rin po ako sa Hallelujah. Isa rin po ako, mga minamahal, sa libutang ito, mga minamahal, na ako po ay sari-saring bisyo ang aking pinasukan, sari-saring kaguluhan, mga minamahal, at kung ano-ano po ang aking napasukan, mga minamahal, na kaguluhan, at ako po ay nasasangkot, mga minamahal, sa maraming kaguluhan, mga minamahal, at hindi lang po, mga minamahal, kaguluhan sa labas ng aming pamilya, kundi sa loob din po ng aming pamilya, mga minamahal, ang napakatinding gulo, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, nung ako po ay hindi pa nakakilala ng katotohanan, mga minamahal, at nakapag-decide po ako na ako po ay mag-asawa, mga minamahal. Alam niyo po, tunay na makabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, dahil po, mga minamahal, ako po ay binigyan ng ating pinakamahal na Jesus na aking mapapangasawa, mga minamahal. Isa po siya, mga minamahal, sa mga minamahal, isa po siya, mga minamahal, na mga awit, mga minamahal, na hindi ko sukat akalain na siya nga po pala ay aking mapapangasawa, mga minamahal. Alam ninyo, mga minamahal, tunay po na napakabuti ng ating pinakamahal na Jesus, mga minamahal. Dahil po nung sa aming pagsama, mga minamahal, at kami po ay nagpakasal, mga minamahal, talagang nagtiwala po siya sa akin, mga minamahal, na kahit na sa ganun na aking buhay, mga minamahal, na nandyan, mga minamahal, ang kasamaan na aking buhay, mga minamahal, pero siya po ay nagtiwala sa akin, mga minamahal. At alam niyo po, mga minamahal, kami po ay nagkaroon ng anak, mga minamahal. First baby po namin, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, yung aming anak, mga minamahal, ay 6 months pa lang po, mga minamahal, ay nagkaroon po siya ng sakit, mga minamahal, na hindi po namin alam kung anong sakit po yun, mga minamahal. Di nung 6 months siya, mga minamahal, siya po ay dinala namin sa pagamutan upang ipa-check up, mga minamahal. Pero alam nyo, mga minamahal, sa pagkatapos ng pag-check up, mga minamahal, kami po ay umuwi sa aming lugar dahil malayo po yun sa amin yung hospital, mga minamahal. At alam niyo, mga minamahal, nung pag-uwi namin sa aming bahay, mga minamahal, na akala ko, mga minamahal, ay doon gagaling na yung aking anak, mga minamahal.
Alam niyo po mga minamahal, yung sakit na yun ng aking beloved anak, mga minamahal, na kalahating gabi hindi siya makatulog, dinagdagan pa po mga minamahal, lalong nagrabe yung kanyang karamdaman mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, yung sakit ng aking beloved anak, pagka umaga mga minamahal, binalik po namin siya sa pagamutan upang ipakumpain mga minamahal. At doon na nga mga minamahal, nung siya po ay nakumpay na mga minamahal, alam niyo mga minamahal, hindi po namin alam yung sakit na aming beloved anak dahil hindi po sinasabi sa amin ng doktor kung ano po yung sakit na aming anak, mga minamahal. Nasa 3 araw na po kami sa loob ng hospital, mga minamahal, hindi po namin alam yung karamdaman po ng aking anak, mga minamahal. At alam niyo mga minamahal, nung 4 na araw, mga minamahal, hindi po sukat akalain ng aking asawa, mga minamahal, na maririnig niya nag-usapan mga minamahal yung nurse at yung doktor, mga minamahal, na yun nga pinag-usapan nila, yung aming anak, mga minamahal, na yun daw nga, mga minamahal, yung sakit daw po ng aking beloved anak, may butas po yung kanyang puso, mga minamahal. At alam niyo mga minamahal, nung narinig yun na aking beloved, mga minamahal, hindi po siya napakali. At sinabi niya po sa akin, mga minamahal, alam niyo mga minamahal, at sabi ng doktor, mga minamahal, nung tinanong talaga na namin, mga minamahal, na kung totoo yung narinig na aking beloved, sabi nila, mga minamahal, totoo raw po, mga minamahal, may butas yung puso ng aming beloved anak, mga minamahal. Inayawan na po ng doktor sa Palawan, mga minamahal, yung aming beloved anak, mga minamahal, na ang sabi, mga minamahal ng doktor, sabi nila, maghanda kayo ng malaking halaga para ang inyong anak ilalabas namin sa hospital na ito, dalihin ninyo dito ra po sa dako ng Maynila para operahan yung kanyang puso sa madaling panahon, mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, talagang nandyan mga minamahal ang kabutihan na ating pinakamahal na Hesus. Dahil po nung oras na yun, mga minamahal, ako po ay nagsisimba na, pero wala po sa aking puso, wala sa aking isip, mga minamahal, ang aking pagsimba, mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, tunay po na napakabuti ng ating pinakamahal na Hesus, mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, dahil nung oras na yun, pagka kinabukasan, mga minamahal, sinabihan na kami ng doktor. Sabi ng doktor sa amin, ilalabas na kayo bukas, sabi na, babiyahe kayo patungo ng Maynila. Alam niyo mga minamahal, natakot po ako at ako po'y bumaba doon dahil sa taas kami ng ospital, ako po'y bumaba, mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, sa unang hakbang ko po lang po sa hagdanan, mga minamahal, talagang nandyan, tumulo po yung aking luha, mga minamahal. Iniyakan ko sa ating pinakamahal na Hesus na ang sabi ko, mahal na Panginoon, kung ito man ang daan ng kagalingan ng aking beloved anak, patawarin mo ako kung saan ako nagkulang, nagkasala, patawarin mo ako, sabi ko sa aking mahal na Panginoon. Alam ko na ikaw ang Diyos na buhay na kanilang pinaglingkuran. Sabi ko, kaya ipakita mo sa akin kung ikaw ang Diyos na buhay na kanilang pinaglilingkuran, mga minamahal. At na yun nga, mga minamahal, pagka kinabukasan, mga minamahal, na para po kami ay lalabas na, mga minamahal. Papunta nga po dito sa dako ng Maynila, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, grabe yung takot ko, mga minamahal, dahil sa ganong bata na kaliit-liitan, mga minamahal, uoperahan yung kanyang puso, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, pinupuri ko ang ating pinakamahal na Hesus sa unat dalangin na ating mahal na pastor. Hallelujah. Praise the Lord, mga minamahal. Pagka kinabukasan, mga minamahal, alam niyo, sinabihan na po kami ng doktor. Sabi ng doktor, pwede na kayong lumabas. Sabi niya pa rin, tinanggal na lahat ng sa aking beloved anak, yung mga dextrose, mga minamahal, tinanggal na yan sa aking beloved anak. At pinapataob pati haya yung aking anak, mga minamahal. Ang pagkaakala namin, mga minamahal, kami nga po ay lalabas na patungo dito ng Maynila, mga minamahal. Pero alam nyo, mga minamahal, pinupuri ko ang ating pinakamahal na Hesus dahil, mga minamahal, nung narinig ko sa doktor, mga minamahal, na ang sabi niya, mga minamahal, lalabas na kayo, pauwi kung saan kayo nagmula. Kasi ang iyong anak, anong himala ang nangyari sa butas ng puso ng iyong anak, na bakit ngayon hindi na namin makita, at kahit anong gawin namin, wala po kaming makita na butas sa kanyang puso. Praise the mga Lord. minamahal. Hallelujah. Kaya yun po ang aking lubos na pinapasalamatan sa ating pinakamahal na Hesus sa unang himala na ginawa sa aking buhay, na Right, ating amen. pinakamahal na Hesus, mga minamahal. At alam niyo, mga minamahal, pangalawang himala na ginawa na ating pinakamahal na Hesus sa aking buhay, na bagaman bago lang ako, mga minamahal, sa pananampalatayang ito, talagang ipinakita sa akin ng mahal na Panginoon Hesus ang kanyang kapangyarihan, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, yung sa aming pamilya po, ako lang po ang tumanggap sa ating pinakamahal na Hesus. Ako lang po ang mananampalataya sa aming pamilya, mga minamahal. Sa madaling sabi, mga minamahal, alam niyo po, mga minamahal,
Sa tuwing kami po ay mag-ayuno, sa tuwing kami po matulog, magising, ipinapanalangin ko po yung aking mga magulang na sabi ko, at yung aking mga kapatid, ang sabi ko sa ating mahal na Panginoon, mahal na Panginoon, alam kong ikaw ang Diyos na buhay dahil pinakita mo, pinaramdam mo sa akin ang iyong kapangyarihan. Sabi ko, sana ganun din sa aking pamilya. Iparamdam mo Praise the Lord. sa Hallelujah, kanila na hallelujah. ikaw ang Diyos na buhay na aking pinaglingkuran at makapangyarihan sa lahat. Praise the Alam Lord. niyo, mga Hallelujah. minamahal, hindi ko po sukat akalain, mga minamahal, na aming pamilya ay magkaroon po ng problema, mga minamahal, na ang problema na ito, mga minamahal, ito na po siguro ang katugunan ng aking panalangin, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, dahil doon sa amin, mga minamahal, ilog yung dinadaanan ng bangka, mga minamahal. Hindi po sukat akalain, mga minamahal, na yung bangka po ng aming beloved mama ay nagbanggaan po, mga minamahal. Sa madaling sabi, mga minamahal, sila po ay napailalim dahil maliit yung bangkang sinasakyan nila, mga minamahal. At yun nga po, mga minamahal, yung binti po ng aking beloved mama ay tinamaan po ng bangka, mga minamahal. At nabali yung buto niya, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, tinakbo po nila sa paggamutan yung aking beloved nanay. At alam niyo, mga minamahal, nung pagdating doon, wala po ibang sinabi ang doktor na yun nga, mga minamahal, na wala na raw po yung aking beloved nanay, hindi na raw po makakalakad. Yun po ang pagkasabi ng doktor, mga minamahal, sa aking beloved nanay. Alam niyo, mga minamahal, tunay po na napakabuti ng ating pinakamahal na po Jesus, mga minamahal, dahil po, mga minamahal, inilabas po namin yung aming beloved na mama, mga minamahal, dahil nga doon sa ganong sitwasyon na sinabi ng doktor para pong na-discourage kami, mga minamahal. At hindi nagtagal, mga minamahal, alam nyo, tunay na napakabuti ng ating pinakamahal na Jesus. Dumating po sa kanila ang salita ng mahal na Panginoon Jesus na kahit po ako'y mananampalataya na sa tuwing paalalahanan ko yung aking magulang, talagang sinusuway nila ako dahil ang pagkasabi nila sa akin, anak lang kita, bakit ikaw yung magturo sa akin? Kaya hinintay ko yung kalooban ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Sabi ko, mahal na Panginoon Jesus, ikaw na ang bahala sa pamilya ko, sa mga kapatid ko. Dahil alam ko na ikaw ang Diyos na buhay na aking pinaglingkuran at Right, makapangyarihan amen. Praise the Lord, sa lahat. hallelujah. Sabi ko pa rin, ang sabi ko, mga minamahal, alam niyo, mga minamahal, tinanggap po ng aking beloved mama ang salita po ng ating pinakamahal na Jesus. At alam niyo, mga minamahal, hindi ko in-speak, hindi ko inasahan, hindi ko sila tinulak upang magpabautismo, tumanggap ng bautismo, mga minamahal. Yung aking beloved mama Praise the Lord. at Hallelujah. yung aking beloved ate na dalawa, mga minamahal, dahil po panganay namin kambal, mga Praise the minamahal. Lord. Sila pong dalawa ay tumanggap, pangatlo po yung aking beloved mama, tumanggap po Praise the Lord. ng bautismo ng ating pinakamahal na Jesus, mga minamahal. At panghuling tumanggap, mga minamahal, yung aming bunso, mga minamahal. Kaya yung po aking lubos na pinapasalamatan sa ating pinakamahal na Jesus sa kabutihan na ginawa sa aming buhay. Kaya po, mga minamahal, ang papuri, pasasalamat, pagdakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating mga kapatid, ating beloved brother Romero, brother Raymart Romero. Amen, praise the Lord. Hallelujah. Sa pinagpalang buhay na patutungin, hallelujah. Ganyang kabuti ang ating Diyos na pinaglilingkuran, hallelujah. Na talagang nando minamahal, talagang tayo tuturuan, talagang manampalataya at magtiwala sa kanya minamahal, hallelujah. Talagang nando minamahal, talagang tayo magpapakita ang ating dakilang Diyos ng himala minamahal. Nais lamang ng ating dakilang Diyos, hallelujah. Amen, praise the Lord, na talagang tayo turuan minamahal, magtiwala sa Kanya, hallelujah. Lagi nga sinasabi ng ating dakilang Diyos, kahit sa mga apostol minamahal, na sinasabi na hanggang kailan ko kayo titiisin. Dapat daw ang ating mga anak ng Diyos ay laging nagtitiwala sa ating dakilang Diyos, hallelujah. Sabi nga ng banal na kasulatan, hindi nga raw tayo makapagdagdag kahit isang siko sa ating buhay. Sabi nga ng pinakamamahal ng Panginoon, kung kayo wala sa akin ay wala kayong magagawa. Nandun, minamahal, kung tayo pala naglilingkod sa ating dakilang Diyos, minamahal, magtiwala tayo sa dakilang Diyos, hallelujah. Talagang walang imposible ang lahat ng bagay ng ating mga kagalingan, minamahal, hallelujah. Talagang tayo pagagalingin ng ating dakilang Diyos, hallelujah. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Talagang nandun ang grabing kagalingan talagang ibibigyan ng dakilang Diyos. Tandaan natin, ang mga pinagpapatignan lang natin ay mga manggagamot. Ang Diyos na pinaglilingkuran natin dito, minamahal, siya ang dakilang manggagamot. Hallelujah. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya minamahal, mag-isip tayo minamahal. Parang kung pupunta tayo minamahal, napupunta lang tayo sa mga manggagamot para tayo nagsasayang lang ng pera at oras natin minamahal. Bakit pa tayo pupunta? Meron naman na tayong dakilang manggagamot na pinaglilingkuran.
Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. At tayo tuloy-tuloy na po minamahal sa pagbabahagi po ng buhay na patotoo at na pong binibigyan pong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved sister Martha Tamundong. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved brother John Carlo Rosario. Amen, praise Hallelujah, the Lord. praise the Lord. Pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoon. At ako'y nagpapaabot paggalang sa ating pong mahal na pastor, Wildis Rada Almeida, sa kanilang magagandang turo, aral ng ating mahal na pastor, Lina C. Almeida, hindi natin makakalimutan. At ganon din sa ating mga beloved children, sa ating mga minamahal na mga manggagawa na pinangunahan po ng ating ordained preacher, Buboy Nier, sa kanyang mahal na daughter, Sister Vines. At ganon din po sa inyong lahat na mga minamahal na kapatiran, baguhan datihan, sa ating mga bisita, magandang hating gabi po sa ating lahat. Hallelujah, praise the Lord. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon at ako'y nabigyan muli na pasalamatan ko ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil dati-rati mga minamahal talaga po na ako po'y ina ng tahanan na wala pong kapayapaan sa puso't isipan dahil po adik po ako mga minamahal ng mga bisyo. Nandyan mga minamahal, hindi pa ako nawawala ng lighter at sigarilyo sa aking bulsa. Nandyan palagi mga minamahal, nasa sugalan po ako. Kawawa po yung aking mga anak dahil sila po ay hindi ko po sila papasukin ng school para mayroon sila po'y mag-alaga sa aking mga anak na maliliit at hindi po nandoon po ako sa sugalan mga minamahal. Ganun po ako katalamak sa bisyo noon mga minamahal na bagamat aking mahal na asawa, nakarating po ng Saudi Arabia noon, subalit wala po akong naipon. Lahat ng kanyang padala ubos, pati mga alahas. Ito po'y isinangla ko po, hindi ko na po natubos. Hindi pa ako nakontento mga minamahal. Ang dami kong utang sa mga 5-6 sa mga tao. At ang titulo ng lupa ng aking mahal na asawa, ito po'y isinangla ko po sa bangko na hindi po niya alam. Ganon po ko noon, mga minamahal. Subalit, napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon. Noong may nakapag-share po sa akin, mga minamahal, ang pamangkin na aking mahal na asawa na nasave po sa dako ng Baguio. At sabi niya sa akin, bakit Ante, ang lungkot-lungkot mo, sabi po. At hindi po ako nakaimik, mga minamahal. Sabi niya sa akin, sumama ka, Ante, sa akin sa gawain na mahal na Panginoon. Dahil kung may problema ka, kayang-kayang lutasin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo po, mga minamahal, nung panahong yun, year 1994, mga minamahal, noong makilala ko ating pinakamamahal na Panginoon sa gawaing ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Nung tinanggap ko, mga minamahal, ating pinakamamahal na Panginoon at nagpabautismo ko sa tubig sa pangalan ni Jesus, lahat po, mga minamahal, ang aking nabanggit na mga problema, aking pagkakautang, mga minamahal, sa una't dalangin ng ating mahal na Pastor Wildis Rada Almeida, kabalikat po ng ating mga minamahal na mga manggagawa. Lahat po, mga minamahal, ito po nilutas ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord, hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At akin din pong pasalamatan ang ating pinakamamahal na Jesus. Dahil itong mga nakaraang linggo, mga minamahal, hallelujah. Hindi ko po inaasahan, mga minamahal, na ako po, mga minamahal, ay na-confine po dyan po sa VMU. Dahil alam niyo po, mga minamahal, araw ng Monday, dahil kahabagan na malapay noon, ako po nakapag 2 days din po ng
ayuno, hallelujah, sa araw na yun, mga minamahal. Pagkatapos ng kinabukasan, alam niyo po, ako po'y parang ang sarap po na gulay na sa isip ko yung saluyot, mga minamahal. At sabi ng aking mahal na asawa, huwag ka nang umalis at kumuha niyan, may ulam naman. Subalit, parang ang sarap ko po, mga minamahal, na igulay po yun. Kaya ako po'y naghanap, mga minamahal, doon po sa may kamaisan at iginulay ko po yun, mga minamahal. Alam niyo po, araw ng Lunes po yun, tanghali, yun po yung inulam ko, mga minamahal. Hindi ko po binigyan aking mahal na asawa dahil kukunti po yung nakuha ko. Sabi ko, yun na lang ulam sa'yo, sa akin na ito. Alam niyo po, mga minamahal, hindi ko pa po naubos. Kinagabihan pa po, mga minamahal, inulam ko rin po yun. Alam niyo po, mga minamahal, sa buong magdamag, hindi rin po ako nakaranas ng masakit na tiyan, mga minamahal. Nakatulog din po ng mahimbing, mga minamahal. Subalit, kinaumagahan ng Martes, mga minamahal, dumating po yung aking bungsong anak. May dala po siyang saging na yung saba, mga minamahal, na luto. Hiningi ko po yun, mga minamahal, yung isa. Alam niyo po, hallelujah, katatapos ko lang, mga minamahal, na nakapagpuri. Alam niyo po, mga minamahal, sa sabi ko pong kainin yung saging na yun, hindi ko na po napasalamatan, hallelujah. Pagkatapos ko pong nakain po yun, mga minamahal, grabe po, ang bigla po na sumakit po yung aking tiyan, mga minamahal. At halos grabe po ang sakit, mga minamahal. At sumabay po yung aking pagbabawas, mga minamahal, na talagang tubig po, mga minamahal. Nung pang-apat na pong bisis na aking pagbabawas, mga minamahal, sabi ng aking mahal na asawa, dalhin kita ng ospital. Ay sabi ko, ayoko. Sabi ko, ako'y umaasa sa mahal na Panginoon siyang magpagaling sa akin. Alam niyo po, mga minamahal, nung mahina na po ko dahil wala na po akong maibawas, mga minamahal, dahil wala rin po akong kinain pa ng almusal. Alam niyo po, mga minamahal, hindi ko na po alam na lumalabas na po, na hindi ko na po alam, mga minamahal. At aking mahal na anak, sabi niya, Tay, tignan niyo si nanay, parang anghina. Subalit, ayoko po talagang magpadala ng hospital, mga minamahal. Subalit, alam niyo po, ako na po, mga minamahal, dahil itulak nila ako, parang sumasama-sama lamang po ako, inugasan po ako ng aking mahal na anak. Dinala na po ako ng hospital, mga minamahal, at nung ako'y magising, nagtaka lamang po ako at nasaan ako. Sabi ko sa aking mahal na manugang na kay Malu, mga minamahal, dahil kasama ko po siya at aking isa pang anak, si Maika. Alam niyo po, mga minamahal, nasaan ako? Sabi ko, Nay, nandito kayo sa VMU. Alam niyo po, mga minamahal, hallelujah, talaga po, mga minamahal, grabing sakit aking naramdaman at nilamig na po ang buong katawan ko. Alam niyo po, kaya hindi ko na po alam kung paano ako po dinala, mga minamahal, ng ospital. Kaya sa kahabagan na malapit doon ako pinanalangin, humingi ng kapatawaran sa aking mga pagkukulang sa mahal na Panginoon. Sabi ko, mahal na Panginoon, ikaw magpagaling sa akin. Sabi ko po, patawarin mo ako sa lahat ng aking mga nagawang pagkukulang sa iyo. Sabi ko po sa mahal na Panginoon, bagamat nandito ako, subalit sa iyo ako umaasa, ikaw magpagaling sa akin. Alam niyo po, buong maghapon na araw na yon, na ito po, diretso pa po aking pagbabawas, mga minamahal, at kinaubagahan sa kahabagan ng mahal na Panginoon, sa unat dalangin po ng ating mga magulang sa Panginoon. Kinabukasan, ito po'y pinahinto ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya maraming salamat sa ating
pinakamamahal na Panginoon. At sabi ng doktor, sabi ko po, Dok, gusto ko nang lumabas. Sabi niya, hindi pa pwede dahil inoobserbahan pa. Basta pa po yung binabawas mo, tubig pa. Sabi po, subalit, kinabukasan, mga minamahal, hindi na po ako nagbawas sa kabagan ng Panginoon. Pangalawang araw, mga minamahal, ako na po lumabas na po dahil sa kahabagan ng Malapay Jesus. Ako po, mga minamahal, sa unat dalangin ng ating mga magulang sa Panginoon, ako po'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At akin din pong nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa aming pong paghayo, mga minamahal dyan po sa dako po ng pangpang, mga minamahal. Alam niyo po, masaya po ang maghayo, mga minamahal. Nakikita po natin mga tao, minsan may mga nakikita namin na marami po sila, subalit minsan umaalis po sila, tumatakbo po sila, nagtatago. Pero yung iba, hindi po, mga minamahal. Sabi ko po, nandito po kami, may paanayaya ang mahal na Panginoong Hesus. Kayo po yung aming ini-invite na dumalo sa March 16 dahil 39-year church anniversary. Mayroon din po mga minamahal na galak din po sila na tumanggap ng ating pong mga yung leaflet, mga minamahal na ating ibinibigay. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa lahat-lahat ng mga pagpapala niya, na kalakasan, kalusugan na patuloy na pinagkakaloob ng ating pinakamamahal na Jesus. At siguro, loobin naman na Panginoon sa Martes muli, mga minamahal. Kami pumuli, mga minamahal, ay maghayo muli, mga minamahal. Kaya dahil nais ko rin pong mapuntahan yung aking mga pinsan dyan po sa dako ng Malacanang, mga minamahal. Dahil may mga karamdaman, mga minamahal. Nais ko rin po siyang bahagian ng salita ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa lahat-lahat ng mga pagpapala, biyaya nagmumula sa Kanya, magmula ng pagpapalang financial, physical, material, higit na pagpapalang spiritual na pagpapala. Ang lahat-lahat ng kapurihan, pasasalamat, kaluwalhatian sa atin pong pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved Sister Martha Tamundong sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo at salamat sa ating dakilang Diyos at tunay mga minamahal na talagang ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ay ipinapakita ang kanyang kapangyarihan na talagang anuman ang kagalingan, anuman ang ating karamdaman, gaya ng ating napakinggan ang ating beloved kapatid na talagang dinanas niya yung karamdaman na yan, mga minamahal, at tunay na pinagaling ng ating dakilang Diyos at sa kanyang buhay. Kung ating titignan sa buhay ng tao, lalo na sa wala po sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, na talagang kung sila ay ang problema ay talagang andyan yung talagang depressed, ating nababalitaan na sa laki ng problema, walang kapayapaan, andyan na talagang nagpapakamatay, andyan mga minamahal na talagang tuliro sa buhay, mga minamahal, at salamat sa ating dakilang Diyos dahil talagang totoong may Diyos na talagang nagbibigay ng kapayapaan. Walang iba kundi ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Dahil sabi sa salita ng ating dakilang Diyos na siya ang prinsipe ng kapayapaan. Sa ating buhay, kung talagang walang kapayapaan, tanging ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus lamang po ang
makapagbibigay ng kapayapaan sa ating buhay. Kaya salamat sa ating dakilang Diyos at mapalad ang bawat isa na talagang may ginamit siyang propeta, ginamit ang ating beloved evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida at talagang ipinangaral, itinuro sa bawat isa sa atin at hanggang dito sa lugar ng San Carlos ay naabot tayo ng kanyang talagang totoong pangangaral at sa kanyang pag-aayuno at pagluhod, yung mga walang kapayapaan, bat-bat ng karamdaman, andyan lahat, wala na talagang tunay na binago ng ating dakilang Diyos at pinagaling ang ating mga karamdaman. Kaya't salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na tunay na kung tayo ay magpatuloy, totoo ang salita ng ating dakilang Diyos at iyan ay mangyayari po sa ating mga buhay. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ating pinapaabot ang dobleng paggalang sa ating parents in the Lord, sa ating beloved evangelist pastor Wildy Estrada Almeida at sa ating assistant pastor Lina Kumon Almeida at ating pinapaabot ang mapagpalang hating gabi sa ating beloved Almeida children, beloved Almeida family at sa ating lahat mga minamahal, sa ating beloved visitors. Praise the Lord. Hallelujah. Welcome po kayo sa gawain ng ating dakilang Diyos dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. And of course, maging sa ating mga live webcast viewers na talagang patuloy na sila ay nakatune in. At kayo lamang po ay manatili dyan at kayo ay patuloy na pagpapalain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah, atin muna sabay-sabay na palagpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tayo po ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother John Carlo Rosario at sundan po siya ng ating beloved sister Mian Bakuyag. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. First of all, ang pinagtaas na pagpuri, pagluluhati, pagpaparangala ay sa ating pinakamahal Panginoon. Amen. Praise the Lord. Ako'y napapabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral turo ng ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeida, ganit po sa mga turo ng ating kagalang na assistant minamahal na assistant Pastor Lina Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preacher, workers, beloved brethren and visitor niya po na ako'y nagpapapo ng isa pampalang hating gabi po sa ating lahat. Amen. Ako'y napapuri papasalamat sa pinakal niya po na sa patuloy na paggabay po sa aking pagtuturo minamahal bilang teaching intern sa diyan po sa Bulingit National High School minamahal. Diyan po yung pagod at puyat minamahal unit. Andiyan ang ating pinakal Panginoon na bigyan po ako ng kalakasan at paggabay niya minamahal po na ako'y napapuri papasalamat sa pinakal Panginoon niya po na March 31 ako yung nagkaranas ng kaso, 10 days wala pong kain, wala pang lasa, ako yung nanghihina, nanghihilo ni minamahal. Ako yung nagdesisyon na magpahilot kung may pila ba o wala kang likod sa aking minamahal po na sa manghilot minamahal po na. Pagtapos po ng panghilot minamahal, yung aking likod ay may pila po sa aking likod niya po na yan po ang dahilan ng aking trangkaso na 10 days niya po na ako'y sabi ko sa sarili ko, bakit ito naranasan ko to dahil gusto ko ng pinakamabang Isus na
dahil gusto ng pinakalpang Isus na bumalik po ako sa pagdadalo minamahal po na April 4, 2021. Uli supper po yan. Ako yung nagsisisi na pupuri sa ating pinakalpang Isus niya po na after fixing yung aking trangkaso na 10 days, istang pong pinagaling na pinakamahal pang Isus. Amen. Praise the Lord. At ako din Hallelujah. po ay tumanggap ng bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakalpang Isus. Yung aking pilay po sa aking likod ay istanting pong pinagaling ng pinakamahal pang Isus. Amen. Praise the Lord. Kaya pinapasalamatan sa ating pinakalpang Isus sa patuloy na kagalingan po sa aking buhay. Ako napapuri papasalamat sa ating pinakalpang Isus sa patuloy na paprovide ng aming pangailangan sa pang-araw-araw, paprovide ng knowledge, wisdom, and understanding sa aking pag-aaral. Kaya hanggang dito na lang po, kapurihan pasasalamat ay sa ating pinakamahal pang Isus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved Brother John Carlo Rosario sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo at salamat sa ating dakilang Diyos talaga na talagang andyan mga minamahal ang patuloy na patnubay ng ating dakilang Diyos sa ating beloved kapatid, lalo na mga minamahal sa kanyang pag-aaral at tunay na talagang ang ating Diyos ay napakabuti maging sa kanyang pag-aaral at maging sa ating beloved brethren na talagang patuloy na nag-aaral mga minamahal and at the same time na nandyan na patuloy na naglilingkod ang ating dakilang Diyos na talagang ang ating Diyos na pinaglilingkuran ay talagang pinagkakalooban sila ng wisdom and knowledge na talagang yan ay talagang karunungan na nanggagaling sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Kaya sa ating mga beloved youth na talagang patuloy na talagang nag-aaral, magpatuloy lamang at ang ating Diyos ay ipagkakaloob ang inyong mga pangarap sa inyong mga buhay dahil alam ng Diyos, alam ng ating dakilang Diyos ang ating future. Kaya tayo lamang ay magtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus at tayo po ay magpatuloy na po mga minamahal sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating ibinibigyan na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Mian Baguyag at sundan po siya ng ating beloved brother Ephraim Sarmiento. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Amen. Praise the Nagpapabot Lord. po ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaala, ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy E. Almeda at ganoon din po sa minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. At ako rin po ay bumabati sa inyo mga beloved, sa ating mga beloved Almeda family at beloved free church workers at ganoon po sa inyo mga kapatiran, baguhan man at datihan man. Isang mga pagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Amen. Ako pinapupuri na papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil po binigyan na naman po ako ng pagkakataon upang ibahagi po ang kanyang kabutihan sa aking buhay na ginawa po mga minamahal at ganun po ako ay napupurit ng papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil dinala po niya ako dito sa gawaing dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Alam niyo po nga minamahal, dati-dati po sa aking kinalakihang gawain mga minamahal, andyan po na hindi po ako marunong na magsuot ng may kabanalan mga minamahal. Andyan din po mga minamahal na nagsusuot po ako ng mga
above the mga minamahal, kapag nagpapaawit sa harap ng sa pulpito, mga minamahal, sa dati kong kinalikahan, mga minamahal. Pero salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus, dahil nung napunta po ako dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, kinahabagan po ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus, at tinuro nga po dito na alam niyo mga minamahal lang, may kasuotan ng kabanalan, may kabanalan mga minamahal, napakaganda pala mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus, at ganun din po Amen. mga Praise the Lord. minamahal. Pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Yesus, at dyan din po mga minamahal na dati-rati mga minamahal, pag humahaba na po ang aking buhok hanggang dito sa aking bewang mga minamahal, andyan na po mga minamahal na nararamdaman ko na po yung mga minamahal yung pananakit ng aking ulo, at andyan na din po mga minamahal ang parang ang bigat-bigat na po ng aking pakiramdam. Pero salamat dahil nung nakakilala na po ako dito sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus, andyan mga minamahal na dati kong buhok na hindi humahaba-haba at pinapaputulan hanggang sa balikat mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus dahil andyan po na humahaba ang aking buhok hanggang ngayon mga minamahal. Kaya salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. At ganun din po mga minamahal, ako'y pinagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus bilang isang baguhan mga minamahal. Ako ay pumunta po umuwi po sa amin po mga minamahal dun sa Cagayan Valley. Alam niyo po mga minamahal, andyan po mga minamahal, hindi po inaasahan. At andyan po talaga bilang isang Christian, bilang isang baguhan, andyan po talaga ang pag-usig ng inyong mga beloved loved ones, mga minamahal, at mga kamag-anak, mga minamahal, dahil ako lang po ang nakakilala sa kanila mga minamahal. Pero salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil andyan po mga minamahal na pinag-ingatan po ako mga minamahal, at binalik po dito sa dakulit ng San Carlos mga minamahal. Amen. Kaya Praise andyan the po ang mga Lord. minamahal na pinapapatuloy ko na din po ang paglilingkod sa Kanya. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus dahil andyan po na hindi po ako pinabayaan. At ganun din po na nagpapasalamat ako sa isang unang himala po na ang ating pinakamamahal na Panginoong Yesus, na saan po ang aking beloved, saan mga minamahal ay andyan na convulsion mga minamahal. Nandiyan na din po na nawalan na po siya mga minamahal ng buhay, mga minamahal. Andyan po yung bilang isang first time mga minamahal, andyan po yung takot at kaba. Alam niyo mga minamahal, yung pagkagising po namin, yung anak ko mga minamahal, grabe na po pala yung init niya mga minamahal. Andyan din po mga minamahal na nagkukumbulsyon na siya mga minamahal. Andyan po ang grabing himala ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus dahil nabigla po kami mga minamahal. Andyan po na nagsisigaw na kami ng aking beloved mother-in-law mga minamahal, na may makarinig sa amin na sasaklolo mga minamahal. Andyan po nga na hallelujah in Jesus na hindi mo nyo nakaramda, hindi mo nyo nakamatayan na cast out, sabi namin mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Andyan na patuloy na binabanggit namin ng mga minamahal na ang sabi nga ng ating parents in the Lord na kapag nasa kagipitan po tayo, tumawag nga lang po tayo sa Kanya mga minamahal at banggitin ang hallelujah, praise the Lord. Andyan nga po mga minamahal na patuloy at patuloy na pagtawag sa Kanya minamahal hanggang sa may manggagawa din mga minamahal na nakarinig sa amin dyan sa taas mga minamahal. Andyan mga patuloy na kinakas out mga minamahal hanggang dyan na humingi ng habag at kapatawan ng ating pinakamamahal na Panginoon Yesus. Alam niyo mga minamahal, salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Yesus na yung walang buhay na aking anak mga minamahal. Andyan nalumuhod din ang aking mother-in-law mga minamahal hanggang sa naramdaman niya ang presensya ng ating pinakamamahal na Panginoon Yesus. Na grabe mga minamahal, pagkakas out niya po mga minamahal sa aking anak sa demonyo ng kamatayan, lumayas ka. Andyan mga minamahal, yung anak ko bigla-bigla po nagsalita ng mama, daddy. Salamat po sa ating Amen. Praise the Lord. pinakamamahal na Panginoon Yesus. Napakabuti niya po talaga mga minamahal. Kung wala po talaga ako sa gawain ito, hindi ko po alam kung anong mangyayari sa aking beloved son. Kaya salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Yesus, at ganoon din po na nandiyan ang pag-ingat niya hanggang po mga minamahal lang sa nakauwi na po kami mga minamahal sa aming bahay mga minamahal. Kaya salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Yesus, at ganoon din po na napapasalamat mula sa pagpapalang aming natatanggap mula sa financial, material, at higit sa lahat sa pagpapalang spiritual, at ang lahat ng kapurihan pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Yesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord.
Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating beloved Sister Mia na Bakuyag sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo. Grabe mga minamahal ang talagang kapangyarihan ng ating dakilang Diyos at tunay na ipinapakita na ang Diyos na ating pinaglilingkuran ay buhay at makapangyarihan mga minamahal at imagine mga minamahal na ang ating beloved kapatid at maging sa buhay ng bawat isa. Kung ating papansinin mga minamahal, lahat tayo ay tinawag, tinipon ng ating dakilang Diyos. Nangyari ang salita ng ating dakilang Diyos na ang sabi, tipunin mo ang aking mga banal. Kahit kung ating titignan, kung tayo ay mag-observe mga minamahal, tinitipon tayo, tinatawag isa-isa ng ating dakilang Diyos, lalo na ngayon na tayo ay humahayo, ibinabahagi ang salita ng ating dakilang Diyos at sila din ay tatawagin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at titipunin dito upang ang ating dakilang Diyos ay pasalamatan, purihin, sambahin sa Espiritu at katotohanan na kahit sa mga ibang sikta mga minamahal, unti-unti sila ay tatawagin ng ating dakilang Diyos. Amen. Kung ating titignan mga minamahal, maraming mga ngaral na talagang magagaling sa pagbabahagi, magaling sa pangungusap, magaling mangaral, pero ang mga tagasunod ay walang nagbago, walang kabanalan. Ngunit dito mga minamahal, salamat sa ating dakilang Diyos at tayo ay naturuan, tayo ay napangaralan ng may kabanalan. Kaya ganun na lamang mga minamahal na pag dumating na tayo ay may karamdaman, talagang instant na pinapagaling ang ating karamdaman dahil may man of God na talagang nanalangin, nag-ayuno sa bawat isa sa atin. Kaya sa ating buhay, talagang patuloy lang sa paglingkod mga minamahal dahil kung tingnan natin, wala pang nalugi, wala pang napahamak na naglingkod, sumunod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay talagang pinagpala. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At bago tayo dumako sa susunod na magpasalamat sa ating dakilang Diyos at kanina nabanggit mga minamahal, ang first 5 sa ating beloved brothers and beloved sister, atin pong pinaghahanda po mga minamahal from number 6 up to 10 ang ating beloved brothers. Atin pong pinaghahanda ang ating beloved brother Bong Domingo, beloved brother Robert Gimat, beloved brother Pablo Lungkakit, beloved brother June Sabangan, and beloved brother Romel Moranti. At para sa ating mga beloved sister naman po, from number 6 up to 10, atin pong pinaghahanda ang ating beloved sister Abilina Rosario, beloved sister Juneline Milan, beloved sister Trixie Ann Bigaong, beloved sister Hannah Villaros, at ang panghuli po, beloved sister Ashley de los Santos. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na
Panginoong Hesus at tayo po ay tuloy-tuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating tinatawagan at ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Ephraim Sarmiento at sundan ng ating beloved sister Norma Binluan. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Ang mataas na paglulhati, pagsamba ay nauko lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At doble pagbati po sa ating pong minamahal at ginagalang, mahal na Pastor, Evangelist Wilde Estrada Almeida, maging sa patuloy po na pag-alaala sa mga ginintuang turo at aral po ng ating pong beloved Assistant Pastor, Lena C. Almeida, at ganun po sa family Almeida, mga minamahal, ako rin po napabot po sa kanya sa magandang gabi. At gayon din po sa ating mga beloved preachers, workers, mga minamahal at visitors. At sa ating pong lahat, mga minamahal, muli doble pagbati pagalang, ay nauko lamang po muli sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord. Aking po pinagpalang patuto, mga minamahal, praise the Lord. Tungkol din po, mga minamahal, sa himala ng mahal na Panginoon Jesus sa aking buhay, sa aming buhay, mga minamahal. Way back 2020-21 po, mga minamahal, nung nagkaroon po ng karamdaman po yung aking beloved mama, mga minamahal, praise the Lord. Bago po dun, mga minamahal, buwan po yun ng October, mga minamahal, praise the Lord. Talagang October 13 po, 16 po, mga minamahal, praise the Lord. Nandun po, mga minamahal, araw po yun ng Friday, mga minamahal, praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Jesus, mga minamahal. Nandun din po yung aking beloved lolo, mga minamahal, nabubuhay pa po, mga minamahal. At aking beloved lola, nandun po, nakatira po sa amin, mga minamahal, praise the Lord. Sa madalit sabi, mga minamahal, praise the Lord, sila po ay mayroon pong karamdaman, mga minamahal, praise the Lord, na trangkaso po, mga minamahal, praise the Lord. Hindi ko po akalain, mga minamahal, na sa gabing yun, mga minamahal, talaga pong yaking beloved lolo, mga minamahal, ay bawian po ng buhay, mga minamahal, praise the Lord. Subalit, mga minamahal, ng patuloy pa madala gawain ng mahal na Panginoon, mga minamahal, sa aking buong pamilya, mga minamahal, talagang yaking beloved lolo, mga minamahal, ang siyang may karamdaman, praise the Lord. And din po, aking beloved papa, mga minamahal, may karamdaman po, mga minamahal, subalit, mga minamahal, nakaka-recover na rin po siya, mga minamahal, praise the Lord. At aking pong beloved mama, mga minamahal, talaga nandyan po ang kondisyon ng kanyang lupang katawan, mga minamahal, praise the Lord. Subalit, hindi ko po akalain, mga minamahal, na mangyari po sa aming buhay, mga minamahal, praise the Lord. Alam niyo po, mga minamahal, praise the Lord, Friday po yung mga minamahal. Bago po yung mga minamahal, yung nagsabi nga po aking beloved lolo, mga minamahal, na siya po ay nanaginip, mga minamahal, praise the Lord. Siya po ay may karamdaman ng mga minamahal. Ang sabi po ng tao sa kanya, mga minamahal, na siya daw po ay mag-ayuno ng mga minamahal ng 2 araw, mga minamahal, praise the Lord. Siguro po, mga minamahal, nandoon na po ang paglilinis ng mahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Talaga nandyan po sa dakilang himala ng mahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. After po ng Sunday service, mga minamahal, praise the Lord. Talagang banda pong 3:00 ng madaling araw, mga minamahal, running to mga minamahal, praise the Lord. Talagang narinig ko na lamang po, mga minamahal, yung aking beloved papa, mga minamahal, na sumisigaw po, mga minamahal, praise the Lord. Talagang nalimpungatan po ako, mga minamahal, dahil pagkagising ko po, mga minamahal, talagang narinig ko, mga minamahal, yung aking beloved lolo, mga minamahal, talagang pagpasok po namin sa kwarto, mga minamahal, talagang po nandyan, nawala na po siyang buhay, mga minamahal, praise the Lord. Alam niyo po, mga minamahal, napakaganda po ng pagkuha ng mahal na Panginoon Jesus sa aking beloved lolo, mga minamahal, dahil po pinapakain pa siya ng aking beloved lola, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, nung akong beloved lola, mga minamahal, ay nagtitimpla na po ng gatas upang siya ay painumin, mga minamahal. Ay siya po ay nakasandig po, mga minamahal, sa aking beloved kuya, mga minamahal. Talagang ang sabi niya sa aking beloved kuya, na wag daw maingay, mga minamahal. Talagang pag sabi niya ganun, mga minamahal, sa bayo ko po, nandun, mga minamahal, na wala na po siya ng buhay, mga minamahal, praise the Lord. Talagang pagharap po ng aking beloved lola, mga minamahal, sabi subuan na siya, mga minamahal. Talagang nandun, mga minamahal, na wala na po siyang buhay, mga minamahal. Talagang patuloy, mga minamahal, na pag-iyak na aking beloved lola, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, pagdating ng time na yun, mga minamahal, instant din po yung aking beloved mama. Yun din po ang pagkawala ng kanyang malay, mga minamahal, praise the Lord. Alam niyo, mga minamahal, grabe po ang pagsubok ng kaaway sa amin, mga minamahal. Talagang sinubok po kami ng kaaway, mga minamahal, kung hanggang saan po aming pananampalataya sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal.
Subalit sa dakilang kabutihan ng mahal na Jesus, mga minamahal, talagang alam niyo po, mga minamahal, habang po na nagdamay sa amin tahanan, mga minamahal, napakarami pong tao, mga minamahal, talagang hindi po namin na-entertain yung mga tao, mga minamahal, dahil po nandun po ako sa aking beloved mama, papalit-palit po kami na aking magkakapatid, mga minamahal, upang magsandig sa isandig lang po siya, mga minamahal. Hindi namin po siya pinapahiga, mga minamahal. Praise the Lord. Alam niyo po, mga minamahal, 16 po na October siya nawala ng malay, mga minamahal. November 16 po, mga minamahal, nagkamalay siya, mga minamahal. Praise the Lord. Sa 100%, mga minamahal, 90% pa lang po, ang 10% hindi pa po nabubuo, mga minamahal. Ganun po ang kanya pag-iisip, mga minamahal. Praise the Lord. Alam niyo po, mga minamahal, praise the Lord. Sa dakilang himala na mahal na Jesus, mga minamahal, wala po kami ibang ginawa sa mahal na Jesus. Mag-ayuno, magpuri, araw-gabi, mga minamahal. Wala po kami tulog, mga minamahal. Praise the Lord. Alam niyo po, mga minamahal, praise the Lord. Wednesday, mga minamahal, General Sunday po, mga minamahal. Praise the Lord. Talagang nag-decide po kami, mga minamahal, na dalhin po namin beloved mama sa loob po ng ng chapel, mga minamahal. Praise the Lord. Dahil po yung chapel namin, mga minamahal, nadikit lang po sa aming bahay, mga minamahal. Praise the Lord. Alam niyo po, mga minamahal, hindi po namin akalain, mga minamahal, na paglagay po namin sa aming beloved mama sa wheelchair, mga minamahal, siya po pala, mga minamahal, nakadumi na po, mga minamahal, hindi niya po namalayan na siya po ay nakadumi na, mga minamahal, nakaihi na po, mga minamahal. Praise the Lord. Ang yung babang lingkod, mga minamahal, na patuloy po na ginagamit na mahal na Jesus bilang mga awit, mga minamahal, habang ako po ay nagsusung leader, mga minamahal. Praise the Lord. Talagang nandyan po, mga minamahal. Praise the Lord. Pagmulat ko po na aking mata, mga minamahal, wala na po doon mga kapatiran sa loob ng chapel, mga minamahal. Nandun na po sa aming tahanan, mga minamahal. Talagang pinagtulong-tulungan po nila, mga minamahal, aking beloved mama, mga minamahal. Praise the Lord. Talagang una ko po nakita, mga minamahal, yung asawa na aking beloved kuya, mga minamahal, talagang narinig ko, mga minamahal, sa kanyang labi, na sabi niya, nagpaalam nga daw po yung aking beloved mama, mga minamahal, wala na po yung aking beloved mama, mga minamahal. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamahal na Jesus, mga minamahal. Patuloy po ang pagpupuri ko sa ating pinakamahal na Jesus, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, gusto ko na po sana bumaba sa pulpito, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, may narinig po akong isang tinig, mga minamahal, nang usap sa aking puso. Sabi niya, ituloy ang pagpupuri, ituloy ang pagpupuri. Alam niyo po, mga minamahal, nagkaroon po ng lakas muli ang aking sarili, mga minamahal, talaga nandyan. Patuloy po ang pagpupuri, mga minamahal, mahigit isang oras po, mga minamahal, talagang nandyan, mga minamahal. At sabi ko po sa aking sarili, mga minamahal, na kung ako matapos magpuri, sabi ko, na hindi mo na ako papasok sa aming tahanan. Alam niyo po, mga minamahal, talagang hindi ko matitignan yung aking beloved magulang, aking beloved mama, kung ito man po ay, mga minamahal, ay nawala na, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, pagtapos ko po ng song leader, doon po ako sa labas, mga minamahal, hindi po ako pumasok ng aming tahanan. Inantay ko po yung aking beloved papa, mga minamahal. Sabi ko, kung siya po ay tatayo sa message for altar call, mga minamahal, bago ako papasok, kung hindi siya tatayo, mga minamahal, praise the Lord, hindi ko pa alam kung anong gagawin ko sa aking buhay, mga minamahal, praise the Lord. Alam niyo po, mga minamahal, inantay ko po, mga minamahal, praise the Lord. Pagtawag po sa aking beloved papa, mga minamahal, tumayo po siya, mga minamahal, at pumasok sa aming chapel. At bago rin po ako pumasok sa aming tahanan, nandyan, mga minamahal, na muli, binigay na rin po ng mahal na Jesus ang hininga, mga minamahal, praise the Lord. Talagang siya, mga minamahal, ay isang oras po nawala ng buhay, mga minamahal. Subalit, sa dakilang himala at habag ng mahal na Panginoon Jesus, mga minamahal, muli po binalik ng mahal na Panginoon Jesus ang kanyang buhay, mga minamahal. Hindi pa po doon natatapos, mga minamahal, at patuloy po ang aming pagsacrifice sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Madaling araw, mga minamahal, pagpupuri sa mahal na Jesus, spiritual, mga minamahal, praise the Lord. Talaga nandyan po, mga minamahal, ang kanya pong pagkain, mga minamahal, biskuit lang po, mga minamahal, Skyflakes, at ang mismo na royal po, mga minamahal. Yun lang po ang pagkain niya, mga minamahal, praise the Lord. Alam niyo po, mga minamahal, hindi po sa loob po ng isang buwan, mahigit, mga minamahal, wala po siyang kanin, mga minamahal, biskuit lang po, mga minamahal. Subalit sa dakilang himala ng mahal na Jesus, mga minamahal, na patuloy, mga minamahal, na binigay ng mahal na Jesus, ang kumplitong kagalingan, mga minamahal, ng aking beloved mama, mga minamahal, na ngayon po, siya po ay buhay, mga minamahal, praise the Lord. Alam niyo po, mga minamahal, praise the Lord, hallelujah, napakahirap po na mawala ng isang magulang, ng isang magulang, mga minamahal, praise the Lord, beloved papa and beloved mama, mga minamahal, praise the Lord. Talagang nandyan, mga minamahal, sa edad ko na 25, mga minamahal,
Kuminsan mga minamahal, hallelujah, nang hina sa buhay mga minamahal. Subalit dahil mga minamahal, andyan na mayroon tayong mga magulang na tagapagpayo mga minamahal, andyan mga minamahal. Muli tayo nakalakad sa magandang daan, mga minamahal, praise the Lord. Kaya po aking lubos na pasalamat sa mahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Sabi ko po sa ating mahal na Panginoon Jesus, mahal na Panginoon, nakikita mo po yung aking bilabid mama na ginagamit din po sa iyong banal na gawain, mga minamahal, na pagpaplano. Praise the Lord, mga minamahal, talagang nandyan po yung aking bilabid papa. Minsan, mga minamahal, minsan wala po siya mga minamahal sa plano, subalit dahil po nandyan aking bilabid mama, mga minamahal, at tumutulong, mga minamahal, talagang nandyan po na patuloy na dumadaloy ang banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus, mga minamahal. Nandyan po, mga minamahal, talagang pagka November 16 po, mga minamahal, talagang nandyan, mga minamahal, na nagkamalay na po siya, mga minamahal. Una niya pong tinanong kagad, mga minamahal, bakit hindi niya na raw po naririnig yung aking bilabid lulo na nagsasalita, mga minamahal, praise the Lord. Talagang matagal po kami nakasagot, mga minamahal. Talagang narinig niya na lang po, mga minamahal, yung iyak na aking bilabid lula. Sabi niya, bakit may umiyak? Talaga nandyan, mga minamahal, matagal po namin na ipaliwanag sa kanya, mga minamahal, praise the Lord. Hindi niya po alam ang nangyari, mga minamahal, sa loob ng isang buwan na nawalan po kami ng mahal sa buhay, mga minamahal, praise the Lord. Ngunit sa dakilang himala ng mahal na Panginoon, mga minamahal, talaga nandyan, mga minamahal, mga kanyang mga bilabid kapatid, tuwing dumadalo, mga minamahal, dumadalaw sa kanya, mga minamahal, hindi niya po ito nakikilala, mga minamahal. Nandyan muli ang pag-iyak ko sa mahal na Panginoon. Sabi ko, mahal na Panginoon, binalik mo nga ang buhay ng aking bilabid mama, ngunit kulang naman sa pag-iisip. Subalit sa dakilang mahalap na himala ng mahal na Panginoon, mga minamahal, hindi po kami nagsawa na manalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, at sa tulong po ng mga kapatiran, mga minamahal, sa pagdalangin sa mahal na Panginoon Jesus, mga minamahal, nandyan po muli binalik ng mahal na Panginoon Jesus ang pag-iisip ng aking bilabid mama, mga minamahal, praise the Lord. At daragdagan, mga minamahal, patutuko po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal, nung nagdaos po tayo ng krusada po, mga minamahal, sa dako po ng bayan ng Kulyon, mga minamahal, year 2016, mga minamahal, praise the Lord. Nandiyan po, mga minamahal, bilang isang choir po ako, ng mga minamahal. After po ng krusada, mga minamahal, mga 3 weeks po, mga minamahal, 1 month po, praise the Lord. Talagang nandyan, mga minamahal, yung abang lingkod, mga minamahal, talagang nag-backslide po, mga minamahal, praise the Lord, hallelujah. Puri po ang ating pinakamahal na Panginoon, mga minamahal, bumaba po ako bilang isang mga awit, mga minamahal, talagang nandyan, mga minamahal, ako po yung nagtrabaho, mga minamahal, sa dako po ng Palawan, mga minamahal, Sunlight Resort, mga minamahal, praise the Lord. Patuloy po, mga minamahal, aking pagtrabaho, akala ko po, mga minamahal, hanggang gano'n na lang po ang aking buhay, mga minamahal, praise the Lord. Talagang nandyan, mga minamahal, muli po ang balik, mga minamahal, ang sarili, mga minamahal, praise the Lord. Talagang nandyan, mga minamahal, ginamit sa layo ng sanlibutan, mga minamahal, praise the Lord. Hindi po alam na aking mga bilabid magulang, mga minamahal, na ako po'y nagiinom, mga minamahal, ng alak, mga minamahal, nagsisigarilyo. Subalit, one day, mga minamahal, sa dakilang himala ng mahal na Panginoon Jesus, ako po'y pinalalahanan, pinalo ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Alas 12 po ng madaling araw, mga minamahal, ako po'y naka-duty sa laundry po, mga minamahal, praise the Lord. Habang ako po, mga minamahal, ay nagda-dryer, mga minamahal, at tuloy ko na po ito, mga minamahal, pinaplansya. Ang plansya po doon, mga minamahal, mga 1 meter ang kalahati, mga minamahal, ang haba. Talagang tila lang po ang makapasok, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, hindi ko po malamalayan. Siguro po dahil sa antok, mga minamahal, pumasok na po pala yung aking kamay, mga minamahal, praise the Lord. Pagpasok po na aking kamay, mga minamahal, doon ko po naramdaman yung grabing init, mga minamahal, dahil po nandito na po sa palad ko, mga minamahal, yung stainless po, mga minamahal, at pumutok na po, mga minamahal, ang mga laman na aking daliri, mga minamahal, talagang tumasik po yung dugo, mga minamahal, praise the Lord. 3 daliri ko po yun ito, mga minamahal, praise the Lord, hallelujah. Alam niyo, mga minamahal, madaling araw po, mga minamahal, tinakbo po ako sa dako ng bayan ng Kulyon sa paggamutan, mga minamahal, praise the Lord. Alam niyo pa, mga minamahal, talagang yun nga po, tinahi po yung aking sugat, mga minamahal, praise the Lord. Pagka binabukasan, mga minamahal, pinabalik ako muli kay para extreme, mga minamahal, kung ito may damage sa aking butos. Sa daking ilang himala ng mahal na Panginoon Jesus, mga minamahal, pag x-ray po sa aking kamay, mga minamahal, praise the Lord, wala po itong damage, mga minamahal, praise the Lord. Hallelujah. Ganun po kabuti, ang ating pinakamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal, talagang sabi ng doktor sa akin, mga minamahal, kung ito ay may damage, sabi niya, maaga pa, sabi niya, puputulin niya, mga minamahal. Sa 3 daliri ko, mga minamahal, wala pong nabawas kahit isa, mga minamahal, praise the Lord. Kaya po, lubos-lubos ko pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, at karagdagang pasalamat ko, mga minamahal, praise the Lord.
Andun po ako sa dako ng Palawan, mga minamahal, praise the Lord. Dito po sa San Carlos City, Pangasinan, talagang napapanood ko lang po, mga minamahal, sa YouTube, mga minamahal, praise the Lord. Talagang nandyan po, mga minamahal, talagang nagmi-message po ako sa ating pong beloved Sister Mian, mga minamahal. Ang sabi ko, kailan po kaya ako, beloved ate, makarating sa dako ng San Carlos? Ang sabi niya po sa akin, kapatid, manalangin ka lang. Subalit sa kabutihan ng mahal na Prince, mami na mahal, narito po ako sa inyong harapan, nagpapatutuwa, Praise the nagpapasalamat Lord. Hallelujah. sa kabutihan ng ating pinakamamahal Praise the Lord. na Panginoon Jesus, maging sa amin, mami na mahal, sa pagparito sa dako na ito, mami na mahal, San Carlos, mami na mahal, mula po sa aming pag-alis sa dako ng Palawan, mami na mahal, hanggang sa aming pagbiyahe, mami na mahal, na kami po nakarating na malulhati sa dako ng San Carlos, Pangasinan City, mga minamahal, praise the Lord. Kaya po lubos-lubos ko pasalamat, paglulhati, pagdadakila, pagsamba, ay nauko lamang po muli sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Praise the Amen. Lord. Tuloy po natin ang palakpak na yan, mga minamahal. Ang lahat magsabi ng praise the Lord. Amen. God bless sa pinagpalapat at blood brother Ephraim Sarmiento. Amen. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At talagang gayon din mo minamahal sa kanilang maluwalhating pagdating po rito sila from Palawan, ating pong beloved brethren po mga minamahal. Amen. Salamat sa ating malapaynoon na talagang kung hindi dahil sa ating Diyos na ating pinaglilingkuran ay walang mga Kristiyanong magsisikap. Amen. Na talagang tayo mga minamahal ay magkatipon-tipon at mapaglingkuran mga Panginoon. Sila mga minamahal ay talagang nagagalak na makiisa sa ating mga minamahal sa nalalapit nga po mga minamahal na anniversary rin po dito. Amen. Sa San Carlos. Advance happy 39 years church anniversary mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. 30 mga minamahal na taon na tayo mga minamahal patuloy na talagang pinagpapala ng ating malapaynoon. Talagang naghimala ang malapaynoon. Patuloy na tumutugon sa ating mga dalangin. Amen. Ang Diyos mga minamahal ang ating mga pastor mga minamahal. Ang Diyos mga minamahal ng taga Central Church mga minamahal ay siyang Diyos din natin dito sa Mamarlaw Baybay. Amen. Palapakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Alat magsabi ng praise the Lord. At siya rin Diyos mga minamahal na ating mga beloved brethren dyan sa Palaw, mga minagaya ng pinatutuon ng ating mga kapatid. Narinig natin ang kabutihan ng malapaynoon sa kanyang buhay, maging sa kanyang mga loved ones, mga minamahal, ang himala ng malapaynoon na hindi biro, mga minamahal. Amen. Na kung saan mga minamahal sa mundong ito, kung sa medisina, sa siyensya, mga minamahal ay may hangganan, mga minamahal ay sa Diyos na ating pinaglingkuran, walang limitasyon ang pag-ibig, ang kabutihang loob, ang kapangyarihan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang ating mga kapatid, mga minamahal, na pinagaling ng mga Panginoon, pinaghimalan maging kanyang mga loved ones, mga minamahal, ay talagang gano'n din po, mga minamahal, pinagpala ng ating mga Panginoon. Bakit? Sapagkat yun, mga minamahal, yung lagi nating napag-aaralan dito. Amen? Na talagang kapag ating unahin ang katuwiran ng kalooban ng malapanginoon, tayo dumadalo mga minamahal, Merkules, Bernes, Linggo, nagsunod na may kabanalan mga minamahal, nagkaroon na ating kasambuhangin ng mga minamahal. Amen? Ay lahat ng bagay mga minamahal na ating kailangan. Amen? Maging yung mga darating pa na ating mga kailangan, mga minamahal, ay yan po mga minamahal ay talagang kusang, talagang darating na lang po ang talagang pag-provide ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Nagpapatunay mga minamahal na yung ating ginagawa ngayon mga minamahal, tulad na lamang yung pagpupuyan, ay hindi walang kabuluhan sa harapan ng Panginoon. Amen? Yung mga kapatiran natin mga minamahal, galing pa sila ng trabaho, ng mga malalayong lugar mga minamahal. Amen? Mabigat na trabaho. Yung ilan sa ating mga minamahal, karamihan, mamaya mga minamahal, alas 6 mga minamahal ay ipapasok pa ng trabaho. Amen? Pero bakit gayon na lamang, nandito pa rin? Dahil nalaman natin sa ating mga buhay na wala ang mga bagay na mayroon tayo ngayon kung wala ang Diyos na tapat at mabuti sa ating mga minamahal. Palakpakan natin ang ating mga Panginoon. Amen. Ang pinapataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdakila, pagsamba sa ating Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. At patuloy natin pinapupunta ang karapat-dapat na paggalang at karangalan sa mga taong nilagsan nating mga Panginoon para sa ating mga kaligtasan, ating mong beloved person the Lord. Dalangin po natin nalalangkan ng mga malal at nilagsang turo ating po beloved evangelist Pastor Will Estrada Almeda and Assistant Pastor Lina C. Almeda. Magupalang madaling araw sa kalang beloved children. Amen. Sa ating mga beloved pastor workers dito po sa San Carlos City Outreach, sa ating beloved elders sa ating po kasama. Amen. Sa inyo po mga minol, datihan man, sa mga bisita kung mayroon man, maging sa ating mga Facebook and YouTube viewers, kayo po ay welcome na welcome dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Palakpakan po natin minsan ang pang ating mga Panginoon.
At tayo po muling mapapatuloy sa Panginoon mo buhay at pinagpalapan ito. At naman pong tinatawagan at binibigay ang po pato sa ating pong beloved sister Norma Villuan. Ating po pakinggan kung paano rin po sila pinagpalating malapay noon. Maghanda ating po beloved brother Fernando de Guzman. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wilde Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved children and visitors. Ako po ay nagpapaabot ng mapagpalang hating gabi po sa ating lahat. Ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po, nung wala pa po ako dito sa kongregasyon ng Jesus Miracle Crusades International Ministry, wala po akong kapayapaan sa puso't isipan. Andyan din po ang aking bisyo ko po noon na halos ako po nakikibarkada po. Uminom po ng gin, palumuran din po ako. Hindi rin po ako marunong kumalang. Sa aking beloved ate ko po noon, inaway ko po yan sa aking mga magulang. Sinasagot ko po sila. Alam niyo po, nung ako po nabautisman po sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, pinagkaloob niya po ang kapayapaan sa aking po Praise the Lord. isipan. Hallelujah. Praise the Lord. Inalis din po ang aking pagbibisyo na yan. Ang Amen. aking pagmumura din po, talagang pinalitan po ito ng pagpupuri po sa ating pinakamamahal na Panginoong Praise the Jesus. Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hindi rin po ako marunong na magsuot ng ganito, na maiksi, naka-short, naka-sleeveless. Lahat yan, inalis po ng ating pinakamamahal Praise the na Lord. Panginoong Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil year 1998, mayroon po akong sakit na symptoms po. Ako po nag-bleeding na akala ko po, oras ko na po yun dahil dumating sa punto na talagang wala po akong makita, wala po akong hininga. Alam niyo po ang ginagawa ko po, ibinabagsak ko po ang aking katawan para po ako hinga makakita. Alam niyo po, sa oras na po yun, ako po'y humingi po ng kapatawaran sa aking managawang kasalanan. Tunay po, ang aking pagbe-bleeding na yan, pinahinto po ng Yes, Lord. Hallelujah. Thank you so much, Jesus. Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Napagamat dyan po, ang aking mga kapatid, takot po sila. Itinakbo ko po ako sa ospital. Dahil po talagang napakababa po ang aking dugo. Alam niyo po, talagang dyan, no, pagdating ko po, dyan po sa ospital, dyan po sa Bulingit, alam niyo po, ako po talagang in-examine po na talagang ako po, sabi po ng doktor, dahil nung ako po niraspa po, mayroon pong sumama po na bukol. Yun po ang sanhi po na sabi po ng doktor ay tumor daw po ito sa matris. Alam niyo po, talagang lahat ginawa ng kaparaanan po ng doktor. Wala po akong kagalingan. Hanggang patuloy po yan na ako po inobserbahan, in-examine po. Alam niyo po, lumabas po sa examination po. Cancer daw po ito sa matris. Kaya doon po ang takot ko po noon dahil maliliit pa po ang aking mga anak. Ako lamang po ang naghahanap buhay. Sabi ko po sa aking beloved ate, dahil ayaw ko po silang magkawatak-watak pag ako'y nawala. Sabi ko po sa aking beloved ate, ate, ang sakit ko daw po ay cancer sa matris, mamamatay na po ako. Sabi ko po sa kanya, dahil ang akala ko po noon, pag namatay ka, wala na po. Pero pag may plano pala ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, dahilan lang po. Alam niyo po, sabi po ng aking beloved ate, manampalataya ka, walang imposible, pagagalingin ka ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Sabi niya po, alam niyo po,
Talaga, andun nga po ako sa ospital. Marami pong gamot na ibinigay. Ang sabi po ng doktor, lumabas ka muna at ikay magpahinga ng 2 linggo at ikay bumalik schedule operahan. Alam niyo po, nung nandun na nga po ako sa bahay po, talagang nangmumukmuk po ako. Iniisip ko po yung sakit ko pong cancer sa matris. Umiiyak po ako. Alam niyo po, nananalangin na mahal na Panginoon Jesus, dugtungan niyo po ang aking buhay dahil maliliit pa po ang aking mga anak. Sabi ko po, alam niyo po, nung ako pinasyalan po ng aking beloved at ate sa bahay po namin, sabi niya po sa akin, lahat ng gamot mo, itapon mo, sabi niya po sa akin, sumama ka sa gawain sa Jesus Miracle Crucis International Ministry, sabi po ng aking beloved ate. Alam niyo po, sabi ko po sa kanya, ate, hindi ko po kaya, sabi ko po, dahil takot na takot po akong gumalaw dahil naranasan ko po ang nag-bleeding. Andun lang po ako nakahiga, umiyak po. Sabi ko po sa kanya, ate, hindi ko po kaya, pagsasama po ako sa iyo, hihiga po ako doon. Alam niyo po, pinaunlakan ko po na sumama po sa kanya. Pagdating ko po dyan po sa ang gawain pa po natin dyan po sa Barangay Lukban pa po. Alam niyo po, nadagnan ko po ang mga kapatiran po. Sila po ay nagpupuri. Alam niyo po, ang ginawa ko po, dahil andun na nga po ako na talagang pagdating ko po, sumabay na rin po ako na nagpuri po ng nagpuri. Alam niyo po, pagkatapos po ng pagpupuri, hindi ko po namalayan, nakalundag po ako ng 3 beses. Pinalakas po ako. Praise the Lord. Hallelujah. Thank you so much, Lord Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Kaya andyan po, sa kabagan po, ako po'y nagpatuloy po sa paglilingkod. Sumunod po sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, nagalay po ng pastig. Layo po, sa patuloy po yan na dumadalo po ako sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Jesus. Sa una't panalangin po ng ating beloved pastor, kabalikat po ng ating beloved mga manggagawa. Alam niyo po, ang sakit ko pong cancer sa matris, wala po akong ginamit na gamot. Pinagaling po ako ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Glory to God. Praise the Lord. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus dahil sa year 1998 na yan hanggang sa mga oras na ito. Taglay ko po ang kalakasan po na nagmumula po sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus, sa aking anak, dahil po siya po'y pinaghimalan, dahil siya po'y kinagat ng ahas po. Alas 9 po ng umaga yan, alas 12 po, dahil nakatira dyan po sa Barangay Malacanang, sa amin pa po Barangay Tanduk. Malayo pa po, alam niyo po, nakadrive pa po ng motor niya na pagdating niya po sa aming bahay, sabi niya po sa akin, Nay, sabi niya, kinagat ako ng ahas. Sabi niya po, nanginginig po yan sa takot. Binalot niya po ang kagat ng ahas. Alam niyo po, nung ipinakita po sa akin, nakita ko po yung kagat ng ahas. Sabi ko po sa kanya, magpasalamat ka dahil kung tumalam yung kamandag ng ahas, minulot to lang, marahil wala ka na, patay ka na. Pero napakabait po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ang aking anak na yan, siya po iningatan po ng ating Amen. Hallelujah. Glory to God. Nagpapasalamat po ako sa ating Praise the Lord. pinakamamahal na Jesus. Totoo siya, buhay. Talaga. Amen. That's right. Hallelujah. Napakabait po. Totoong Diyos. Ang ating sinasamba dito sa Jesus Miracle Crucis International Ministry. Walang kalugihan po ang maglingkod po. Amen. Talaga dyan lagi siya. Nang tumatawag ka sa kanya dyan, sinasagot po ng ating pinakamamahal na Jesus. Alam niyo po, pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Jesus sa aking manugang po na siya po may bato sa abdo po. Alam niyo po, nung nandun nga po sa dako ng Maynila, nagtatrabaho po siya. Alam niyo po, nung nagpa-ultrasound, talagang lumabas po na may bato po sa abdo. Marami pong gamot na ibinigay. Pati po,
nakatatlong galon po na apple cider po dahil po sabi po ng doktor niya po, yung apple cider malulusaw daw po yung bato sa abdo niya. Nakatatlong galon na po siya. Wala po siyang kagalingan. Yun po ang sanhi po na talagang nanilaw po ang kanyang katawan. Pumayat po, nahihilo. Halos talagang hindi na po siya makatayo. Mahinang-mahina po, talagang bumaba po yung aglobumin niya po. Alam niyo po, nung sabi po ng aking anak, sabi ko po sa aking anak, yung asawa mo, pagbakasyonin mo, isama po namin dito sa gawain sa San Carlos. Sabi po namin yung nga po, dahil nung sinama niya po dito, isinama po namin dito sa gawain. Alam niyo po, siya po'y pinabautisman po namin sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Jesus. Talagang andyan na talagang 3 beses po yan na dumadalo po. Hindi yan nagliliban. Alam niyo po, talagang andyan lang po. Hindi po tumatayo, talagang nandyan, nakaupo lang po. Nasabi niya, nahihilo po ako. Sabi niya, basta magpatuloy ka. Sabi po namin, alam niyo po, sa 6 months po yan na natili dito. Nung nainip na po, dahil yung trabaho po ng aking anak doon din po sa Maynila, alam niyo po, bumalik na po sa Maynila. Ang ginawa niya po, siya po yung nagpa-ultrasound po. Alam niyo po, nung pagkakita po sa ultrasound po, talagang ang clear po ang kanyang ultrasound. Talagang wala na po yung bato sa abdomen. Nilusaw na po ng ating Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you, Lord. Kaya nagpapasalamat po ako dahil nung 50-year church anniversary po natin, andun po sila, ang kanyang mga anak, dahil 3 po ang kanyang mga anak. Yung kasama ko po ngayon, anak niya rin niya po na ginagamit po bilang children's choir. Sila po'y bautismo na po silang lahat. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Maraming salamat sa lahat ng mabiyaya at pagpapala dahil po noon po'y bahagi ko po nung baguhan po ako, maraming pag-uusig. Andyan, ang aming bahay po talagang napakaliit po, kubo lang po, talagang yung bubong po, kawayan. Alam niyo po, talagang dyan, tuwing ako'y dumadalo, sabi po nila kung saan daw po ako kumukuha ng pamasahe, pagkain, dahil po nakikita po nila. Talagang ang aming bahay tumutulo po yan tuwing umuulan. Alam niyo po, hindi ko po yung tinignan. Kahit isang gamit din po, wala po kami. Nilalakad ko po yan, yung highway po, dahil napakalayo boundary po kami na nagsaing sa highway po. Doon po sa Golden Castle, doon po kami talagang hinihintay po namin ang sasakyan. Talagang dumadalo po kami tuwing overnight. Kasama ko po ang aking beloved apo. Alam niyo po, sa patuloy ko po yan na paglilingkod po sa kahabagan po ngayon po, ang aming bahay po, talagang pinagkaluban niya po kami ng bahay na bato. Hindi na po tumutulo, hindi na po kami nababasa. Praise the Lord. Hallelujah. Maraming salamat. Pinagkaluban din po kami ng sariling motor na may sidecar. Yung Praise po the Lord. ang sinasakyan po namin papunta sa banal na gawain. 2 single din po na nagkaloob din po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Maraming salamat. At papasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil po nung Martes din po kasama rin po ako na talagang naghayo po, nagbigay po ng reflex. Alam niyo po, talagang andyan ang kagalakan po. Tuwing tayo nakakasama po na magbibigay po ng mga paanyaya po Amen. ng Praise the ating Lord. pinakamamahal na Jesus. Dahil nung Martes talagang andyan kahit mainit, talagang nandyan na may hangin po. Nakalima po kaming barangay. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus.
sa lahat-lahat na mabiyay at pagpapalang physical material, higit po ang pagpapalang espiritual. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Palapakan natin ating mga Panginoon. At magsabi ng praise the Lord. Amen. God bless sa pinapalapato ating po bilang Sister Norma Vinluan. Imagine mga minamahal, cancer sa matres, mga minamahal, without any medication po, mga minamahal ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Dahil ang ating Diyos, mga minamahal na pinagaling ko, mga minamahal, Diyos, mga minamahal na pinakilala ating mga pastor, Will Desradal Mena, mga minamahal, ang siyang Diyos, mga minamahal, ng lahat ng mga propeta, mga minamahal, from Genesis, mga minamahal. Amen. Hanggang sa ating kapanuhan, buhay na Diyos, mga minamahal, naghihimala, mga minamahal. Amen. Makapangyarihan, walang anumang malubhang sakit na hindi kaya pagalingin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kapag ang tao o ang Kristiyano ay magkaroon ng 100% pananampalataya at pagtitiwala sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Gaya ng ating pong bilabid nanay po unang pato, mga minamahal, cancer sa matas, mga minamahal, pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. At sa pagpapatuloy sa paglugos sa mga Panginoon, mga minamahal, hindi lamang nila hinangad yung kagalingan lamang ng kanilang karamdaman, kundi bagkus ay talagang natutuma minamahal na talagang maglingkod sa malapay magpasalamat sa kabutihan ng Panginoon, ay tuloy maminahal naging tuloy-tuloy ang pag-upala sa buhay ng ating mga nanay po maminahal na gayon nga maminahal na lubos din na pinapasalamatan ang pagbubuhay ng mga Panginoon na kailangan masakay maminahal makarating lamang sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? At yan po maminahal ang kagalakan ng bawat Kristiyano maminahal, yung mga bagay maminahal na ating ginagawa ay ang laging mapalugdan at mapaglingkuran ng ating malapay. Mapasalamatan siya sa lahat ng bagay na mayroon tayo maminamahal. Amen. Dahil ating kinikilala at sinasampalatayan, ito'y galing sa ating malapaynoon. Amen. Palakpakan natin ang ating malapaynoon at magsabi ng praise the Lord! Amen. Salamat sa ating malapaynoon. At atin na rin pong ibinibigay ang pumunta sa ating pong beloved brother Fernando de Guzman. Amen. Ating pong pakinggan kung paano rin po sila pinagpala ng ating pong pinakamamahal pa yun. Susad maghanda po ating pong beloved Sister Nida Bakuyag. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord po mga minamahal. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pasalamat, pagdadakila, pagpaparangal, ay nauukol lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Amen. Praise the Lord. Ako po ay nagpapaabot ng dubling paggalang sa ating minamahal, magulang sa Panginoon, sa ating iniwan at aral at turo ng ating beloved Pastor Will D. Almeida, at ganoon din po sa ating minamahal, kalang-galang Assistant Pastor Lina C. Almeida, at ganoon din po sa mga beloved Family Almeida, at ganoon din po sa inyong mga minamahal na kapatiran sa pangangasiwa ng ating beloved Orlin Preacher, Brother Boboynir, sa ating minamahal na elders, sa inyong mga minamahal na kapatiran, baguhan man, datihan. Praise the Lord po mga minamahal. At muli po akong nagpupuri, nagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Sa oras pong ito, overnight prayer, mga minamahal. Ako po nagpapasalamat sa ating Panginoon Kristo na nagpapatuloy sa gawain ito sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo sa habag at tulong ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. At muli po akong nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Bago rin po ako nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Nasa akin din po ang lahat ng bisyo ng isang kalalakihan, mga minamahal. Hanggang sa kabataan, mga minamahal. Nasa akin po ang lahat talaga, mga minamahal. Ng kaisipan ng laman, mga minamahal. Yan po, pag-iinom ng alak, paglalasing, mga minamahal. Pangbabae, mga minamahal, pagpunta sa mga beer house, yan mga minamahal. 20 years din po ako nagtrabaho sa iba-ibang kumpanya, mga minamahal, subalit wala din po akong naipon, mga minamahal. Ganun po yun nangyari po sa akin. Ang unang nakakilala po dito sa gawain ito, ang aking kapatid, mga minamahal. Siya po ang nag-share sa akin, mga minamahal. Fellowship overnight prayer po yun, mga minamahal. 1998 po yun, mga minamahal, sa dako po ng Bonifacio, mga minamahal. Yun po, mga minamahal,
Sumama po ako mga minamahal, yung gabi po yung mga minamahal. Mayroon po akong naramdaman sa aking katawan, mga minamahal, na malamig na bagay, mga minamahal na pumasok sa akin, mga minamahal. Hallelujah. Sa kalagitnaan po ng papuri, mga minamahal, ng mga awit, mga minamahal, nasa gitna po ako, mga minamahal. Nag-aawitan, nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Lumabas po ang luha sa aking mata, mga minamahal. Napakarami po yan na lumabas sa aking mata, mga minamahal. Ngunit yung po, mga minamahal, ay isang kagalakan sa akin, minamahal. Nung ipinangaral po ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, kinaumagaan na po yun, mga minamahal. Ako po, mga minamahal, tinanggap ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa tubig, sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, umuwi po ako, mga minamahal, nataglaydag ko po ang kagalakan, mga minamahal. Lahat ng makasalubong ko po, mga minamahal na tao, sa dako po nitong San Carlos, mga minamahal. Nandun po ang aking kagalakan, mga minamahal. Yan po, mga minamahal. Araw ng gawain ng Wednesday, mga minamahal, dumalo po ako. Ganoon din po, mga minamahal, naramdaman ko uli yung malamig na bagay na pumasok sa aking katawan, mga minamahal. Sa pagpupuri, mga minamahal, ng mga awit, mga awit, mga minamahal. Ang luha, mga minamahal, nandun pa rin lumabas sa aking mga mata. Grabe po ang kagalakan ko po yun, mga minamahal. Yung po, 1998 po yun, mga minamahal. Nang ako po, mga minamahal, nagtrabaho po sa dako po ng Baguio, mga minamahal. Nandun pa rin ang aking kagalakan sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pagdalo, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, lumilipas ang taon, mga minamahal, sapagkat doon po ako nagtatrabaho, mga minamahal. 6 years po ako nagtrabaho sa bilang isang factory, mga minamahal. Sapagkat ang gawain po doon sa pinagtatrabahoan ko po, malapit lang po, mga minamahal, sa dako po ng convention, mga minamahal. Noon po, mga minamahal, gaya po ang kagalakan ko po, mga minamahal. Talagang masaya po ako noon, mga minamahal. Subalit, ako po, mga minamahal, dahil po sa trabaho ko po, mga minamahal, nagkulang po ako sa ating pinakamamahal ng Panginoon Jesucristo. Ang aking kaisipan nasa trabaho na po, mga minamahal. Nalanginip pa ako, mga minamahal. Sa aking pagpupuri, mga minamahal, nang lupaypay po ako, mga minamahal, sa aking pagpupuri, sa aking panaginip, mga minamahal, nagkatotoo po yun, mga minamahal. Napalayo po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Minsan na lang po ako dumadalo. Linggo na lang po, mga minamahal. Kasi po, malayo po yung trabaho ko na po, mga minamahal. Yung po, mga minamahal. Hindi na po ako dumadalo, mga minamahal. Nanlamig po ako, mga minamahal. Hanggang sa ako po, mga minamahal, bumalik po yung bisyo ko po, mga minamahal. Mas lala pa po, mga aking bisyo, mga minamahal. Kasama ko na po yung mga barkada ko na talagang manginginom na rin po, mga minamahal. Yan po, mga minamahal. Ako'y patawarin ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. 2006, mga minamahal, 2007, mga minamahal, yung po, mga minamahal, yung trabaho pong yan, nag-close po, mga minamahal. Nagtrabaho po ako ng construction ng 2 years, mga minamahal, sa dako po ng Texas Instruments po, mga minamahal, bilang construction, mga minamahal, 2 taon po ako dyan. Talagang ang panlalamig ay nasa akin, mga minamahal, subalit ang mahal na Panginoon ay nasa isip ko pa rin, mga minamahal. Hanggang dumating ng 2009, mga minamahal, umuwi na po ako dito sa Baguio, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, nagtrabaho po ako doon sa Sambales, mga minamahal. Isang minahan, mga minamahal. Doon po, mga minamahal, kasama ko po yung kuya ko po na dumadalo, mga minamahal. Linggo po yun, mga minamahal. Talagang nandun po. Napakahirap kung mawala ka sa mahal na Panginoon kung hindi ka na dumadalo, mga minamahal. Kalooban ng mahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal, tinirsip po ako nagtrabaho sa minahan. Grabe po rin ang nangyari dyan sa aking
trabaho, mga minamahal. Talagang pag ako'y nakakainom, wala na po yung umaga. Di ko na niisip yan, minamahal, kung anong mangyari, mga minamahal. Umuwi po ako niyan, papuntang trabaho, mga minamahal. Yung sahod ko po, ubos yan, mga minamahal. Kabag-habag po ako noon, mga minamahal. Subalit, sa unat dalangin ng ating mahal na pastor, mga minamahal, ako pa rin ay kinahabagan ng Diyos, mga minamahal. 2019, umuwi po ako dito, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, ako po ay nanumbalik sa mahal na Panginoon. Napakainit po akong dumalo sa ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo, mga minamahal. 5 taon po yan hanggang sa oras pong ito, mga minamahal. Yung bisyo ko po, mga minamahal, yung bisyo ko po yan, pag-iinom ng alak, mga minamahal. Pagbabarkada, mga minamahal, lahat ng bisyo ng isang kalalaktian yan, mga minamahal. Yan po ay inalis na ng mahal na Panginoon si Kristo. Gawa po ng pagdalo ko ng 3 bisis, mga minamahal. Panalangin, mga minamahal, at habag sa Diyos, mga minamahal. Hanggang sa oras po ito, ako po ay nagpapatuloy, mga minamahal, at alam ko po, mga minamahal, ang Diyos ay talagang napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus Kristo, mga minamahal. Yung bisyo ko po yan, inalis na rin po ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus Kristo, mga minamahal. Nagpala na rin po ako, mga minamahal, sapagkat wala na po akong bisyo, mga minamahal. Mayroon po akong kapayapaan sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus Kristo, mga minamahal. Sa araw-araw ng aking buhay, iniingatan po ako ng katuwiran ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, mga minamahal. Yun din pong karamdaman kong migraine, mga minamahal, sakit sa ulo, mga minamahal. Bata pa ako, mga minamahal. Talagang pag sinusumpong yan, mga minamahal, talagang halos mabiyak yan, mga minamahal, ang ulo ko, mga minamahal. Yan po, kusang nawawala yan, mga minamahal. Pero bumabalik-balik yan, mga minamahal. Yan po, mga minamahal, dahil po sa bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Yan po ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus Kristo, mga minamahal. Sa unat dalangin ng ating beloved pastor, mga minamahal. Salamat sa mga biyaya papala na yan binigay sa akin ng mahal na Panginoon. Ang pagbabago ng buhay at kagalingan ng aking karamdaman, mga minamahal. Pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus Kristo, mga minamahal. Salamat at wala na rin po akong bisyo, mga minamahal. Talagang ang Espiritu ng Diyos ay nag-aalis ang mga Espiritu ng mga masama, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus Kristo, mga minamahal. Hanggang sa oras pong ito, pinapasalamatan ko ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus Kristo, mga minamahal. Ang higit po sa lahat, ang pagpapalang espiritual, mga minamahal. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Amen. Praise the Lord. Ituloy po natin ang palakpak na yun, mga minamahal. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord. Amen. God bless sa pinapalapatuloy ating pong beloved brother Fernando D. Guzman. Salamat sa ating malapay. At mga minamahal, bago tayo muli mapatuloy sa Panginoon mga buhay, pinapalapatuto, tayo po muna minsan pang tumayo mga minamahal. Tayo po muna magpuri sa ating malapay noon. Ating pong ipagbag ating pong inaantong na diwa. Amen. O kay sarap umawit, awiting makalagit. Puso mo'y umiindak sa tuwa. Sa galat, ligaya. Pagkat damang-damang mo sa iyong inaawi, nagbubunyi pati anghel sa langit sa tuwa, sa galat, ligaya. Mga witing makalagi, ibang ligaya sa iyo'y hatid, na di kaya tumbasan. Anumang awitin makasalibot na ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ngayon'y masigla at masaya, magmula nang si Jesus ay makilala. La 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 la.
puso mo ay umiindak sa tuwa, sa gala, ligaya. Mga awiting magkalangit, ibang ligaya sa'yo'y hatid, na di kayang tumasan. Anumang awiting makasalimutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ngayon'y masiglan at masaya, mula nang si Jesus ay makilala. Salamat po, Panginoon, sa magabigay ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin kong lahat ito, tunay na kay dakila mo. Inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? O lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay malapit na at kami iyong kukunin na, at amin ka nang makikita, at tayo ay magsasama. O lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? O si Jesus ay darating na, kapatid na. Praise the Lord! Hallelujah! Hallelujah! Sapagkat langit ang tubo, sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila'y di parusahan doon sa malaking hukuman. O si Jesus ay darating na, kapatid ang dagat na ba? Glory! Hallelujah! Sapagkat langit ang tubo, sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila'y di parusahan doon sa malaking hukuman. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Oh, let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, Tayo'y magsaya at purihin siya, Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, Amen. Praise the Lord. At tayo po mga minamahal, sa oras na ito mga minamahal, patuloy sa pakikinig ng mga buhay, pinagpalang patuto. Lahat ng patuloy na nagagalak mga minamahal sa pagiging ng mga buhay, pinagpalang patuto, pupalagpag sa ating Panginoon, alat magsabi ng Praise the Lord! Amen. Atin na pong ibinibigay ang buong patuto sa ating pong beloved Sister Nida Bakuy, ating pong pakinggan kung paano rin po sila pinagpalang ating Panginoon, at maghanda ating pong beloved Brother Bong Domingo. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri at pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Dobring paggalang po sa ating beloved Pastor Weldy Estrada Almeda. Di natin malilimutan ang mga turo at aral ng ating minamahal at ginagalang ng kagalang-galang na Pastor Weldy Estrada Almeda, at sa ating minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. At bumabati rin po ako sa lahat po ng ating sa ating mga beloved preachers, workers, sa inyong mga kapatiran na magandang hating gabi na po sa ating lahat. Hallelujah. Praise the Lord.
Nagpupuri at nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus na nandito na naman po ako sa inyong harapan upang ipahayag ko pong mga kabutihang ginawa sa aming buhay. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po mga minamahal, pinasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Yesus dahil po isa rin po ako na kinahabagan ng mahal na Panginoong Yesus na makilala ko po ang gawain ito po dahil po mga minamahal. Noon po mga minamahal, talaga po mga minamahal na napakahirap ko po talagang akayin sa ganitong gawain na talagang andyan po na bagamat sinishira na po ako mga minamahal. Ito po'y binabaliwala ko lamang po mga minamahal at talagang nandyan na hindi ko po ito pinapansin dahil nandyan din po yung napakatigas ng aking puso po mga minamahal. Ngunit tunay na napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sapagkat ginamit po ang aking beloved kong anak po mga minamahal na may karamdamang galis sa kanyang buong katawan po mga minamahal. Alam niyo po, dati po mga minamahal, dinala ko po ito sa doktor po mga minamahal at talagang sa specialist ng doktor na po ang tumitingin po mga minamahal. Ngunit sa mga panahon na yun talagang bagamat pinapainom ko ng gamot po mga minamahal, may mga ipinapahid pa po ako mga minamahal sa kanyang katawan. Nandyan po na ito po'y pansamantalang kagalingan lamang po mga minamahal. Sapagkat nung wala na po akong igagamot po mga minamahal, ito po'y bumabalik din po at mas malala pa po mga minamahal. Hanggang po mga minamahal na naalala ko po ating kapatid na palaging nag-share po sa akin sa dako ng Manila po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal sa mga panahon na yun, lahat ng mga itinuro po sa akin na para lang gumaling po ang aking mahal kong anak, ginawa ko po mga minamahal. Subalit nandyan na bigo po ako mga minamahal hanggang sa sinubukan ko pong sumama po sa isang kapatid na ito po mga minamahal sa dako po ng Marikina pa po ang banal gawain po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, tunay na napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat yung unang dalo ko lamang po talagang araw ng linggo na yun mga minamahal na sumama po ako. Talaga nandyan po yung kagalakan na aking naramdaman po mga minamahal. At alam niyo po mga minamahal, sa mga patuto ng mga kapatiran po mga minamahal, talagang namamangha rin po ako mga minamahal sapagkat alam niyo po mga minamahal, ang karamdaman nila po mga minamahal ay talagang malala po mga minamahal. Nandyan po mga minamahal, maging ang cancer po mga minamahal na mga napakinggan ko pong mga patotoo po mga minamahal. Dito po ay pinapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Praise the Lord. Alam niyo mga minamahal sa aking tuloy-tuloy na pakikinig po ng mga patotoo po mga minamahal, talagang nandyan po mga minamahal. Nagkaroon po ako ng pananampalataya po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, nung pagkatapos ng banal na gawain po mga minamahal, tinanggap ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Yesus bilang hari at tagapagligtas ko po mga minamahal sa aking buhay. Alam niyo mga minamahal, pagkatapos ng banal na gawain po mga minamahal, tumanggap po ako ng bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Alam niyo po mga minamahal, sa aking pagdalo po mga minamahal, ng 3 beses sa isang linggo po mga minamahal, napansin ko na lang po yung balat ng aking mahal kong anak po mga minamahal. Wala pa po akong 1 buwan sa aking pagdalo. Ito po ay unti-unti pong nililinis at pinapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po mga minamahal, sa patuloy ko rin pong pagdalo po mga minamahal. Dati po nandyan yung mahina po ang aking baga po mga minamahal. Hallelujah. Mula sa pagkabata po ako mga minamahal, tinaglay ko na po ito mga minamahal. Ngunit sa patuloy ko pong pagdalo po sa banal na gawain ito, mga minamahal, pagdalo ng 3 beses po mga minamahal sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Alam niyo po mga minamahal, yung sakit kong yan, ito po ay pinagaling na rin po ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Hallelujah, praise the Lord. Nandyan din po mga minamahal na isa rin po ako mga minamahal na karanas na grabe ring himala po mga minamahal sapagkat taon 2004 po mga minamahal, naranasan ko po ang nakunan po mga minamahal at ako po'y nag-bleeding po mga minamahal ng 1 linggo po mga minamahal. Sa pag-bleeding na yan po mga minamahal, talagang grabe po mga minamahal. Yung aking naranasan po mga minamahal, halos araw-araw po yan mga minamahal na talaga dinurugo po ako mga minamahal. Hallelujah, praise God. At talagang nandyan na dumating na po talaga na nanghihina na po ako mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal,
Sa mga pagkakataon na yun po mga minamahal, ang pitos na yan po mga minamahal, nansan pa po na hindi pa po nakakalabas po, dito po sa aking sinapupunan po mga minamahal, hanggang umabot na nga po ng 1 linggo na po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, talagang napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Alam niyo po, pag maalala ko po yung nangyari po sa akin, kung wala po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Isipin niyo po mga minamahal, mag-i-stay po mga minamahal yung pitas po mga minamahal na bulok na po sa akin sa napupunan. Subalit kay dakila ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Pagkat po mga minamahal sa pagpupurit, pananalangin at pagtitiwal at pananampalataya po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po yung pitas na yun po, ito po'y pinalabas ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na ansan po na patuloy niya po kaming pinangahawakan. Hallelujah. Papasalamat din po ako sa mahal na Panginoong Yesus dahil ansan din po na hindi niya po kami pinababayaan. Patuloy niya po ipinaprovide ang aming mapangangailangan sa araw-araw. Maalala ko lang po mga minamahal. Noon po mga minamahal talagang grabe po yung aming mga pinagdaanan. Ako pa lang po talagang naglilingkod po sa ating pinakamamahal na Panginoon Yesus. Talagang pinasan ko po ang lahat. Ngunit napakabuti ng mahal na Panginoon Yesus sapagkat madami po kasi ako mga pinagdaanan noon. Maliliit pa po ang aking mga anak. Naranasan namin yung maglakad na wala po kaming pamasahe. Patungo sa banal na gawain po mga minamahal. Minsan po mga minamahal mula doon sa aming bahay, lalakarin namin. May tricycle po mga minamahal na titigil po sa amin. Pasasakayin po kami, ngunit ang sabi ko wala kaming pamasahe. Sabi ko maglakad na lang kami, sabi ko po mga minamahal. Alam niyo po, lalampas po yan sa amin. Pero alam niyo po, babalikan po kami mga minamahal. Kasi may kasama po akong bata po mga minamahal. Yung aking anak na si Sister Rona po mga minamahal. 4 years old pa lamang po yan mga minamahal. Hallelujah, praise God. Alam niyo po mga minamahal, sige, sumakay na kayo. Iatid ko na kayo sa inyong pupuntahan. Saan ba kayo pupunta? Sabi niya po, dadalo po kami sa gawain ng mahal na Panginoong Yesus. Sabi ko po sa kanya, alam niyo po mga minamahal, sabi niya po sa akin, bakit kahit wala kayong pera, pilit niyang dumadalo dyan sa inyong gawain. Alam niyo, talagang ang Diyos na pinaglilingkuran namin ay buhay. Sabi ko, talagang napakabuti ng mahal na Panginoong Yesus sapagkat nung ako pinagpapatotoo sa Kanya, pagbaba namin po. Alam niyo po, mga minamahal, kasi mayroong akong konting pera po, mga minamahal, ibinibigay ko po sa Kanya. At ang sabi niya, huwag na, ibili mo na lang ng pagkain ng anak mo. Sabi niya po, mga minamahal, alam niyo po, pagdating ko dyan po sa gate po, mga minamahal, hindi pa po ako nakaluhod po, mga minamahal, upang manalangin. Damang-dama ko na po ang presensya ng ating Praise the Lord. Napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po, sa paglipas ng panahon, wala po kami dati pong tirahan po mga minamahal. Nilalait po kami ng aking pamilya po mga minamahal. Ngunit kinahabagan po kami ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Binigyan po kami ng sarili naming tahanan. Hallelujah, praise the Lord. At gayon din po sa aming paglalakad po mga minamahal. Hindi na po kami naglalakad, bagkus pinagkalooban din po kami ng sarili naming sasakyan para pang service Praise po. the Hallelujah, Lord. praise the Lord. Kaya kay buti ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Alam niyo po mga minamahal, i-share ko lang po sa inyo po mga minamahal sa aming paghayo po mga minamahal. Nung Lunes po mga minamahal, alam niyo po, grabing kagalakan po ang aming naramdaman po mga minamahal. 2 kaming babae, 2 lalaki po kaming humayo po, nagbigay ng leaflets po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, pagdating namin dyan po sa dako ng Mabalbalino po mga minamahal, yung ating kapatid po mga minamahal, taga dyan yung ating beloved brother po mga minamahal, Brother
beloved brother, PD po mga minamahal, Castillo po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, dyan po sa paghayo po namin po mga minamahal, talagang ansan po yung, hindi ko po maintindihan bakit galak na galak po kami na nagbibigay ng mga leaflets po mga minamahal. Pagdating po doon po mga minamahal na sa kanyang mga kakilala ng ating brother po mga minamahal, nandiyan na nakatunga po sila sa ating beloved brother na ito po mga minamahal. Yun pala, kaya pala nakatunga sila, talagang minagmamasdan ng ating beloved kapatid na ito. Dahil po ang ating beloved kapatid na ito, mayroon pala siyang pinagdaanan na malalang sakit po mga minamahal. Siya po pala mga minamahal ay nagkaroon po ng karamdaman pong nawawala na po sa kanyang sarili po mga minamahal. Yung panahon na yun po mga minamahal, nagtataka ngayon yung mga kamag-anak niya po, yung mga kakilala niya po mga minamahal doon, sapagkat alam nila po mga minamahal, yung kapatid natin na ito po mga minamahal, ay nananakit na daw ito. At talagang ito po mga minamahal, ay talagang hindi na ba daw nila makontrol po mga minamahal. Alam niyo, sabi niya noong yung kapatid na, yung mga kamag-anak niya po mga minamahal, nakausap namin siya. Ang sabi niya sa akin, bakit hindi niyo ba alam ang karamdaman niya? Sabi, hindi po, sabi ko, pero ngayon ko lang po talaga nalaman na sinabi niyo po na pinagaling na pala talaga ng mahal na Panginoong Hesus. Ang sabi niya po ng itong mga kamag-anak niya, ngayon lang namin siya nakita. Sabi niya, matagal na panahon na hindi namin siya nakita. Yung pala, dyan pala siya pinagaling sa inyo. Hallelujah, praise the Lord. Glory, glory to God po mga minamahal. Grabe pong kagalakan na nararamdaman namin sa mga panahon na yon, sapagkat sabi ko, kapatid, sabi ko, grabe kang pinagpala ng mahal na Panginoon Hesus. Sabi ko, alam niyo po, sabi ko, sabi nila sa amin, sasama kami dyan sa inyo, sabi niya, dahil nakita namin siya na pinagaling ng mahal na Panginoon sa inyo, sabi, na pinagaling ng Diyos dyan sa inyo, sabi niya, opo, lahat kayo sumama sa banal na gawain, sabi ko po na magaganap sa March 16, sabi ko po mga minamahal, alam niyo po mga minamahal, dahil grabe po talagang kagalakan namin, sabi namin sa mga kapatid na kasama ko po, grabe sabi ko, para bang hindi ako napapagod sa pagbigay natin ng leaflet, sabi ko, dahil grabe, napakabuti ng mahal na Panginoon Hesus. Bawat bibigyan po namin ng leaflets po mga minamahal, nakangiti po sila, hallelujah, praise the Lord. At pag nakita nila ang ating beloved brother PD po mga minamahal, talagang naniniwala talaga sila na ang ating Diyos ay buhay, hallelujah. Amen. Oh, glory to God, hallelujah, praise the Lord. Napakabuti ng mahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po mga minamahal, kahit aapat lang po kami mga minamahal sa mga panahon na yon, alam niyo po, talagang nandyan po mga minamahal na grabe pong aming kagalakan po mga minamahal, hallelujah, praise the Lord. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At alam niyo po, pangalawang araw po mga minamahal, pinagpala na naman po ako mga minamahal dahil nakasama na naman po ako sa paghayo po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sapagkat isa rin po mga minamahal na isang kapatiran po mga minamahal na tumanggap ng bautismo sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yung araw na rin po na yun, hallelujah, hallelujah, talagang napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Talagang sabi ko po, hallelujah, napasalamatan ko rin pong mahal na Panginoong Hesus dahil yung pong matagal ko na pong gustong puntahan na mga ate ko, mga pamilya ko dyan sa may barangay Doria po mga minamahal, sakop ng Balaya po mga minamahal. Ay talaga nga po mga minamahal na grabe pong aking kagalakan po mga minamahal para ipahatid po ang paanyaya ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Sana po hindi po sila mahadlangan ang lahat ng mga nagsasabi na dadalo po kami, sabi nila. At may mga gusto pa po mga minamahal na magpasundo po mga minamahal. Kaya, hallelujah, talagang napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. Maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na talagang nandyan po mga minamahal ang mga pagpapala ng pinagkakaloob ng mga Panginoon Hesus na hindi po talaga
tayo pababayaan ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Basta, ansa na sumunod lang tayo sa kanyang banal na kalooban. Kaya pinapasalamatan ko po ang mahal na Panginoong Jesus sa mga biyaya at pagpapala niya po mula sa pinansyal, material, physical na natigitang pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Lahat po ibang sabi ng praise the Lord. God bless you po, beloved Sister Nida Bakuyag, sa iyong pinagpalang patuto na yan. God is good. All the time. All the time, God is good. Praise the Lord. Ay pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat, at pagpaparangal ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. At akin po, inaalala mga gininto ang aral at turo na iniwan ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, at ganoon din po sa ating beloved Assistant Pastor Lina Kumon Almeida, at ganoon din po sa buong beloved Almeida family, sa atin pong mga beloved elders na kasama ngayon, sa atin pong mga beloved pastoral workers dito po sa outreach na San Carlos City, Pangasinan, at sa inyo po mga minamahal ko pong kapatiran, isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Praise the Lord. Bago po tayo magpatuloy mga minamahal, tayo po'y tumayo at tayo po'y magpuri sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Praise the Lord. As for me, I will behold thy face in righteousness. I will be satisfied when I awake with a likeness. I want to be just like you, my dearest Lord. As for me, I will behold thy face. As for me, I will behold thy face in righteousness. I will be satisfied when I awake with a likeness. I want to be just like you, my dearest Lord. As for me, I will behold thy face. Therefore, be justified by faith. We have peace with God through our Lord Jesus Christ, because the love of God is shed abroad in our heart by the Holy Ghost, which is given, and to us, and to us. But God, who mandate His love toward us, and that while we were yet sinners, Christ died for us, because the love of God is shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given, and to us, and to us. You are my heaven, all is forgiven, I'm in love with you. You put together, my love will ever live for you. I was in pieces, sprinkled with creases and salutation. Now I live only simply to worship your name. I've waited so long, but I saw I was wrong in not loving you. It took me some years, some pain and some tears, but you pulled me through. I've waited so long, now I see you belong deep down in my heart. And I wonder why I didn't love you from the start. I was confused and lost in a whirlwind. You stopped the speeding, gave me a beginning from a solid ground. Now life has a purpose, life's not the same, the sense I found in you, Lord.
I'm yours forever. Take me and never let me leave your world. I've waited so long, but I saw I was wrong in not loving you. It took me some years, some pain and some thirst, but you pulled me through. I've waited so long, now I see you belong deep down in my heart. And I wonder why I didn't love you from the start. Created me a clean heart, oh God. And when your right spirit within me, created me a clean heart, oh God. And when your right spirit within me, oh, cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and when your right spirit within me. Kung daig sa kalipay, diha sa Ginoo. Mo daig sa kalipay, diha sa Ginoo. O daig untang Dios, simbahon ta siya, sa malipayong kasing-kasing. Hallelujah. Mo pakpak sa kalipay, diha sa Ginoo. Mo pakpak sa kalipay, diha sa Ginoo. O daig untang Dios, simbahon ta siya, sa malipayong kasing-kasing. Hallelujah. Mo singgit sa kalipay, diha sa Ginoo. Mo singgit sa kalipay, diha sa Ginoo. O daig untang Dios, simbahon ta siya, sa malipayong kasing-kasing. Hallelujah. Mulokso sa kalipay, diha sa Ginoo. Mulokso sa kalipay, diha sa Ginoo. O daig untang Dios, simbahon ta siya, sa malipayong kasing-kasing. Hallelujah. Praise the Lord. Glory to God. Purihin nating pinakamahal na Panginoon Hesus. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Hallelujah. At bago po patuloy tayo sa testimony mga minamahal, atin pong binabati ng happy wedding anniversary po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier. Hallelujah. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. Ganun po sa ating beloved Ate Liz Nier. Praise the Lord po. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Bago po tayo, praise the Lord, tayo po yung nag-pray mga minamahal sa ating breaking mga minamahal. Opo, dakilat mapagpalang manapit sa langit, mahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, maraming salamat, mahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, sa pagkakataong ito, pribilehiyo, mahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, mahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, basbasan mo po, mahal na Panginoon Hesus, ang pagsalasaluhan naming breaking, mahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, sa hallelujah, umagang ito, hallelujah, nawa ito ay magbigay sa amin ng kalakasan at magising sa aming mga inantok na diwa. At sa unang dalangin ng aming mahal na Pastor Will Estrada Almeda, ito po aming samot panalangin sa makapangyarihan pangalan ni Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Jesus has a table spread where
the saints of God are fed. He invites his chosen people, come and dine. With his manna he does feed, and supplies our every need. Oh, it is sweet to sup with Jesus all the time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. You will find the multitude, turn the water into wine. To the hungry call it now, come and dine. The disciples came to land, thus obeying Christ's command. For the Master called unto them, come and dine. There they found their heart's desire, bread and fish upon the fire. Thus he satisfied the hungry anytime. Come and dine, the Master calling, come and dine. You may feel
Praise the Lord. God bless you po, beloved choirs. Bago po tayo patuloy mga minamahal, welcome po sa ating mga beloved brethren from Culion, Palawan mga minamahal. Salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah sa kanyang pag-iingat. Hallelujah sa kanilang paglakbay. Mula Culion, Palawan hanggang dito sa San Carlos City, Outreach, Pangasinan. Mga minamahal, palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Andito sila para makiisa, hallelujah, sa darating na 39th year church anniversary natin. Mga minamahal, ngayon pong March 16, mga minamahal. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Lahat po ay magsabi na praise the Lord. God bless you po. Hallelujah. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Atin na po tinatawagan ang ating beloved brother Bong Domingo mga minamahal from Palawan. Pakinggan po sila natin kung paano sila pinagpala nating pinakamahal na Panginoon Hesus. At kindly po maghanda po ang ating beloved sister Abilina Rosario. Praise the Lord. Praise the Lord, purihin po ating pinakamamahal na Panginoon Kristo mga minamahal. Una po ako ay nagpapaabot ng mataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen, praise the Lord. Ako rin po ay nagpapaabot ng dubli paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalaala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay nagpapaabot sa beloved Almeida family, beloved preacher workers, beloved brethren and visitors. Praise the Lord, hallelujah. At yun rin po sa ating minamahal ordained preacher Kuya Abo Winir, 10 ng kanyang mahal na anak, at sa lahat po mga minamahal na nandirito, muli magandang gabi sa inyong lahat. Dubli pagalang, tanging sa ating buting Diyos. Amen, praise the Lord. Apurhin po ating dakilang Diyos, mga minamahal, ako rin po ay mayroon din pong mailahad sa inyo na patutuo. Hindi po ito, tayo po ay nagpapayabangan, kundi atin pong pinag-uusapan po ang himala ng ating mga Panginoon na siya po ang ating pinaparangalan. Amen. Praise the Lord. Ang akin pong karanasan bilang naglilingkod sa ating mga Panginoon na ipinakita ng Diyos na kabutihan sa aking buhay. Mula na po ako ay nagkaroon po ng pamilya. Na dati po ako rin po ay isang naglilingkod sa ating mga Panginoon na ito po ay alinlangan. Dahil po yung aking mahal na magulang, siya po ay preacher po doon sa amin. Aming beloved Papa, kilala po ito po na ating beloved ordained preacher na talagang siya po ay pumupunta po sa Palawan, talagang doon po tumutuloy po sa amin. So yun po mga minamahal, ako po ay may pamilya na po mga minamahal. So sa madaling salita, yung aking paglilingkod medyo alinlangan mga minamahal. Bagamat ako'y dumadalo, pero wala po sa aking isip na talagang taos-puso po ako maglingkod sa ating mga Panginoon. Praise the Lord, na hindi ko alam sa kabila ng lahat na habang ako po ay naglilingkod sa ating mga Panginoon, yun pala ay daan ng pagtutuwid ng ating mga Panginoon sa aking paglilingkod. Nagkaroon po ako kami po ng isang anak na nandyan po kasama po namin dito po sa banal na gawain dito po sa San Carlos. Praise the Lord. So yun po mga minamahal na hindi ko makalimutan, siguro po ay siya po ay nagto 2 years na po. Mga minamahal, sinumpong po ito ng karamdaman na kumbulsyon. Praise the Lord. Di yan po mga minamahal, ang karamdaman na yan, kala namin po ay wala lang dahil talagang nakikita namin, nandoon naman po ang kondisyon ng bata. Di sa madaling salita, ito po yung bata, yung kanyang beloved mama, doon po sila sa duyan. Nung nagduduyan po sila mga minamahal, maya-maya, biglang sumigaw po yung aking beloved wife. Nung sumigaw po mga minamahal, humingi ng tulong. Yun po mga minamahal. Sabi niya, tingnan mo yung bata, bakit ganito ang nangyayari? Praise the Lord. Yun po mga minamahal, lumabas po ako, inabot niya sa akin yung bata. Paghawak ko sa bata, mga minamahal, malambot na, wala nang hininga. Praise the Lord. Sumigaw po ako mga minamahal ng mainit talaga mga minamahal. Sabi ko, mahal na Panginoon, nasaan ka kung tunay ka ba talaga na Diyos? Praise the Lord. Yun po mga minamahal, hindi ako pinakinggan. Ating mga Panginoon talagang wala sa akin na ganun po ang aking paglilingkod. Praise the Lord. Hanggang talagang nakita ko yung bata ay wala na pong buhay.
Sinuntok ko na po yung dingding namin. Sabi ko talagang wala na po yung aking mahal na anak. Sabi ko talagang siguro nga ay patay na mga minamahal dahil malambot na yung katawan, tapos parang wala ng bituka mga minamahal. Praise the Lord. Di, yun po mga minamahal, sumigaw po ako sa aming mahal na magulang dahil siya po ang preacher po doon sa amin. Sabi ko, tay, tulungan mo kami. Sabi ko, yung apo mo wala na. Praise the Lord. Di, sa madaling salita na siguro na ilang medyo malapit lang din po siya sa amin mga minamahal dahil narinig niya po yung sigaw ko. Tumakbo po yung aming mahal na magulang, pababa doon sa aming tahanan. At pagdating ko mga minamahal, inabot ko po sa kanya yung bata. Talagang wala ng buhay mga minamahal. Praise the Lord. Yun po sa madaling salita mga minamahal. Sabi ko, ikaw nang bahala tayo. Sabi ko, wala na yung apo mo. Yun po mga minamahal. Praise the Lord. Niyakap po na aming mahal na magulang, yung aming beloved anak, at nilihans po at nirebuke po ang espiritong kamatayan sa unang panalangin ng ating minamahal. Evangelist, talagang nandyan po ang himala ng ating mahal na Panginoon. Sa 10 minuto mga minamahal, pinagmamasdan namin mga minamahal. Kala ko talagang hindi na po maibalik yung buhay po mga minamahal ng bata. Pero sa kabagan po ng ating mahal na Panginoon, nandoon po ang pagtitiwala sa ating mahal na Panginoon. At ako po ay taos puso pong nanikluhod sa ating mahal na Panginoon. Nagsisipo, kasama po yung aking beloved, na kami po talagang nagsisipo sa ating mahal na Panginoon. Nandoon po mga minamahal mamaya-maya, siguro na sa mga 10 minutes na aming nuksurbahan mga minamahal yung bata. Ito po ay umiyak po mga minamahal. Praise po, the mga Lord. minamahal. Ang kagalakan sa ating mahal na Panginoon na talagang nandoon po mga minamahal. Ako po ay nagpasalamat sa ating mahal na Panginoon na muli pong binalik ang buhay ng aming mahal na anak mga minamahal. Kaya ngayon po, sabi nga nila, ang kumbulsyon sa loob ng 7 years bago po ito hihiwalay sa bata. Yun po mga minamahal, pero sa kabagan ng ating mahal na Panginoon, minsan lang po siyang sinumpong. Hanggang ngayon po ay siya po ay 12 years na po mga minamahal, na patuloy na rin pong ginagamit sa gawain ng ating mahal na Panginoon Praise the Lord. bilang isang children's choir. Praise the Lord. Ayan po mga minamahal, aking mga pinagpalang mapatutuwa. At isa pa po mga minamahal, nung panahon po ng pandemic, bilang talagang nandyan po, hindi naman siguro lingid sa inyo, na talagang yung ating panggobyerno noon talagang mahigpit mga minamahal. Praise the Lord, hindi ka pwedeng makapaglabas at hindi ka rin makapagdaos ng banal na gawain. Praise the Lord. Yun po mga minamahal, noong 2016, bago po dumating yung pandemic, yung aming mahal na magulang po, aming beloved preacher, kinuha na po ito na ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Talagang hindi po natin mapigilan kung yun na po ay talagang kalooban na ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Yun po mga minamahal. Nung kinuha na po ng mahal na Panginoon, bali, iniwan po sa amin yung banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. Nandyan po ating beloved Ronnie Preacher, talagang saksi po yan, na kami po ay dinala po sa ating main church nung nakaraang mga taon, na kami po ay pinabasbasan po sa ating minamahal na minister, James Fogs for the Lord, kasama po ating beloved Ronnie Preacher. Yun po mga minamahal, nung kami na po ang nangangasiwa po sa outreach po natin sa Palawan, sa dako ng Lulo, ito po ay sityo po, liban po doon sa sentro po ng bayan ng Kulyon, mayroon po tayo sa sityo. Yun po mga minamahal, nung kami na po ang nangangasiwa po sa pagdaos ng banal na gawain doon, dumating na po yung ordinance na dito na po sa panahon na po ng pandemic. Praise the Lord. Nung dumating po yung ordinance, sabi nga, bawal na magdaos ng gawain. Talagang mahigpit po mga minamahal, talagang nandoon po yung pagrurubing ng mga autoridad, laging may pulis doon, minsan mga marines, talagang bawal na bawal mga minamahal. Sige po kaming daos ng banal na gawain, hindi po namin pinakikinggan yung kanilang mga ordinance. Sa madaling salita, talagang last ordinance, pinadalhan na po kami ng note galing sa aming munisipyo ng bayan ng Kulyon. Sabi, no mass gathering, 100% may be allowed social distancing. Pinadala sa amin yung note mga minamahal. Hinawakan ko yung ordinance na yun mga minamahal. Sabi ko, hawakan ko yung ordinance. Dahil sabi ng nag-atid sa amin ng note, bawal na bawal talaga magsimba, bawal magdaos ng gathering. Ngayon po mga minamahal, sa madaling salita, hinawakan ko yung ordinance. Nung sabi ko, sige, abanti yung banal na gawain. Talagang nanalangin po kami sa mahal na Panginoon, talagang bigyan po kami ng lakas ng loob kasi dahil mga bata pa kami, iniwanan po kami na aming mahal na magulang dahil siya po ay talagang ang aming pagtitiwala doon po sa kanya dahil siya po ang medyo preacher na talagang inatasan po na, doon po sa outreach natin sa Palawan. Doon po mga minamahal dahil mga bata pa kami, parang talo-talo lang po kami ng mga batas. Doon po mga minamahal talagang aming pinapasalamatan dahil nandoon talaga ang habag ng ating mahal na Panginoon. Binigyan po kami ng tapang at lakas ng loob. Doon po mga minamahal, nung hinawakan ko po yung ordinance, habang kami po ay nangalahati na po sa pagpupuri sa ating mahal na Panginoon,
nandoon po na dumating na po yung SB at saka yung mga barangay opisyal, kagawad, sabi ng SB, tumaas yung kamay, sabi niya, bawal. Pina-stop na namin yung lahat ng mga gawain nyo dito, yung mga ka-religious nyo. Dahil ordinance po galing sa mataas. Pag ituloy nyo yung gawain, mayroon po kayong penalty na makukulong po yung nangunguna sa inyo ng 20 days at 20 years at magmumulta pa po ng 50,000. Di yun po mga minamahal. Sabi ko, patay. Sabi ko, ano kaya, wala tayong may multa nito. Pero sabi ko, mahal na Panginoon, bahala ka. Ang pinahawakan ko na lang po yung kanilang ordinance, kung ano talaga yung kanilang ipapaliwanag. Nung ipaliwanag po ng SB na bawal mga minamahal, nakiusap po kami. Sabi namin, SB, dahil nakapagpasimula na po kami sa banal na gawain, pwedeng itutuloy na lang po namin. Praise the Lord. Diyon po mga minamahal, sabi ng SB, bawal na bawal talaga dahil binasa niya yung ano niya doon, yung kanyang ordinance. Sabi niya, no mass gathering. Pero hindi niya tinuloy. Di sabi ko, SB, yung hinawakan mo na ordinance, mayroon din ako eh. Praise the Lord. Di yun po mga minamahal, nung tiningnan niya yung ordinance niya at saka yung ordinance namin, magkaparihas, bumaba siya. Siguro napahiya dahil siyempre doon sa baba, maybe alod, 50% social distancing. So yun po mga minamahal, sabi niya, sige, ituloy nyo na lang yung pagsimba niyo. Praise the Lord. Praise the Lord. Ating mga Panginoon. Diyon po mga minamahal, tuloy po aming pagpupuri hanggang sa natapos po ang banal na gawain ng ating mahal na Panginoon sa loob po ng maghapon dahil yun po ay general service. Pag uwi nila po sa barangay at sa munisipyo, sila na pumunta sa amin, sila tuloy ang nakwarantin mga minamahal. Praise the Lord. Kaya yun po aking pinasalamatan sa ating mahal na Panginoon dahil doon po ang pagkampi po ng ating mahal na Panginoon sa amin mga minamahal. Praise the Lord. Kaya yan po mga minamahal, tunay po na hindi po tayo pinababayaan ng ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Nandun po isang protection po ng ating mahal na Panginoon sa amin na hindi rin po kami pinahintulot sa ganung pamamaraan na sabi nga magmumulta kami ng 50,000 tapos makukulong pa ng 20 years. Praise the Lord. Sa kahabagan ng ating mahal na Panginoon hanggang dumating na sa kasalukuyan na tayo ay malaya na naglilingkod sa Diyos, hindi nangyari po yung kanilang mga plano. Praise the Lord. At karagdagan pa po bilang isang patotoo, mayroon pong isang dayuhan doon sa amin na galing po sa ibang lugar na nangingisda. Ito po ay kanya Bali Bisaya. Praise the Lord. Kung may mga Bisaya po dito, wag lang po tayong masaktan kasi tunay lang po na pinapalabas lang po natin dito yung kabutihan ng ating mga Panginoon. Amen. Praise the Lord. Nung pumunta po doon sa amin na mangingisda, may asawa ito na isang foreigner. Ang plano nila, bibilihin nila yung kabilang area na katabi ng aming lupa. Dahil yung aming lupa ay mayroong beach. Gagawin nilang beach yung kabila. Yung plano nila, bibilihin nila para yun nga, iupirit nila na magkaroon sila ng mga guest doon. Praise the Lord. Yun po mga minamahal, habang kami nagagawain sa tuwing Biyernes, siguro naguguluhan sila mga minamahal, nagkaroon ng galit yung foreigner sa amin. Sabi, hinto na yung gawain, bakit daw masyadong maingay? Praise the Lord. Ay, nauna kami doon, maliliit pa kami talagang pundar na po na magulang namin yung lugar na yon. Doon na dati yung chapel, mga minamahal. Praise the Lord. Talagang may papel po kami sa lupa. Diyon po mga minamahal, nakipagtalo po ako. Sabi ko, hindi pwede. Naihinto namin yung gawain kasi mula na pong namulat kami sa aming mahal na magulang, dito na po kami. Hindi pwede itong ititigil. Ay sabi ng foreigner, ay nakakagulo kayo, disturbo. Sabi ko, hindi naman kami nakakadisturbo. Yung instrumento man lang ang pumupunta dyan sa inyo para disturbuhin kayo. Pero yan ay pagpapala sa inyo dahil kapag kayo po ay pumasok sa simbahan, sabi ko, ay pagpapalain kayo ng ating mga Panginoon, may buhay na walang hanggan kayo. Amen. Yung po, mga minamahal, praise the Lord. Di sa madaling salita, nakipagtalo sa akin yung asawang foreigner dahil hindi ko rin ganong maintindihan yung salita ng foreigner. Ito yung Pilipina, siya po ang nakipagdakdakan sa akin. Halos talagang sasapakin ako mga minamahal, gumaganyan-ganyan pa yung kamay sa mukha ko mga minamahal. Pero tinitingnan ko, sabi ko, sa kabagan nating munapan, pag sinapak niya ako, re-rebukein ko yun. Praise the Lord. Purin po ating mga Panginoon, mga minamahal, dahil nandyan po ang ating mga Panginoon na hindi po nagpapabaya. Yung mga time na yun, praise the Lord, lumapit po ako sa ating mahal na Panginoon. Sabi ko, mahal na Panginoon, kung ito ang mga taong ito, sila man lang din ang maging hadlang para dito sa gawain. Ang gawain mo, nandito na ito mula pa noong mga bata pa kami. Namulat kami sa aming mahal na magulang para paglingkuran ka namin. Sabi ko, gagawa ka ng paraan para hindi mahadlangan ang gawain hanggang sa kasalukuyan. Diyon po mga minamahal, sa madaling salita, hindi sila nagkasundo ng presyo yung may-ari ng lupa. Praise the Lord, medyo tumaas yung presyo. Hindi nabili yung gusto nilang bibilihin na lupa. Ang nangyari siya dito sa Manila, nagtrabaho,
nabalitaan namin, nabagsakan ng poste, patay. Praise the Lord. Kaya ganun kabuti ang ating mga Panginoon na Amen. nandyan ang pag-ingat sa atin. Hindi ipinahintulot, mga minamahal na ang gawain natin sa outreach po ng lulo na yun ay matitigil. Kaya sa kabaga ng ating mga Panginoon na talagang hindi po kami pinabayaan, nandyan, na patuloy po ang ating banal na gawain doon po sa outreach ng lulo. Praise the Lord. Praise the Kaya Lord. yun po aking pinapasalamatan sa ating mga Panginoon na hindi po nagpapabaya ang ating dakilang Diyos hanggang sa kasalukuyan. Kaya ang lahat ng kapurihan at papasalamat itangin sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Lahat po ay magsabi na praise the Lord. God bless you po sa ating beloved Elder Bong Domingo sa pinagpalang patotoo na yan. Purihin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Kung sa tao, imposible, sa Diyos, walang imposible. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, tuloy-tuloy ang banal na gawain ni dito, hallelujah, sa outreach na San Carlos City, Pangasinan, nung panahon ng pandemic. Hindi nagbago ang oras, mga minamahal, mula noon hanggang ngayon. Patuloy, hallelujah, ang gawain. Walang naghadlang, hallelujah, sa kanyang banal na gawain dito sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. Kahit na sinasabihan na sa checkpoint yung ating mga hallelujah, kapatiran, na huwag na kayong pumunta sa inyong banal na gawain dahil tulog ang Diyos na inyong pinaglilingkuran. Ngunit ang sagot nila, buhay, gising ang Diyos na aming pinaglilingkuran sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Lahat po ay magsabi na praise the Lord. At bago po, mga minamahal, tayo magpatuloy sa testimony portion. Mga minamahal, tayo po tumayo. Hallelujah, habang maghahanda po ang ating beloved children's choir, mga minamahal. Tayo po tumayo, tayo po magpuri sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Sa diyang kay lapit mo sa akin, upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsamo ko, O Diyos, sa'yo, Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit kong ito, ikaw ay sambahin sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. Ang pag-ibig mo'y aking naramdaman, O Jesus. Sa'yo, Diyos, ito ay tunay. Kami yung anak na labis mong minahal, kaya't ang awit ko para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit kong ito, ikaw ay sambahin sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw, pupurihin ko ikaw, pupurihin ko ikaw. Praise the Lord. Beloved brethren, let's all welcome the beloved children's choir, San Carlos City Outreach, Pangasinan. Praise the Lord.
Praise the Lord. Glory to God. Praise the Lord. Praise the Lord.
Taking my sin, my cross, my shame, I sing again, I bless your name. You were my all in all. When I fall down, you pick me up. When I am dry, you fill my cup. You were my all in Jesus, Lamb of God, Praise the Lord. You were my strength when I am weak. You were the treasure that I seek. You were my all in all. Taking you was a precious too. Lord, to give up, I'll be a fool. You are my all in all. Jesus, Lamb of God, worthy is Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Lahat po ay magsabi ng praise the Lord. God bless you po, beloved children's choir. Sa iyong papuring awitin sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Atin na pong tinatawagan ang ating beloved sister Abelina Rosario at kindly po maghanda po ang ating beloved brother Robert Kimad. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Lahat po ay magsabi na praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati at pagparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen, praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang at ating minamahal at magulang sa Panginoon
na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal na at kagalang-galang na Pastor Weldy Estrada Almeida at minamahal na rin Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved chair workers, beloved veteran at visitors. Hallelujah. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil talagang naipahayag ko na naman po ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Hallelujah. Praise the Lord. Dati-rati rin po nung nasave po kami dito, may pananakit po ng aking ulo. Halos hindi po ako makapagtrabaho sa aming bahay. Hallelujah. Hallelujah. Ngunit nung na-switch ko po yung television, talagang nilipat-lipat ko po yan. Talagang tamang-tama ang gawain ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry sa television. Hallelujah. Habang sinusubaybayan ko po yan talaga, nagkaroon po ako ng pananampalataya. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hindi nagtagal, talagang hinanap po namin ang gawaing ito. Talagang natagpuan po namin dyan sa Lukban. Hallelujah, praise the Lord. Pagkatapos ng gawain, talagang nagpabautismo po ako sa tubig. Sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, yung karamdaman kong sakitin ng ulo, instant pong pinagaling. Amen, praise the Lord. Panginoong Hesus, maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil totoo po siya sa ministeryong ito at buhay na Diyos. Hallelujah. Dahil yung aking mahal na mga anak, sakitin po sila. Ngayon talagang pinagpala po kami dahil wala na pong dumarating na sakitin. Hallelujah, nandyan ang pinakamamahal na Panginoong Hesus. Talagang naiiba po ang gawain ito. Amen. Sa ministeryong ito talagang napakabait talaga ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Sa pag-iingat niya sa aking mahal na apo, talagang napakalikot. Hallelujah, praise the Lord. Talagang takbo ng takbo. Hallelujah, praise the Lord. Talagang napakabigat. Halos hindi ko po makaya na alagaan siya. Hallelujah, praise the Lord. Ngunit nang nandyan ang pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil siya po ang, hallelujah, gumagabay, pumapatnubay sa Kanya, talagang napakalikot talaga. Hallelujah. Kaya maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Dahil yung aking mahal na mga anak, talagang pinag-iingatan po sila. Hallelujah, praise the Lord. Kaya maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil sa patuloy ng pagdalo yung karamdaman kong sakitin ang ulay, lubusang pinagaling ng Amen, praise the Lord. Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Ganon din po sa aking, hallelujah, praise the Lord, punin ka, mahal na Panginoong Hesus. Aking mahal na mga anak, tagang nandiyan po ang pag-iingat niya, pagmisan, na-encounter po sila sa disgrasya, ngunit nandyan ang pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil napabilang po kami sa gawain ito. Hallelujah. Puring ka, mahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Kaya puring napakadakila ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapuray pasasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Lahat magsabi ng praise the Lord. Minsan pa pong palakpan po natin ng malakas ang ating pinakamalapit. Yung gising na palakpak, maminamahal, para sa ating pinakamalapit. God bless po sa ating beloved sister Avelina Rosario sa kanilang buhay na patutuwa sa ating pinakamalapit. Bago pong lahat, ay patuloy pong minamahal ang pinagpatas sa pagpuri, paglati pagdadakilay sa ating pinakamalapit and the whole honor sa ating mga magulang, sa ating pinakamalapit sa ating kagalang-galang Evangelista Pastor Willie Saralmeda Persiad, at maging sa ating mga minamahal Assistant Pastor
Lina Comon Almeida, Presged, sa kanilang mga inuwang turo, sa ating mga pag-aalala sa kanilang Presged, at sa lahat mga minamahal ng ating beloved to the whole family of Almeida children. Magandang umaga na po sa ating pinakamalapayang susin, Presged, at Presged sa ating mga beloved elders na kapiling sa mga oras to, minamahal, maging sa ating mga inibig minamahal, ating mga beloved pastoral workers, Presged, sa ating mga bisitas, galing pa po na maminamahal ng Kulyon, Presged, Palawan, maminamahal, na nakapiling natin sila sa mga oras to, Presged, at maging sa lahat ng mga kapatiran natin ng baguhan, especially sa ating mga baguhan, Presged. Welcome po kayo sa balanggawain ng ating pinakamapayang sus dito po sa San Carlos City, Pangasinan. Maminamahal, at sa lahat ng maminamahal na abot na nakakarinig tayo sa ating mga kapitbahay, Presged, maging sa lahat maminamahal na nanood ng ating live webcast sa Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa, maminamahal, lalo sa mga, especially sa mga baguhan na nanonood po ng ating live webcast, dahil napakarami na po nila maminamahal na nanonood sa ating Presged. Magandang oras po diyan, at muli, magandang umaga na po sa ating pinakamalapayang Sus. Presged, purihin ang ating pinakamalapayang Sus, at tayo magpatuloy sa ating mga buhay ng banto maminamahal. At kung nakahanda na po, ating mga kapatid, ni beloved brother Robert, maminamahal, Kimad, sila na po ang papahayag ng buhay ng banto. Sundan po sila ng ating beloved sister Junilyn Bilan, Presged. Hallelujah. Praise the Lord. Isang mapagpalang gabi po sa inyong lahat mga minamahal. At lahat po sa ating pinakamalapayang Sus. At ako rin po ay nagpapaabot ng isang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamalapayang Sus. Po lamang ako rin nagpapaabot ng dubling paggalang at sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaala, lala ang mga aral at turo na ating minamahal at kagalang-galang na Malapastor Wildy A. Almeida at sa minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors. At ako rin po maminamahal ay nagpapaabot ng isang mapagpalang gabi sa ating beloved Hordean preachers, sa dakong ito maminamahal, at sa kanyang beloved as wife mga minamahal na siya po mga minamahal ay mauna po mga minamahal, at sa ating pong beloved sister at Divine, Bayan Senior mga minamahal, at sa lahat po mga minamahal na manggagawa, ako pinagpapabot sa inyo sa mapagpalang gabi mga minamahal. Lalo tigit po ang pinakamataas na pagpupuri at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Hallelujah. Ang mga minamahal, ang masir ko po sa inyo mga patutuo mga minamahal. Pasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon nung ako po mga minamahal ay nagkaroon ng karamdaman mga minamahal na hindi lingid sa kalaman ng mga kasama ko mga minamahal sa Palawan mga minamahal na nariyan mga minamahal, sila po ang nagisaksi mga minamahal na ako po nagkaroon ng karamdaman mga minamahal na ito po mga minamahal ay karamdaman na hindi karaniwang karamdaman mga minamahal. Ang karamdaman na ito mga minamahal ay inabot sa akin ng mahigit isang taon po mga minamahal. Talagang nagkaroon po ako ng karamdaman na ito po mga minamahal ay katikatis sa katawan mga minamahal. Talagang mga minamahal, hindi ko po ikinakahiyang ipatutuo mga minamahal ang mga patutong ito mga minamahal dahil ito po ay himala sa aking buhay na ginawa ng ating pinakamamahal na Praise the Lord. Hallelujah mga minamahal. At naroon po mga minamahal sa aking mga patuloy na pagpatutuo sa inyo mga minamahal sa harapan niyo mga minamahal. Naroon po mga minamahal, ako po mga minamahal ay nagkaroon ng karamdaman na yan mga minamahal na dumapo sa aking pagkatawan mga minamahal. Naroon po mga minamahal, may mga kada gabi po mga minamahal, umatake po yung kating mga minamahal. Hindi po ako makatulog sa gabi mga minamahal. Hanggang sa mag-umaga na lang po mga minamahal, na riyan po mga minamahal ang pangangamot mga minamahal, pagkakating mga minamahal sa aking lupang katawan mga minamahal. Hanggang ito po mga minamahal ay umakyat po mga minamahal sa masila na aking bagay ng lupang katawan mga minamahal. Naroon po mga minamahal ang mga naisip na masasama ang mga minamahal sa aking isipan mga minamahal na ganito, ganun ang aking gagawin mga minamahal dahil hindi ko na po matiis, hindi ko na po kaya mga minamahal yung mga karamdaman na yun na dumapo sa aking lupang katawan mga minamahal. Talagang naroon po mga minamahal. May panahon po mga minamahal na talagang yun po mga minamahal ay nilapit ko sa ating pinakamamahal na Jesus mga minamahal na naroon mga minamahal. Nandun sa amin sa Palawan po mga minamahal.
kami po mga minamahal ay nag-ayuno mga minamahal ang 10 ng beloved elders, mga minamahal at ng aking pong beloved mama at aking beloved papa mga minamahal na naroon po mga minamahal sa bahay ng mahal na Panginoon, mga minamahal sa outros ng lili mga minamahal. Naroon po mga minamahal, abang kami po ay nag-ayuno mga minamahal, hiniling ko po sa mahal na Panginoon mga minamahal na sana mahal na Panginoon, bago matapos ang haapong ito mahal na Panginoon na nariyan mahal na Panginoon ang kumplitong kagalingan na pagkalob mo po sa akin mahal na Panginoon. Naroon po mga minamahal sa aming paglihans po mga minamahal. Talaga yun po mga minamahal, natuloy na po ang aking sugat mga minamahal. Talagang nagpapasalamat po yun ako sa mahal na Panginoon. Dahil yun po yung natuloy mga minamahal na sa mga panahon na yung mga minamahal, talagang di ko sukat akalain na mga minamahal, ito po yung babalik muli mga minamahal. Talagang naroon pa rin po mga minamahal. Na bumalik po yung karamdaman na yun mga minamahal sa kilupang katawan mga minamahal. Bless the Lord, hallelujah. Nung bumalik po yan mga minamahal, wala na po ako ibang nilapit, sabi ko, mahal na Panginoon. Kung ano man aking naging pagkukulang sa iyong banal na gawain o pagkakamali, pagkakasala, patawarin mo ako, mahal na Panginoon. Kasi sa mga oras na yun mga minamahal, talagang sumamot na langin ako sa mahal na Panginoon. Panginoon, nakikita mo mahal na Panginoon. Ginagamit mo ako sa iyong ubasan, mahal na Panginoon, bilang isang mga awit, mahal na Panginoon. Nakikita mo, mahal na Panginoon, hindi ako nagreklamo saan man, mahal na Panginoon, ako pupuntang gawain, mahal na Panginoon. Hindi po ako nagre-reklamo, mahal na Panginoon. Kaya yun po mga minamahal ang inireklamo ko sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Kaya sa mga oras na ito, mga minamahal, narito po ako nagpapatuto sa inyong banal na harapan, mga minamahal. Pangihayag po ang kabutihan na ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aking buhay. Praise the Lord, hallelujah, mga minamahal. Talagang naroon na po mga minamahal. Itong araw na yung mga minamahal, talagang ngayon na lang po mga minamahal, February mga minamahal, pitsa uno po ng January po mga minamahal, talagang yan na po mga minamahal. Nariyan po mga minamahal, dinadalangin ko po sa mahal na Panginoon, sana mahal na Panginoon, bago malang po atin, mahal na Panginoon, sa dako ito mga mahal na Panginoon, sana mahal na Panginoon, nariyan, makuna ko na po mahal na Panginoon, yung karamdaman na ito mahal na Panginoon. Alisin mo na po sa akin ang pangkatawan, mahal Panginoon. Kaya yung pong lubos kong pinapasalamatan, pinupuri, tinataas ang dakilang pangalan ng ating pinakamamahal na Jesus, mga minamahal. Talagang sa maoras na ito, mga minamahal, narito yung abang lingkod, mga minamahal, na nagpapatutuo sa yung harapan, mga minamahal. Ako po, mga minamahal, ay tunay na pinagaling na po ng ating pinakamamahal na Jesus, mga minamahal. Ayun lang po, mga minamahal, sa pamamagitan ng mapanalangin at ayun, mga minamahal. Kaya yung pong lubos-lubos ko pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Jesus. At naroon po mga minamahal, binigyan niya po ang kumplitong kagalingan at sa hindi po mga minamahal tapos yung aking mga patuto mga minamahal, praise the Lord. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus, mga minamahal, sa pag-ingat diyan po mga minamahal sa amin mga minamahal. Na kami po mga minamahal ay narito mga minamahal, atin po ng yung banal na gawain sa dakong ito mga minamahal. Talagang napakalayo po mga minamahal ang lugar na ito mga minamahal. Talagang first time ko po nakapunta sa outreach na ito mga minamahal. Kaya po mga minamahal, yun po ang aking pinapasalamatan sa mahal na Panginoon Jesus. Dahil mga minamahal, ito po ang lugar na ito mga minamahal ay napapanood ko pa lang po mga minamahal sa YouTube. Ngunit ngayon mga minamahal, lubos po ang aking papasalamat sa ating pinakamamahal. Dahil sa mga oras na ito mga minamahal, narito na rin po ako mga minamahal, isa sa nagpapatutuo mga minamahal sa harapan niyo mga minamahal. Kaya po lubos ko pinapasalamatan sa ating pinakamamahal pa Jesus, maging sa kanina po mga minamahal. Talagang pinagpala ang bawat isa sa atin mga minamahal na naroon po mga minamahal. Abang naghayo po tayo ng banal na salita ng ating mahal na Panginoon, imbitasyon mga minamahal. Talagang may isang kapatiran po mga minamahal na matanda na po, nanay po mga minamahal. Talagang binigyan ko po siya ng liplins mga minamahal. Talagang mga minamahal, naroon po mga minamahal sa kanyang mga mukha mga minamahal. Sabi niya po mga minamahal, atin daw po siya sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi ko, nay, wala pong problema, nay, kung gusto niyo pong atin. May susundo po sa inyo, wala pong bayad dyan po, nay. Sabi ko sa kanya, atin po kayo sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kung sino man po naya may karamdaman sa inyo, gagaling po sa pamagitan ng iyong pananampalataya sa mahal na Panginoon. Kaya po mga minamahal, ang lubos kong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon na nariyan mga minamahal ang pag-ingat niya po sa bawat isa sa atin mga minamahal na nagliligod sa kanya mga minamahal, at sa pag-ingat niya rin po mga minamahal sa pag-uwi mga minamahal dito sa bahay-sambahan natin pinakamamahal na Panginoon. Ako po nagpapasalamat at ang lahat po mga minamahal ang kapurihan, kadakilaan at pagpapasalamat ay naukulang po sa ating mabait at pinakamamahal na Panginoon. Hanggang dito lang po mga minamahal, binabalik ko na po sa ating beloved praise. Hallelujah, praise the Lord.
Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamalapit sa Praise God at God bless po sa ating beloved brother Word. Kima, Praise God, sa kanilang buhay at patutuo sa ating pinakamalapit sa Praise God na talagang minamahal grabing himala na ginawa sa kanilang buhay. Praise God. Alam niyo naman po minamahal sa kanilang lugar maminamahal. Talagang doon po maminamahal yung kuta, maminamahal ng mga yung may ketong. Praise God, maminamahal. Pero ang ating mga kapatid, nagkaroon lang mang siya maminamahal ng pangangati, maminamahal. Pero grabe maminamahal. Ang pangangati na yan, maminamahal. Talagang kahit yung abang lingkod noon, maminamahal. Nung di pa ako nakakila sa balguwang ito, praise God. Pag naranasan mo yung pangangati na yan, maminamahal, at magpantal-pantal yung buong katawan mo, na talagang yung pakiramdam mo sa katawan mo ay mainit, maminamahal. Talagang na tumutusok-tusok pa yung kati niya, maminamahal. Gigisingin ka niya sa madaling araw, maminamahal. Halos wala kang pahinga, maminamahal. Praise God. Alam niyo po, grabing hirap ang sasufferin mo niyan, maminamahal. Talagang paulit-ulit yun, hindi lang isang araw, 2 araw. Halos mga 15 days na naranasan din yun, bang lingkod, praise God. Kaya grabe maminamahal ang pag yan nagkaroon ka ng sakit na ganyan, maminamahal yung tinatawag nila na yung pangangati sa lamig, maminamahal. Grabe yan, maminamahal, praise God. Pero maminamahal, magpasalamat tayo sa ating pinakamamalaking Jesus. Nakakilala tayo sa buong katotohanan. Tinuruan tayo maminamahal kung paano ang formula nating gagawin. Praise God. Ang sekreto maminamahal ay mag-ayuno at magsisi sa lahat ng ating mga balagwang, mga pagkukulang, pagkakamali. Praise God. Kaagad-agad ang tugon ng sabi nga yung healing ng ating pinakamamalaking Jesus. Katulad ng nangyari sa ating mga kapatid, praise God, siya lamang ay nagsisi, nag-ayuno, mamil sa ating pinakamamalaking Jesus, na numbalik sa kanyang maminong paglilingkod sa ating pinakamamalaking Jesus. Praise God, hiniling niya maminamahal na siya'y tulungan ng ating pinakamamalaking Jesus. Kaagad-agad naman ang tugon at maminamahal kapangyarihan ng ating pinakamamalaking Jesus. Nariyan, nagpapatotoo sa ating banal na harapan, maminamahal na siya'y pinagaling ng ating pinakamamalaking Jesus. Palakpakan po natin ang kapangyarihan ng ating pinakamamalaking Jesus. Praise God, na nandun maminamahal sa kanilang pagbibiyahe, maminamahal, sila tuwang-tuwa at sila galak na galak, maminamahal, na tayo makapiling, maminamahal. Sabi nga niya, maminamahal, nanonood lamang sila, maminamahal, sa YouTube, maminamahal. Talagang pinagpala po tayo sa lahat ng mga pinagpala. Praise God, nabigyan tayo ng pagkakataon, maminamahal, magkaroon tayo ng, sabi nga, maminamahal, live webcast sa YouTube, sa Facebook, maminamahal. Sabi nga ng ibang lingkod, maminamahal, hindi lamang tayo ang nanonood dito sa Pangasinan, San Carlos, Pangasinan, maminamahal, kundi maraming nanonood maging sa ibang bansa, maminamahal. Talagang yung ating mga buhay na patutuo, maminamahal, na talagang yung ating mga sinasambit dito sa banal na pulpitong ito, praise God, alam at nakakarating sa kanila, maminamahal. Katulad na lang ng ating 50-year church, maminamahal, na talagang nakasalubong ko yung mga dati kong nakasamang na ating mga beloved workers din po, maminamahal. Talagang kinumusta nila ako, maminamahal. Gulat na gulat ako, maminamahal, dahil noon, maminamahal, ang ibang lingkod, ay payat ako noon, maminamahal. Pero nakilala pa rin nila ako, maminamahal. Ngunit maminamahal, dahil pala, nanonood pa tayo sa ating live webcast. Kaya purihin ang ating pinakamamalaking Jesus. Magpasalamat tayo sa ating pinakamamalaking Jesus. Pinahintulutan tayo, maminamahal, na magkaroon ng live webcast dito sa San Carlos City, Pangasinan, at Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa. Napapanunood yung ating mga buhay at patutuo sa ating pinakamamalaking Jesus. Palakpakan po natin na malakas, yung malakas at buhay na palakpak para sa ating pinakamamalaking Jesus. Praise God. At tayo magpatuloy sa ating mga buhay na patutuo, maminamahal. At kung nagkanda na po ating beloved sister Junlyn Milan, sila na po ang papahayag ng buhay na patutuo. Praise God. Sundan po sila ng ating beloved brother Pablo Lunggakit sa galing po ng Kulyon. Praise God. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati at pagparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, sa ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Weldy Estrada Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa Beloved Almeda family, beloved preachers, beloved workers, and beloved brethren and visitors, at sa ating mga beloved brethren from Palawan po, mga minamahal, binabati ko rin po kayo. Welcome na welcome po kayo sa banal na gawain po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dito po sa lugar po ng San Carlos.
Napapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Hesus at isa po ako na kinahabagan po ng mahal na Panginoon na napili upang aking may pahayag ang mga kabutihan po na ginawa po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Bago po ako makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, mga minamahal, ako po ay dumadalo noon sa isang dambuhalang relihiyon, mga minamahal. Alam niyo po, nung bata pa lamang po ako noon, nagtataka po ako sa aking sarili kasi po, bagamat ako po ay nagsisimba noon, mga minamahal, bakit ang dami ko pong karamdaman, mga minamahal? Lagi po akong dinadala po ng aking mahal na lola sa ospital kasi po, nagkaroon po ako ng sakit po sa baga, mga minamahal. Lagi akong nakukonfine, mga minamahal, kasi mayroon din po akong tonsillitis. At nagtataka ako sa aking sarili. Sabi ko, nagsisimba na naman ako. Bakit ganun? Lagi ako nagkakaroon ng karamdaman, nakukonfine sa ospital. Yung po pala, mga minamahal, yung aking dinadaluhang isang dambuhalang reliyon, mga minamahal, hindi po talaga ito pala totoong gawain ng mahal na Panginoong Hesus. At noon, nagkaroon din po ako ng isang kaibigan na dumadalo din po sa isang born-again Christian, mga minamahal, ay sinasama rin niya po ako, mga minamahal. Ngunit, bagamat dumadalo din po ako doon, mga minamahal, bakit ang aking mga karamdaman nandyan pa rin, mga minamahal, hindi gumagaling, nagkaroon ako ng mga bisyo, mga minamahal. Kaya nagtanong po ako sa mahal na Panginoong Hesus, sabi ko, Panginoon, saan po ba ang katotohanan? Sabi ko po sa mahal na Panginoong Hesus, naghahanap po talaga ako ng katotohanan, mga minamahal. At napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil mayroon pong isang kapatiran po, mga minamahal, na kapitbahay po namin na wala pong sawang nagpapatotoo po sa akin, mga minamahal. Kaya na-bless po ako sa kanyang mga patotoo kasi hindi ko po narinig yung mga kanyang patotoo dito, yung mga patotoo niya po na ang Diyos ay nagpapagaling din po dito, mga minamahal, naghihimala. Sabi ko, kaiba itong Jesus Miracle Crusade International Ministry, yun po ang nasa isip, mga minamahal. Kaya nung papatotoo po sa akin ang ating mahal na kapatid, na-bless po talaga ako, mga minamahal. Dahil nung araw ako po ay bat-bat po ng karamdaman, nandyan po na mayroon po akong sakit sa baga, mayroon akong almoranas, acute na po ito, mga minamahal, tonsillitis, na kapag ako po ay kumakain po ng mga malalamig at matatamis na pagkain, lagi po sinusumpong po ito at lagi akong na-hospital, mga minamahal, kasi po nagkakaroon po ng nana po yung aking lalamunan, mga minamahal, at mayroon din po akong masakitin na ulo, mga minamahal, UTI, laging sumasakit po ang aking dibdib at ang aking likod, mga minamahal. Madali po akong mapagod talaga, mga minamahal, kapag nagtatrabaho po ako ng mga mabigat na trabaho, mga minamahal, katulad po ng paglalaba, mga minamahal. Laging sumasakit ang aking likod, mga minamahal, at ang aking dibdib. Subalit napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nung na-invite po ako ng ating mahal na kapatid na dumalo sa gawain ito, hindi po ako nagdalawang isip, mga minamahal, sumama po ako sa kanya. Year 1997 po yun, mga minamahal, buwan po ng December, sa lugar po ng Bonifacio. Doon po ang ating banal na gawain, mga minamahal. At ako po ay nag-decide po na magpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po, minamahal, yung aking mga karamdaman na napakahirap po talaga, matagal ko pong tinaglay, grabing hirap ang aking dinanas noon, mga minamahal. Subalit napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus nung mabautismuhan po ako sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat po ng aking mga karamdaman na nabanggit po, maminamahal, ito po ay gradually po na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At gayon din po pinapasalamatan ko din po ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagbabago din po ng aking buhay dahil dati-rati, mga minamahal, nandyan din po ako sa mga kalayawan po ng laman. Noon natuto po akong uminom, kung saan-saan po ako nakikipag-inuman, mga minamahal, nakikibarkada. Nandyan din po na natuturin po akong magsugal. Tumataya din po ako sa waiting. Ngunit sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, nung makilala ko po makilala ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa ministering ito, mga minamahal. At sa unat panalangin po ng ating mahal na Pastor Kabalikat po, ang mga manggagawa, mga minamahal, lahat po ng aking mga bisyo, yan po ay inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Binago niya po ang aking buhay. Gayon din po, pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kagalingan din po ng aking karamdaman dahil nung bago po tayo pumunta po ng 40-year church anniversary po sa lugar po ng Manila, mga minamahal, nagkaroon po ako ng parang ano po yung trangkaso po, mga minamahal, kasi po nasa ilalim po yung aking lagnat, mga minamahal, masakit ang aking ulo, tapos nanghihina po ako, mga minamahal. Ngunit sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus nung nag-stay in po ako dito, mga minamahal, at
Ako po ay nailihans po ng ating mga beloved elder, mga minamahal, sa unat panalangin po ng ating beloved pastor, kabalikat po ang mga manggagawa. Yung pong aking karamdaman na yan na trangkaso, mga minamahal, ito po ay pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Gayon din po, pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kapag dumarating po ang mga karamdaman po sa amin, mga minamahal, kami lamang po ay nananalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Humihingi po ng habag at awa sa Kanya, mga minamahal, at sa unat panalangin po ng ating beloved pastor, kabalikat po ang mga magagawa, ang aming mga karamdaman, yan po ay pinapagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Gayun din po, pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa isang himala po na ginawa niya po sa aking beloved husband noon, mga minamahal, nung baguhan pa lamang po kami noon sa paglilingkod po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po, nung siya po ay namasada at umuwi po sa amin ng pagod, mga minamahal, siya po ay naligo at nang kinabukasan po na madaling araw, hindi na po siya totally makalakad, mga minamahal. Alam niyo po, nung napadala po sa akin ang aking beloved husband po sa doktor, sabi niya po sa akin, dalhin ko po siya sa doktor. Ngunit hindi po siya gumaling doon, mga minamahal. Doon ko naalala na dalhin ko po siya dito, araw po ng Miyerkules, mga minamahal. Nakahiga na lamang po sa isang kama na kung hindi namin alalayan, hindi na po totally makalakad. Noong time po na kami po ay nagpupuri po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, bigla po siyang tumayo. Nakataas po yung kanyang mga kamay, yung po pala, naramdaman po niya ang presensya po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Noong time na yun, mga minamahal, nanalangin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sabi ko, mahal na Panginoong Hesus, ipakita mo po ang himala ng palakarin mo pong aking beloved husband. Doon ko nakita, mga minamahal, na totoo at buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran sa gawain ito, mga minamahal. Siya ay buhay, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, nung siya po ay pinabautismuhan ko sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, nakaupo na lamang siya sa isang monoblock, mga minamahal, binitbit ng ating mga kapatiran, mga minamahal. After po na siya may babautismuhan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at sa unat panalangin po ng ating beloved Pastor Weldy Estrada Almeda, kabalikat po ang mga manggagawa, mga minamahal, siya po ay pinagaling at pinalakad po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po, mga minamahal, dumating po sa kanya ang panlalamig po, mga minamahal. Nandyan po na, grabe po ang dumating na karamdaman po sa kanya, mga minamahal. Napakarami pong karamdaman ang dumating po sa kanya, mga minamahal. Nandyan po, sa kahabagan po na malapay nung Hesus, nandyan po talaga na hindi po ako nagdikat, mga minamahal, na ipanalangin ng aking beloved husband. Sa unat panalangin po ng ating beloved Honorable Pastor Weldy Estrada Almeda, mga minamahal. Nandyan po na hindi ako naglikat na paalalahanan siya na bumalik na po siya sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po, dumating po yung punto na nagkaroon po siya ng karamdaman. Dahil nga po ayaw na po niya talagang pumunta, magpatakbo po sa ospital, mga minamahal. Dinala po siya ng kanyang mga loved ones, mga minamahal, sa hospital po ng Regional 1, mga minamahal. Doon po nung na-confine po ang aking beloved husband, mga minamahal, talagang tinaningan na po siya ng doktor, mga minamahal, nung araw na yun, mga minamahal, kung hindi po ako nagkakamali, buwan po ng April yun, mga minamahal, lumipas na po ang 5 years po, mga minamahal. Tinaningan po ang aking beloved husband, mga minamahal, ng doktor, na sabi po ng doktor na yung araw na yun, mga minamahal, talagang hindi na po siya magtatagal, mga minamahal. Ngunit dumalo po ako nun sa ating banal na gawain, araw po ng Miyerkules, at after po ng gawain, mga minamahal, lumapit po ako sa ating nangangasiwa, mga minamahal, at sinabi ko po ang problema po ng aking beloved husband, mga minamahal. At sabi niya po sa akin, mga minamahal, hindi naman nila hawak ang buhay ng iyong asawa, ang Diyos ay nagpapagaling. Sabi po ng ating nangangasiwa po, mga minamahal, walang imposible sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam, minamahal, nung nagpadala po ang ating beloved worker po, mga minamahal, ang ating nangangasiwa po dito po sa lugar po ng San Carlos, nagpadala po siya doon sa hospital po, mga minamahal, na upang mailihans po ang aking beloved husband, mga minamahal. Sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa unat panalangin po ng ating beloved Pastor Weldy Estrada Almeda, mga minamahal, nung after po na mailihans po ang aking beloved husband, mga minamahal, na mga beloved elder, mga minamahal, na tinaningan po ng doktor na isang araw na lamang po ang kanyang buhay, mga minamahal. Talagang instant po siyang pinagaling at pinalakad po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, mga minamahal. At sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, yun po ay pandemya po nun, mga minamahal, ng panahon po ng pandemic, mga minamahal. Kami po ay hinahatid sundo po nun, mga minamahal, dahil bawal nga pong lumabas. At
kung hindi po ako nagkakamali, mga 9 months po maminamahal na kami po ay hinahatid sundo. At napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At bago po kunin po ng ating mahal na Panginoong Hesus ang aking beloved, as maminamahal, siya po ay nakapaglingkod pa po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ng 9 na buwan maminamahal at nakapagsisi pa po maminamahal. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At bagamat di man po karapat dapat maminamahal sa kahabagan lamang po ng mahal na Panginoong Hesus, kami po ng aking mga anak ay patuloy na ginagamit po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kanyang banal na ubasan bilang mga awit. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng papuri at pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamahal na Panginoon. God bless po sa ating beloved na Sister Junilyn Milan sa kanilang buhay na pagtuo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Napakaraming grabing himala na ginawa sa kanilang buhay. God, lalo na sa kanilang beloved husband, maminamahal, na talagang pinaghimalaan ng ating pinakamamahal na Panginoon. God, kung isipin natin, maminamahal, dadalo lang tayo na sa ating pinakamamahal na Panginoon. God, andun maminamahal nung hindi pa tayo dumadalo ay talagang lipos tayo ng karamdaman, maminamahal, na kung isipin natin maminamahal ay wala ng pag-asa, maminamahal. Pero kung hindi tayo mawalan ng pag-asa at magkumapit tayo sa kapangyarihan ng ating pinakamamahal na Panginoon, dumala tayo maminamahal dito sa ating banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Andun maminamahal, nakikita yung ating puso, maminamahal. Alam ng ating pinakamamahal na Panginoon kung ano yung nilalaman ng ating desire at nilalaman ng ating pinakamamahal, yung ating puso ng ating pinakamamahal na Panginoon. Katulad na lamang ng ating beloved husband, ng ating mga kapatid. Andun maminamahal, siya lamang ay pumunta rito Wednesday service. Maminamahal, kaya maminamahal, mapalad lahat maminamahal, na nakakadalo maminamahal ng ating Wednesday service. Maminamahal, nandun maminamahal na talagang katulad na lamang sa kanilang beloved husband, maminamahal, na nakahiga na, maminamahal. Nandun maminamahal nung sila dumalo, maminamahal, bigla siyang tumayo, maminamahal, at pinagpuri ng ating pinakamamahal na Panginoon. Simula na nun, siya'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamahal. Sa una't pagkalahatang panalangin, lagi ng ating kagalang-galang Evangelista Pastor Willie Sarabde ng President, na tayo mapalad sa lahat mga mapalad, maminamahal. Bakit maminamahal? Nagkaroon tayo maminamahal ng Evangelista Pastor Willie Sarabde, Assistant Pastor Lina Comon Almeida ng President, sa kanilang unang maminamahal, pananalangin, pagluhod, maminamahal, pag-aayuno. Andiyan ang pagbukas ng kanilang ating mga Bible study, maminamahal, ang mga mabanal gawain, sa iba't ibang dako, maminamahal. Tayo naabot ng kanilang pananalangin. At narito tayo ngayon na nagpapatotoo, maminamahal, na buhay ang Diyos sa ministeryong ito. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Nandun maminamahal, katulad na lamang kanina, maminamahal, sa aming pag-ahayo, maminamahal, dahil pinagpala pa yung bang lingkod, maminamahal, ako po nakasama ng ating mga beloved brethren na galing po ng Gulyon, maminamahal. Talagang marami po maminamahal na tayo'y mahahayuan, na kinakailangan maminamahal ay, sabi nga, tayo'y magtanong, maminamahal, dahil wala naman pong bayad yung pagtatanong, maminamahal, sa ating mga kababaryo, maminamahal. Bagamat hindi rin po ako taga rito, maminamahal, tagalinggayin po ako, maminamahal, ay napasama rin po ako maminamahal bilang maghayo, kasama ko rin po ang mga beloved brethren, galing po ng Gulyon, maminamahal, alam niyo, maminamahal, talagang yung pinuntahan po natin, maminamahal, ay matagal na po pala silang hindi dumadalo sa balanggawain ng ating pinakamamahal pa yung doon maminamahal na tinanong po namin, maminamahal, kung anong dahilan, maminamahal. Alam niyo, maminamahal, talagang nakakalungkot, maminamahal, doon maminamahal na sila daw ay may nakitaan, maminamahal. Hindi ko na po i-mention, maminamahal. May nakitaan daw po, maminamahal. Sabi ko, hindi po tayo naglilingkod na sa tao, sabi ko. Naglilingkod tayo sa ating pinakamamahal na Jesus. Lahat magsabi ng amen. Nandun maminamahal, na napaliwanagan po natin, Andun maminamahal, sila po'y willing. Meron po silang sasakyan, iba't ibang mga sasakyan, maminamahal. Sabi nila, loobin daw sa ating mismong church anniversary. Andun maminamahal na sila po'y makapunta sa ating banal gawain. Muli, sila'y magpatuloy sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Jesus. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Jesus. Maging doon sa looban, maminamahal,
Dati daw po siyang driver po dito sa dako ng San Carlos City, maminumhal. Kung kilala niyo po ang ating beloved brother GC Garcia, sila po maminumhal ay napuntahan din po natin sila doon. Maminumhal sa looban po yun, maminumhal. Kala ko wala na pong bahay, maminumhal, kasi pagbungad, bukid na bukid, maminumhal. Pero may daanan, maminumhal. Ating beloved Kuya Pablo, ay Kuya Bong, sabi niya sa akin, mga kapatid, baka may bahay dyan. Alam niyo, kasi may natatanong kaming yero. Kasi ang tatas ng mga damo, maminumhal. Tapos yung meron pa yung mais, hindi mo makikita yung gilid. Alam niyo, maminumhal, talagang sumugod kami, maminumhal. Kala namin walang bahay, maminumhal. Pagbungad, dami palang bahay sa likod, maminumhal. Marami ring aso, maminumhal. Pero salamat sa ating pinakamalapay Jesus. Praise God, bago tayo malis dito, nakapagpuri tayo, maminumhal, nakapagpanalangin for the first prayer ng ating kagalang-galing banis na Pastor Willis Salameda. Praise God, meron tayong shield, pinag-iingatan tayo ng ating pinakamamalapay sa bawat pupuntahan ng mga Kristiyan. Maminumhal, nandoon nakapagbigay tayo ng alam niyo mo, maminumhal na ating mga pulitos, maminumhal, praise God, napakahalaga niyan, maminumhal, praise God, upang sila makakilala sa bilanggawain ng ating pinakamamalapay yung praise God. Nandun, maminumhal, mayroong willing na ating beloved nanay, maminumhal, pero maminumhal, wala pong magbabantay ng kanilang tahanan, maminumhal, dahil napakalaki ng matahanan ng kanyang mga anak, praise God. Sayang, maminumhal, sila'y willing magpabotismo sa tubig sa pangalan ng pinakamalapay Jesus Praise God. Yung nga lang, ang problema, wala pong magbabantay, sabi niya. Kasi meron daw gumagala-gala na kapag nakawan na sila, maminumhal, lalo na yung anak niya na panganay dun sa malaking bahay. Napasok na yun, kahit nakapadlak, maminumhal. Kaya kinakailangan may magbabantay nandun sa labas, maminumhal. Nadatnan po namin ang beloved nanay, praise God. Willing siya magpabotismo kasi meron siyang karamdaman, maminumhal, yung kanyang baga ay nanghihina na, maminumhal, payat na payat po siya, ma-appreciate. Pero alam niyo mo, maminumhal, talagang willing siya, maminumhal. Sabi ko na lang, maminumhal, gusto niyo po, sunduin po kayo ng ating sasakyan dito, dadalo po tayo sa ating pinakamalapay. Sabi niya sa akin, iwanan mo na lang ako ng dalawang pulitos ninyo, yung leaflets, maminumhal, at kami dadalo sa banal na gawain, sa araw ng banal na krusada ninyo. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapay. Praise God. Doon, maminumhal, tayo pinagpala sa lahat mga pinagpala, maminumhal, na bagamat mainit, andyan din po maminumhal ang nagangalit-galit ng mga aso, maminumhal, pero pinag-iingatan kami ng ating pinakamalapay. Praise God. Nandun, maminumhal na talagang, sabi nga, buong tapang nating ibigay yung ating pulitos, maminumhal, dahil kinakailangan ng, sabi nga, ng ating mga kababayan, maminumhal na sila makilala sa buong katotohanan. Praise God, at nandun, maminumhal, tayo rin po ipinagpala ng ating pinakamamalapay. Praise God, nandun, maminumhal na meron pa pong ating sinervisan, maminumhal, na binagpala rin mga banglingkod, maminumhal. Ako po'y nakasama, maminumhal, na bagamat na medyo na-late po yung ating pag-start ng ating service, maminumhal, halos kuwan na, maminumhal, 35 minutes na, maminumhal, pagdating dito talagang bahala na ating pinakamamalapay Jesus. Praise God. Purihin ang ating pinakamamalapay Jesus na doon maminahal, walang makakahadlang sa pagganap natin sa ating paglilingkod sa ating pinakamamalapay Jesus. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapay Jesus. Praise God. At huwag patuloy sa ating mga buhay na po totoo. Maminamahal, kung nakanda na po, ating beloved brother Pablo Lungakit. Praise God. Sila na po ang papahayag ng mabuhay. Patutuwa. Praise God. At sundan po sila ng beloved sister Fiction Bigaw. Praise God. Matas mo bati, paglalahati, pagsamba, pagpaparangal ay tanging sa pinakamamahal pa ng Jesus. At ako yung nagpapabot po na isang pong paggalang sa ating mahal na Pastor Evangelist Willis Salameda. At sa paggalang pong turo na iniwan po ating na mga alas ng Pastor Linus Salameda. At ako'y babati po sa ating mga gulos panampalataya po. Apostol Lord, ating elemental family. At matagawin po ng gawain ito ating bilabit Ordin Pastor Bobinier, sampo ng kanyang mahal sa buhay. Anak, ganoon po mga minamahal ko po bago po simulan po mga minamahal yung aking patutuo po mga minamahal kung paano kabuti ating pinakamamahal na Panginoon Isus po mga minamahal. Year po mga minamahal na 2024 po mga minamahal. Nagkaroon po ng karamdaman po mga minamahal yung aking mahal sa buhay po mga minamahal. Siya po yung nagdudura ng dugo. Sa madaling salita po mga minamahal, dahil po talagang palala po ang mga minamahal ang kanyang karamdaman. Ito po mga minamahal ay aming sinugod na po sa ospital dahil po ipahina po mga minamahal yung aking mahal sa buhay po minamahal. Ayun po sa madaling salita mga minamahal, siya po yung nasalang po sa CT scan.
nakita po namin sa resulta po ng CT scan po mga minamahal, yung kanya pong baga ay bitak-bitak na po mga minamahal. Doon po mga minamahal, wala po tayong magawa dahil po talaga po sabi pang minamahal, tayong Kristiyano po mga minamahal, pag ang karamdaman ay nagmula po sa mga pagkukulang. Wala pong nagawa po mga minamahal, bagamat talaga po napakasakit po mga minamahal dahil po nagbabantay po mga minamahal. Ako po mga minamahal nagbabantay sa aking mahal sa buhay. Sabi ko, naisip ko talaga mga minamahal yung ating mga pagkukulang sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi ko, Panginoon, nakikita mo mga aking puso talaga na dito sumisigaw kami ng himala. Ngayon, nandito kami sa panahong ito. Ngunit po mga minamahal, sa madaling salita po mga minamahal, hindi ko alam talaga po yun ay kung sa mga pagsubok lang sa buhay ng isang Kristiyano po mga minamahal. Nagsisip po kami ng mahal sa buhay, aking mahal sa buhay, nanalangin po kami mga minamahal. Sa madaling salita po minamahal, muli pong nagkuhan po mga minamahal yung doktor po mga minamahal. Binigyan po mga minamahal naman siya mga minamahal ng ito pong resulta po mga minamahal kung nasa lang po sa CT scan. Na bago raw po mga minamahal yung resulta po ng CT scan mga minamahal. Dahil po mga minamahal yung una po nakita po yung kanyang baga ay bitak-bitak. Yun po mga minamahal. Sa pangalawa po mga minamahal na pag-examine po mga minamahal. Yung bitak-bitak na kanyang baga po mga minamahal, ito po yung nagkaroon po ng piklat. Kaya ang lubos kong papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, sabi ko sa aking mahal sa buhay, kung sa tao may merong imposible, sa ating dakilang Diyos ay wala pong imposible. Kaya po mga minamahal, papasalamat sa ating kabutihan ating pinakamamahal na Panginoon. Ngayon po mga minamahal, talaga pong malusog na po mga minamahal yung aking mahal sa buhay. First Lord, hindi lang po nakasama dahil po mga minamahal, talaga pong mga anak din po mga minamahal. Ngayong buwan, mga minamahal yung aming mahal na anak po mga minamahal. First Lord, yung aking pangatlo na po mga minamahal na po, pangapat na po mga minamahal yung anak po na aking panganay na si Raquel. First Lord, kaya po nagpapasalamat sa kabutihan ating pinakamamahal na Panginoon. Bagamat talaga po mga minamahal noong 50th anniversary, gayak na sana kami mga minamahal ating bila-bila preserbong. Kaya lang po mga minamahal, kaya lang dahil nga hindi ko malaman po mga minamahal kung bakit na sabi pa mga minamahal talaga pong maraming mga gumagambala po mga minamahal. Ngunit ngayon po mga minamahal, talaga po sabi ko, sikapin natin talaga dito sa anniversary ng San Carlos dahil po mga minamahal, naramdaman ko talaga mga minamahal. Sabi ko, Kipagsirbong, tinatanggap mga pagpapala, sa sunod ito talaga po mga minamahal, sabi ko, pagpapalo na natin pinakamamahal. Praise the Lord, amen. Bagamat, sabi pa nga mga minamahal, talaga po sinikap namin mga minamahal na makarating. Mga minamahal, sabi ko, dapat makasama talaga tayo kahit na paano, na ibig sabihin makatulong tayo sa pagbibigay po ng mga imbitasyon o paghayo po sa ating pinakamamahal po sa ating mga kapatid sa Dako ng Pangasinan. Kaya ang ating papasalamat po sa paglalahati ay tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you mga tayo sa pinagpalang patutunayan at tunay nga po mga minamahal, pinagpala sa lahat ng pinagpala. Amen? Amen? Na tayo po sila po ating pong makasama sa ating pong paggagawain ngayon o sa ating pong sinasagawang banal na gawain ngayon dito sa may San Carlos City, Pangasinan. Galing pa po sila ng Palawan. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? At ganoon kabuti ang Diyos. At talagang sabi nga ng ating pong beloved Minister Pongs kanina mo minamahal, Waldi James Almeda. Talagang sabi niya, it's high time na talagang magpakainit na ang mga anak ng Diyos, magpatuloy na. Amen? Magpagamit na sa mahal na Panginoon. Amen? At yan dahilan mga minamahal kung bakit tayo po mga minamahal, bagamat ang ilan sa atin pagod, ang ilan sa atin mga minamahal, talagang kahapon ay talagang napakaraming ginawang mga trabaho. Siyempre, pero sabi nga hindi natin pwedeng idahilan yan. Amen? Kasi tayo humingi ng pagpapala sa Diyos. Nung binigyan ka ng pagpapala at napagod ka, dapat hindi po pwedeng yun maging dahilan para tumigil ka sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. The more na dapat ka maglingkod dahil pasalamatan mo ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng pinapalat, gising na gising, sumigaw ng Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Isang magandang umaga aking pinaabot sa ating minamahal na mga bisita, ating beloved viewers, ating pong Facebook live streaming. Kayo po ay aming pong welcome sa ating pong overnight prayer, magdamagang pananalangin ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Kayo lang po magantabay mga minamahal at siguradong ang mahal na Panginoon napakaraming inilaan na pagpapala sa bawat isa sa atin. And we give you honor, respect
to the beloved family of our beloved parents in the Lord. Of course, we remember and cherish the blessed memories and teachings of our beloved Pastor Wildy Estrada Almeda, sa ating pong beloved Assistant Pastor Lina Kumon Almeda. Sa ating mga beloved workers, good morning po. Sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon at sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Narito na po ang ating beloved Sister Trixian Bigaong sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya ng ating pong beloved brother June Samangan. Amen. Hallelujah, hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupulit, pagluluwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. At Praise ako the man Lord. din po yung nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na pastor, Wildy Estrada Almeda, at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po'y bumabati sa beloved Almeda family, beloved preachers, beloved workers, beloved brethren, and beloved visitors po. Ako bumabati sa ating lahat na isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Tunay nga po. Amen. Muli, Praise the Lord. nagpupulit, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa gininto ang pagkakataon na ito na maibahagi ko muli mga kamanghamanghang ginawa niya po sa aming buhay. Ito na nga po, una ko pong pinapasalamatan, patuloy ko pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, yung kaisa-isang buhay na ito na patuloy niya pong ipinagkakatiwala sa inyong abang lingkod, na tunay nga po na maalala ko naman po, may share ko po sa inyo mga minamahal. Ako rin po may karamdamang asthma. Tunay nga po na sa tuwing dumarating po sa mga malalamig na panahon, andyan na aasahan ko na po ang aking beloved magulang na pagpapatong-patungin na po yung unan ko, na umaabot po yun sa 4-5 unan sa tuwing gabi na aking pagtulog, andyan, upang ako lamang po ay makahinga ng makahinga ng maayos. Tunay nga po, lahat na rin po ng mga pinapatik sa akin ng doktor na gamot, tinay ko na rin po, ininom po na rin po yan. Tunay nga po, ngunit pansamantala lamang pong kagalingan ang aking nadama sa mga oras na yon. Ngunit nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil po, tunay nga po, hindi po maikli ang banal na kamay ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil isa rin po ang inyong abalingkod na mabahaginan po ng mga kabutihan at mga kanyang mga banal na salita, at malaman po namin na meron po palang Diyos na nagpapagaling dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Hindi po kami nag-atubiling, subukan lamang po ito sa isang beses hanggang sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagtuloy-tuloy po ito at hanggang sa mabautismohan na rin po ang inyong balingkod sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sa aming pagdalo po pala na yan ay unti-unti na po palang inalis ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yung karamdaman ko po yan, doon nga po, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil magmula po noon at hanggang ngayon na tanggapin namin siya sa aming buhay, andyan ang kagalingan na ipinagkaloob niyo po sa inyong balingkod. Kaya pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At nais ko rin pong i-share ang kamanghamanghang ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa buhay ng aking beloved mother. Tunay nga po, ang aking beloved mother po ay tinubuan po ng bukol sa kanyang magkabilang breast. Andyan na pasintabi po sa mga nagbe-break. Andyan na sa tuwing nagbubuhat lamang po siya ng isang tabo lamang po ng tubig, may lumalabas na pong likido dyan na dugo. Dahil nga po dyan sa lumalabas na yan, kinailangan na po siyang operahan. Dahil kung hindi man po siya maoperahan, maaari daw po itong mabulok at maaaring ito yung maging sanhi ng kamatayan ng aking beloved mother. Ngunit patuloy kaming nanampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil tunay nga po, a week before po ng kanyang operation, nandiyan na nakaschedule po sila ng check-up, muling mag-run ng test sa aking beloved mother. Tunay nga po na sa mga oras na yon, habang nagsasagawa ng pagsusuri sa aking beloved mother, patuloy kaming nanampalataya, patuloy kaming nagpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus at humingi ng kapatawaran sa aming mga pagkakasala. Tunay nga pong buhay ang ating Diyos na ating pinaglilingkuran dito sa gawain ito, dahil tunay nga po, nagulat na lamang po kami nang i-anunsyo po sa amin ng doktor na yung mismong doktor na tumitingin sa kanya, nagulat din po. Tunay nga po, dahil yung bukol po pala na nakikita po nila noon, hindi na po nila makita ng mga oras na yun. Praise the Lord! Tinunaw na po Hallelujah. ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus ang bukol na yan. Kit lubos ko po yan pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tunay nga po,
napakadakila ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa matatapos na naman pong linggong ito. Andyan ang patuloy na pagpaprovide niya rin po ng aming mga pangangailangan sa pang-araw-araw na yan. Tunay nga po, andyan na po, hindi niya po kami pinapabayaan sa mga araw na yan, sa mga nagdaang araw na yan. Kaya lubos ko po yan pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Pinapasalamatan ko po ang lahat ng mga pagpapala pong yan, magmula po sa pagpapalang financial, physical, material, at lalo't higit po sa pagpapalang spiritual na sa kahabagan lamang po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ay patuloy niya rin pong ginagamit ang inyong abang lingkod at ang aking beloved ate bilang kanyang mga awit sa kanyang banal na ubasan. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay nauuko lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. God bless you mga kapatid. Sa pinagpalang patunayan, grabe pong himala yan. Amen. Sapagkat sabi nga mga minamahal, ang ating mahal kapatid talagang kanyang mahal nanay. Kung titignan natin mga minamahal, talagang grabe pong karamdaman ang mayroon po siya sapagkat siya po mga minamahal na sabing may bukol, talagang something na hindi maganda sa kanyang breast, mga minamahal. Amen? Pero ang Diyos ay totoo. Amen? Amen. Kaya nga tayo mga minamahal pinagpapala ng ating mahal na Panginoon sapagkat tinuruan tayo ng ating mahal na pastor, manampalataya. We know that faith, kapag sinabi nating pananampalataya, mga minamahal, is declaring what you want to see. Yung mga bagay na kapag nakikita mo puro sa harap mo problema, hindi yan ang gusto mo makita eh. Ang gusto mo makita ang Diyos na nagpapagaling. Kaya ang i-declare mo, pinagaling na ako ng mahal na Panginoon. Despite ikaw ay umuubo-ubo. Amen. Pinagaling na ako mahal na Panginoon. Yun, kapag yung pinanghawakan mo, yun ang nagpapagaling sapagkat yun ang totoong pananampalatayang itinuro sa atin ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Ang pananampalataya, mga minamahal, hindi nakukuha yan sa pakiramdam. Ginasaot mo nga yung sakit ng tiyan mo, tapos mo nandiyan pa ba? Wala na ba? Hindi ganon. Amen. Ang kinin mo, na pinagaling ka na nga talaga ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon sapagkat yan ang sinasabi ng Biblia. Once you have faith, kapag ikaw ay maniwala, mga minamahal, believe that you receive. Bawat pananampalatayang ginagawa, mga minamahal, at iyan ang mangyayari sa iyo. Lahat po ng gising na gising pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Narito na po ang ating mga kapatid, ating beloved brother June Sabangan sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya ng ating pong beloved sister Hannah Villaruz. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluhati, pagparangal ay sa ating pinangamamahal na Panginoon Jesus po lamang at ako'y nagpapaubot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, sa ating inaalala ang aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Weldy Estrada Almeida, minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, sa beloved preachers, workers, beloved brethren, and visitors. Ako po ay bumabati ng magandang madaling araw na po sa ating lahat. Muli po ako rin po ay nagpupulit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon upang mabigyan muli ng pagkakataon upang ipahayag ko rin po ang kabutihan na ginawa sa aking buhay ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nakilala ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pamamagitan po ng isang krusada sa dako ng Luneta na kung saan ako po'y nasa dambuhalang relihiyon na aking nakagisnan. Nung una talagang hindi rin po ako naniniwala sa mga itong gawain. At sabi ko lalong-lalo na yung patutuo dito, sabi ko nung una talagang napaka-imposible po dahil ang kanilang mga nababanggit na mga karamdaman ay napakalulubha. Ngunit sila ay pinapagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya hindi ako tumigil. Inantabayanan itong gawain na ito kung saan manda ko. Ako po'y dumadalo sa gawain na ito. Hanggang sa ako'y hinipo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Binuksan ang puso't isipan ko upang maniwala at magtiwala sa gawain na ito. At ako rin po'y nabautismuhan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hanggang ngayon ako po'y
nanatiling naglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Mauna kong pasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Ang kagalingan ng aking karamdaman ay dito ko rin po natamo ang aking mga bisyo. Talagang ako'y binago ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At ako rin po'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa mga pag-uusig sa akin bilang mananampalataya, dahil sa amin po, ako lang po yung nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon, na lagi akong sinasabihan na ako'y tumigil sa paglilingkod. Ako po'y may sakit, pero hindi ko sila pinapakinggan. Talagang patuloy akong naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Ito lang yung paghayo bilang mananampalataya. Talagang sumunod tayo sa ating pangaral ng ating magulang sa Panginoon. Talagang nandyan na magamat na napakainit po ng panahon. Kung minsan po ay sa karamdaman ko po na bilang high blood, talagang ako po'y minsan kapag naiinitan ako, talagang ako'y inaatake ng high blood. Yung talagang yung mga paningin ko sa mga kasama ko, nagdadalawan na po. Ngunit sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon, ako po'y magpatuloy na magbigay ng leaflets. At magamat ganun ang aking nararamdaman, hindi ko po yun iniinda. Lagi akong nanalangin sa aking sarili habang ako'y naglalakad na kahabagan ako ng ating pinakamamahal na Panginoon upang magampanan ko yung dapat kong gampanan. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Dalawang araw na po ako na tuloy-tuloy na ako'y kinakahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kaya ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon na masaya kang makikita yung mga dati mong kapatiran na makikilala mo sila na matagal na hindi sila dumadalo. Sila po'y nalilip up sa mga kapatiran na nakikita nila. Kaya ako po'y natutuwa at nagagalak sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya at ako rin po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa patuloy niyang paggamit sa akin bilang mga awit niya. Hindi man karapat-dapat, ngunit nirarapat ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kaya ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Palagpakan po natin ng ating mahal na Panginoon. God bless you, mga kapatid, sa pinagpalang patutuan na yan. At tayo tuloy-tuloy na po, mga minamahal. Akin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating beloved Sister Hannah Villaruz. At siya po'y sundan ng ating pong beloved Brother Romel Morante. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri, paghulhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal pang Hesus po lamang. Ako rin po ay nagpapabot ng dobleng paggalang at pagbati. At atin rin po inaalala ang banal na turo at aral ng ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida. At ganoon na rin po sa ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay nagpapabot ng bati sa kanilang beloved Almeida children, sa ating pong beloved pastoral workers, at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Ako po'y nagpapaabot ng isang magandang madaling araw na po sa bawat isa. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Hesus sa pagkakataon pong ito. Pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Hesus sa lagi niya pong pag-iingat sa amin sa pag-alis ng bahay hanggang sa pag-uwi. At pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Hesus sapagkat hindi po maiksi ang kanyang kamay upang hindi niya po panghawakan at gabi ng aming beloved mother na nasa ibang dako ng bansa. Pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Hesus sa lagi niya pong pag-provide ng aming daily needs at sa pagbibigay niya po ng blessings na hindi man po namin ninanais ay kanya po ay pinagkakaloob. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Hesus sa lagi niya pong pagbibigay ng wisdom, knowledge, and understanding sa amin pong pag-aaral sa buong sambayan po. Pinapasalamatan po ko po ang ating pinakamamahal na Hesus sapagkat hindi man po ako karapat-dapat kasama ng aking mga beloved sisters ay kanya ko po kaming ginagamit sa kanyang banal na ubasan bilang
mga awit. At pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Jesus sa lala ng pagpapala mula sa physical, financial, material at higit-higit sa pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang pinakamata sa pagpupuri, paghahati, pagdadakila, itangi sa ating pinakamamahal na Jesus. Salamat. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak mga minamahal. Amen. Praise the Lord. At God bless you mga kapatid. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal upang mabigyan natin pagkakataon lahat ang ating pumanakalis na dito. Atin na po binibigay ang pagkakataon sa ating beloved brother Romel Morante sa kanyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon. At kung may oras pa, atin din mong pinaganda ating beloved sister Hasley de los Santos. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Ako'y nagpapabuot ng dobling paggalang sa ating minamahal at na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Weldy Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preacher workers, beloved kapatiran. Magandang umaga na po sa ating pong lahat. Praise the Lord. Ako po ay nagpapasalamat po sa mahal na Panginoon Jesus. Unang-una po ang pagtawag po sa akin na ako po ay napabilang po sa ministry pong ito. Noon din po, nung ako po ay wala pa po sa gawain pong ito, ay magulo po ang aking buhay. Andiyan po ang aking paglalasing, pag-inom ng alak. Sa aking mga panalita ko po, andiyan po ang aking mga pagmura. Noon din po, andiyan din po ang aking kahinaan ko po sa babae. Ngunit, hallelujah, praise the Lord. Ngunit nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon Jesus na mula nung may nag-share po sa akin ng mga kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa pagkakataon pong iyon, ako na rin po ay dumalo po at nagpabautismo po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon Jesus mula nung ako po ay nabautismo po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako po ay binago po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Napapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon na dati din po ay sa aming pagsasama po namin ng aking mahal ko pong asawa ay grabe po ang aming awayan po namin. Ngunit mula nung ako po ay nakakilala po sa mahal na Panginoon sa patuloy na pagdalo at pagsunod sa kalooban ng ating pinakamamahal na Jesus, ang aming pagsasama po namin ng aking mahal kong asawa ko po ay nagkaroon po kami ng kapayapaan sa aming pagsasama po namin. Salamat sa ating pinakamamahal na Jesus at pinapasalamatan ko din po ang mahal na Panginoon sa araw-araw po naming araw-araw po naming pangangailangan. Andiyan po at ganoon din po sa aming pag-iingat po ng ating pinakamamahal na Panginoon po sa amin. At hanggang dito na lang po ang aking pagpapasalamat, pagpaparangal ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon po lang po. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. God bless you, mahal na kapatid, sa pinagpalang pagkakataon na yan. At tayo na po ay dadako sa huling magbigay pasasalamat sa ating mahal na Panginoon, ating beloved sister Hasley de los Santos sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Ating beloved choir, please prepare. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord, amen. Ako po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating pong inaalala ang mga banal na turo't aral na iniwan ng ating beloved minamahal at kagalang-galang na Pastor Weldy Estrada Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina Comona Almeida. At ako rin po ay bumabati sa mga beloved Almeida family, beloved preachers, workers, at sa beloved brethren and visitors, at sa ating pong mga live webcast viewers. Ako po ay bumabati ng isang magandang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po ay nagpupulit, nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon sa ganito ang pagkakataon na ipinagkaloob niya po sa akin upang pumapasalamatan siya sa mabuting ginawa niya po sa aking buhay. Ako po ay nagpupulit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa araw-araw po na pag-iingat niya po sa amin ng aking buong sambahayan, sa pag-iingat niya po sa amin sa pagpasok ng aking beloved kuya sa eskwelahan at ng aking pong beloved parents sa kanila pong pagpasok sa kanilang kanya-kanyang trabaho. Ako rin po ay nagpupulit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa kagalingan po na ipinagkaloob niya po sa amin tuwing
kami po ay nagkakaroon ng karamdaman na at nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa wisdom, knowledge, and understanding na ipinagkakaloob niya po sa akin sa aming pong pag-aaral. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pagpaprovide niya po ng pagpapala sa amin ng mga blessings na bagamat hindi man po namin ito hinihiling ay Kanya pa rin po itong ipinagkakaloob. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa dahil ginagamit niya pa rin po kami sa Kanyang banal na busan kaya di man po karapat-dapat. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa mga pagpapalang financial, sa pagpapalang spiritual, financial, lagi sa lahat po parang spiritual. Kaya hanggang dito na lang po ang lahat ng kapurihan. Pasalamat ay sa ating pinakamahal na Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. God bless you mga kapatid. At sa lahat po, mga minamahal, yan na po nagtatapos ang ating pong pakikinig na mabuhay na patuto. At habang naganda ating beloved choir, tayo muling tumayo, umawit tayo sa ating mahal na Panginoon. Amen. As for me, I will behold thy face in righteousness. I will be satisfied when I awake with thy likeness. I want to be just like you, my dear Lord. As for me, I will behold thy face. O aming Diyos, inaasam, mukha mo'y mamasdan. Pagising ko, sana ikaw, Diyos, ay kapiling na. Ang nais ko ay matulad sa'yo, sa'yo, O Diyos, sa kabanalan mo. Come on and shout from the mountaintop, proclaim it in the cities and streets, see it everywhere you go. Tell everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime that the whole world knows, Jesus is coming soon, so very soon. Come on and shout it from the mountaintop, proclaim it in the cities and streets, see it everywhere you go. Tell everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime that the whole world knows, Jesus is coming soon, so very soon. I wanna tell the world, love, lifted me, oh love, lifted me. When there's nothing else could help, love lifted me. I wanna tell the world, love lifted me, love lifted me. When there's nothing else could help, love lifted me. I was sinking deep in sin, far from the peaceful shore, very deeply stained within, sinking to rise no more. But the master of the sea heard my despairing cry from the waters, lifted me now, saying, am I? For the Lord is my tower, and He gave me the power to turn down the world of the enemy. In a difficult hour, He will crush the devourer and bring the bars of darkness underneath my feet. For the Lord is my tower, glory, and He gave me the power to turn down the world of the enemy. In a difficult hour, He will crush the devourer and bring the powers of darkness underneath my feet. Palakpakan po natin ang ating mga Panginoon. Amen. Praise the Lord, glory to God. Amen.
At ating pong samahan mga minamahal, ating mga minamahal mga awit sa kanilang papuring iaalay sa ating malapayan. Now, beloved brethren, let's all welcome to Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, beloved Jesus Finest Generation Choir.
Praise the Hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah.
Amen. Praise the Lord. Maminamahal, para sa kapanan natin, mga minamahal kapatid, di para kadama ng banal na presensya ng Diyos. Tayo magsumamo, mga minamahal, this is the moment for us to worship the Lord. Kung ikaw inaantok sa oras ito, kapatid, hindi parati ang oras ating nadarama ang banal na presensya ng mahal na bayan. Ito ang selyo ng ating kaligtasan. Magsikap ang bawat isa. Tayo na dumalangin. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan namin pinakamamahal na Panginoong Isus. Salamat sa iyong banal na presensya. Salamat sa pagmamahal. Salamat sa pagpapatawad. Nais din namin magpapagpalay ng ano, minamahal kapatid. Sa panalangin namin kinagaan minamahal pag-ista mo tistada, amen. Ay pumaminamahal na magagawa, pagpalay mo rin po sila. Upang sila rin makadama yung banal na presensya. Magkaroon ng kalakasan, magkaroon ng kagalakan sa paglilingkod sa iyo. Tanging ikaw, aming kailangan, aming mapagtagumpayan lahat, aming po nakakaharap ng pagsubok sa buhay. Tulungan mo kami malapay na maging matatag. Tulungan mo kami parating isipin sa ang iyong pagmamahal sa amin. Ito ang aming sawat panalangin sa iyong pangalan ni Jesus. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. I get to know you, the more I fall in love, the more that I listen, the more I fall in love. Oh, Jesus, sweet Jesus, I'm falling more in love with you, my Jesus. Hallelujah, hallelujah. Sweet Jesus, I'm falling more in love with you, my Lord. The more I sing your praises, the more Hallelujah, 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 hallelujah. The more I see you giving, the more I give my life. Oh, Jesus. Amen. Hallelujah, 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 hallelujah. With you, my Lord. The more I sing your praises, the more I fall in love. The more I see you giving, the more I give
Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Thank you so much, Jesus. Amen. Praise the Lord. Diyos, salamat po sa mga pagpapala mo. God bless you, brother. Iyayang laging natatanggap ko. Di ko na masukat ang pag-ibig. Kaya't ang buhay ko ay alis sa'yo. Ikaw ang aking mahal, Jesus. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Pag-ibig kong ito hindi magmamaliw, kailanman ikaw ang aking mahal. O Diyos, salamat po sa iyong Espiritu na umaaliw sa akin laging totoo. Salamat din sa dugo ng iyong kordero na nabuhos dun sa Kalbaryo. Ikaw ang aking mahal, Jesus. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Pag-ibig kong ito hindi magmamaliw, kailanman ikaw ang aking mahal. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say. Gratitude in my heart I express. I know that I must give the only one life to offer you, to love and serve you now and forever. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say. Gratitude in my heart should express. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. Lahat po'y pumalagpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Amen. Thank you so much, dear God. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. Lahat po ng pinagpala, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At God bless you, mga minamahal. At tayo lubos sa pinagpala, mga minamahal. Yan ang kayamanan ng mga naglang Diyos. Hindi yan walang katumbas na halaga yan. Amen. At yan po, mga minamahal, once napalugdan natin ang ating mahal na Panginoon, na tayo po, mga minamahal, sa bagamat tayo nagkaroon ng mga pagkukulang, sometimes nagkakamali. Amen. When we ask forgiveness, kung tayo po humingi ng kapatawaran at talagang buong puso tayong nagpakumbaba sa Diyos, bunat kamay siya nagpapatawad sa bawat isa sa atin. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. And of course, again, I would like to greet everyone. Gusto natin mabatiin ang ating mga minamahal na mga bisita. Magandang umaga po sa ating mga beloved viewers, ating pong Facebook live streaming. Kayo po ay aming pong welcome. Nandito pa rin kayo sa ating pong magdamagang pananalangin or overnight prayer ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. And we give due honor and respect to our beloved family of our beloved parents in the Lord. Sa ating pong we cherish the blessed memories and teachings of our beloved pastor, Waldo Estrada Almeda, sa ating beloved pastor, Lina Cumona Almeda, sa ating mga beloved workers, good morning. Sa ating pong beloved elders na kasama natin ngayon, sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Tayo po'y dadako sa sunod na bahagi ng ating pong banal na gawain sa buong magdamag na ito, mga minamahal, ang pagpapaliwanag ng ating pagkakaloob ng ating ikasampung bahagi at mga handog. Bakit kailangan ito ipaliwanag, mga minamahal? Bakit
kapag banal na gawain, ay walang sawang ipinapangaral ito, mga minamahal. Sapagkat napakahalaga, mga minamahal nito, dahil ito'y talagang sabi nga natin, susi ng pagpapala. Amen. At kung ikaw ay nabibigatan na grabe sa iyong buhay Kristiyano, kung hindi mo madama ang katotohanan ng Diyos, mga minamahal, at talagang hindi mo maramdaman ang mga epekto ng mga pangako ng ating mahal na Panginoon, talaga mapapagod ka talaga. Amen? Pero sabi ng Biblia, only kung tayo po, mga minamahal, ay ating pong gaganapin ang banal na kalooban ng ating mahal na Panginoon. So kaya na kailangan ipaliwanag ito upang sa ganoon patuloy po nating matamasa ang pagpapala galing sa ating mahal na Panginoon. Sabi dito sa 2 Korinto, Kabanata 8, talata 1 hanggang 5. Lahat po muna pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen? Sabi dito, bukod dito mga kapatid, ay pinatatalastas namin sa inyo ang biyaya ng Diyos na ipinagkaloob sa mga iglesia ng Macedonia. Kung paanong sa maraming pagsubok sa kapigatian ang kasaganaan ng kanilang katuwaan. At ang kanilang malabis na karukhaan ay sumagana sa kayamanan ng kanilang kagandahang loob. Sapagkat ayon sa kanilang kaya ay magpapatuto ako ng at higit pa sa kanilang kaya ay nagsibigay o nagsiabuloy sila sa sariling kalooban na lubhang ipinamamanhik sa amin ang tungkol sa biyayang ito. At sa pakikisama sa pangangasiwa ng mga bigay o abuloy ng mga banal. Ito ay hindi ayon sa aming inaasahan, kundi ibinigay muna nila ang kanilang sarili sa Panginoon at sa amin sa pamamagitan ng kalooban ng Diyos. Pumalakpak po tayo ng malakas, mga minamahal. Amen. Sa pagbibigay, mga minamahal, hindi ito para sa mga mayayaman lang. Ang pagbibigay ay para sa lahat ng Kristiyano. Amen? Sapagkat bawat buhay, bawat umaga na ating pong masilayan sa bawat araw ng ating buhay, yan po ay pagpapala ng Diyos. Kung ikaw ngayon nakakalakad, pinagpala ka ng Diyos. Kung ikaw ngayon ay nasa mapayapang environment, pinagpala ka ng Diyos. Kung sa araw na ito ay meron kang nakagiting pamilya, pinagpala ka ng Diyos. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Pero ang sabi ng Biblia, mga minamahal, ang sabi diyan, hindi po pwedeng tayo po, mga minamahal, ay sabi na wala man naman kong pera, ba't ako bibigay? Amen? Sapagkat itong pagbibigay na ito ay napakahalaga. Tingnan nyo, ang mga kapatid natin sa Macedonia, although ang sabi diyan, biyaya ng Diyos. It is a blessing. Kung ikaw ay matapat na Kristiyano, biyaya yan ng Diyos. Bunga yan ng Espiritu Santo. Amen? Kaya sabi diyan, mga minamahal, bagamat sa kanilang maraming pagsubok sa kapigatihan ay ang kasaganaan ng kanilang katuwaan. Grabe! Huwag mo sabihin kapag ikaw ay nasa pagsubok, kung ikaw ay nasa grabing mga trials sa buhay, mga minamahal, ay hindi ka na magbibigay. Pero sabi niya, nandoon pa rin ang kanilang katuwaan. Grabe kung ano mga pag-uusig na kanilang tinatanggap, pero yung pagtatapat nila, bawat matanggap nila, mga minamahal. Amen? Kanilang inihihiwalay kaagad ang para sa Diyos sapagkat alam nilang ito'y sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Ang sabi diyan, ang katuwaan ng kanilang malabis o ang kanilang malabis na karukhaan ay sumagana sa kayamanan ng kanilang kagandahang loob. So ibig sabihin, mga minamahal, ang isang taong masasabi nating hindi financially blessed, amen, ay hindi po pwedeng magsabing hindi ako magbibigay dahil ang iniingi naman ng Panginoon ay ayon sa pagtatapat. Kung ilan ang dumating sa iyo, sabi ng Malakias, Kabanata 3, talata 7 hanggang 10, sabi niyan, mga minamahal, tayo po, mga minamahal, ay naturingan na nagkakasala sa mga Panginoon kapag hindi natin ibinibigay ang ating ikasampung bahagi at sa mga handog. Amen? Yan yung verse 8, 7, 8, 9. Kung titingnan niyo mga minamahal. Kaya sabi ng Biblia, kayo nagsumpa ng sumpa. So, ibig sabihin, mga minamahal, ito'y kasampung bahagi tandog, napakahalagang ipagkaloob natin, mga minamahal. Paano ka magbibigay ng kasampung bahagi tandog?
kung ang tinatanggap mo lang ay 10 piso, eh di 10 piso times 0.2. Sapagkat ang sabi ng Biblia, kasampung bahagi is 10%. Amen? That is 10%. Kapag sabi naman, tinanong ng mga Kristiyano, mahal pastor, magkano naman ibigay namin sa handog namin? Sabi ng mga pastor, tapatan mo yung kasampung bahagi. So 10 plus 10, kaya mayroon tayong tinatawag na 20% giving. Amen? Kung ikaw ay baguhan, talagang yun ang gagawin mo. Amen? So, kung 10 piso lang dumating sa'yo, times 0.2 mo yan, eh di siyempre lalabas dyan mga minamahal, 2 pesos. Huwag ka mahiya, 10 piso lang dumating sa'yo. Amen? Amen? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Pero, kapag ang dumating sa'yo, mga minamahal, ay 1,000 pesos, sweldo mo yan. Bigay yan na mahal mo sa buhay. Amen? O kaya mga minamahal, kinita mo yan sa iyong pagtatrabaho. 1,000 times 0.2. Siyempre, lalabas yan 200. Ibigay mo yan sa mahal na Panginoon. Huwag mo yang pag-imbutan. Amen? Huwag mo yang imbutin. Dahil yan ay hindi sa'yo. Sabi ng Biblia, mga minamahal, yan ay sa ating mahal na Panginoon. Kung pinagpala ka, for example, mga minamahal na 100,000, brother, grabe na yan ha. Malaki na yan. Times 0.2. Kasi pagtatapat ang itinuturo ng banal na kasulatan. Hindi ito patungkol sa 200 pesos. Hindi ito patungkol sa 20 pesos. Ang tinuturo ng banal na kasulatan sa pagbibigay ay ayon sa katapatan. Kung ilan ang dumating sa iyong pagpapala. Dahil sabi ng Ecclesiastes Kabanata 5, talatay 19, lahat ng pagpapala meron tayo galing sa mahal na Panginoon. Lahat ng naniniwala dyan, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen? Oo, totoo yun, mga minamahal. Even, sabi nga ng Biblia, mga minamahal, even yung ating pong skill para kumita ng pera, mga minamahal, o sa ating pagtatrabaho, still galing pa rin yan sa mahal na Panginoon. Amen? Kaya nga, mga minamahal, ang sinasabi ng Biblia, mga minamahal, kung tayo po, mga minamahal, ay talagang nagtatapat kung anong dumating sa atin. Kaya bakit itinuturo yung 0.2? Kasi hindi naman parating 1,000 darating sa yung eksakto. Sometimes dumarating sa iyo 13,752. Oh, magkano ibibigay mo dyan? So, times 0.2. Kung anong lalabas doon, mga minamahal, nasa decision mo. Kung gusto mong i-convert yan, mga minamahal, into a whole number, walang problema. Ang importante, mga minamahal, huwag kang bababa sa ikasampung bahagi at handog na yan ay 20% giving. Lahat po na nakaunawa, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen? Ito, malaking dapat nating pag-isipan. Kapag meron na tayo, mga minamahal, ng ikasampung bahagi at handog, iniipon natin yan bago dumating ang Miyerkules. Pagkatapos ng banal na gawin sa Miyerkules, Huwebes, iniipin mo uli para maibigay ka ng Biyernes. Pagkatapos ng overnight, Sabado, iniipon mo lahat ng kikitain mo para maibigay ka sa Linggo. Pagdating ng Linggo, natapos ng Linggo, Lunes, Martes, iniipon mo lahat ng kinita mo para maibigay ka sa Linggo. Ganon ang ginagawa ng mga anak ng Diyos sa Macedonia. Amen? Ang sinasabi ng Biblia, mga minamahal, ito'y sa kanilang buong kalooban. Sabi niya, mga minamahal, palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sila'y nagsibigay sa sariling kalooban, hindi napipilitan. Amen. Bakit hindi napipilitan? Alam na nila yun eh. It's a promise, it's a covenant between you and our God, na kapag alam mo at pinanampalataya mo kanya mga salita, hindi ka matatakot dahil alam mong hindi ka pababayaan ng Diyos. Kung ikaw ay nagtatapat, anong sinasabi ng Malakias, Kabanatay 3, talatay 10, mga minamahal, ay kasampung bahagi mo, dalhin yan sa kamalig ng mahal na Panginoon. Subukin niyo ko ngayon sa bagay nito, sabi ng mahal na Panginoon, kundi ko buksan sa inyong dungawan sa langit at ihulog ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalagyan. Nagpapasubok ang mahal na Panginoon sa bagay na ito. Amen? Amen. Kaya sinasabi, alisin mo ang pagdududa. Kung ano mang sinasabi ng kaliwat kanan mo, kung ano mang nasa isip mo, nasabi, huwag ka magbigay, huwag ka magtapat. Pinayayaman mo lang ang pastor mo, pinayayaman mo lang ang mga manggagawa niyo. Tingnan nyo ang katotohanan ng nasa ng katotohanan, mga minamahal. Anong sinasabi na 2 Korinto Kabanata 8? Ang sabi diyan, nalubhang, nagbigay sila ng sariling kalooban, nalubhang ipinamamanhik sa amin
ang tungkol sa biyayang ito. Ang mga totoong matatapat na Kristiyano, mga minamahal, please, ginaganon pa nila mga beloved, nangangasiwa. Amen? Tanggapin nyo naman itong aming kasapong bahagi tandog at ipanalangin upang ako'y lubos ang pagpalain ng Diyos. Ganon daw ang tamang ugali ng mga matatapat na Kristiyano. Hindi nagmamalaki kapag ikaw ay nagbigay, untouchable ka na dapat. Hindi ganon. Sapagkat ang ibinibigay mo ay hindi sa iyo. Yan ay sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Yan ang dahilan kapag ikaw ay nagtapat, mga minamahal, hindi mo tinutulungan ng Diyos. Napakayaman ng Diyos. Pero bakit mo ka nagbibigay? Para mabuksan ang dungawan sa langit at ihulog ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Ang bahay namin dati kubo. Nung kami nagbigay ka 10 bahagit handog, hindi sa halaga, kundi sa pagtatapat. Piso man dumating dyan, ka 10 bahagit handog kaganyan. Pagdating ng 10 piso, ibigay mo kagad maliit. Wala pang pala. Sige lang, magbigay ka. Huwag kang mahiyang magbigay ng ganung halaga kung yun lang ang pagpapala na tanggap mo. At sa pagsaganap mo ng bagay na yan, mga minamahal, kung sa maliit na pagkatiwalaan tayo ng malaki. Alam ng Diyos, handang-handa na tayo. Sabi nga ng ating pong beloved Minister Wildy James Almeida, kaya hindi matanggap-tanggap ang buong pagpapala dahil hindi pa tayo handa. Kailangan handa tayo. Amen? Subukan mong pagpalain ng hindi ka handa sa pagbibigay, hindi ka magtatapat. Amen? Pero kapag maliit lang, sige, magtatapat ka. Tinuturuan tayo. Dumating ang pagpapala, hindi mahalaga yung pagpapala, ang mahalaga yung Diyos na nagbigay ng pagpapala. Hanggat nasa akin naman na Panginoon, sapat na yun sa akin, wala kang takot magbigay ng 10 bahagit handog. Bakit? Sa pagbibigay mo, alam mong hindi ka iiwanan ng Diyos. That every time may pangangailangan ka, may karamdaman ka, meron kang utang, meron kang mga gustong gastusin, bago pa dumating yun, mga minamahal, meron ka agad dumarating na pagpapala para matugunan ang iyong pangangailangan. Ang Diyos natin ay buhay at siyang pinakamayaman sa lahat. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Pangawakan natin yan. At sinasabi ko sa inyo mga minamahal, kung paano kami pinagpala, pagpapalain, sigurado rin kayo ng ating mahal na Panginoon. Pagkatan ng salitang ito, ang Diyos ay hindi po nagtatangi ng tao. Mayaman ka, mahirap, meron kang pinag-aralan, wala. Lahat tayo mahal ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Atin na pong hawakan yung ating 10 bahagi at ating mahandog. At ipanalangin po ng ating mga kapatid, ating pong beloved Brother June Dumondon. Amen. Praise the Lord. Upang ito po'y basbasan ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord.
Lahat po pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tayo na po mga minamahal ay tumayo. Tayo natin tumayo bilang paggalang sa salita ng Diyos. Dadali natin pong minamahal mangaral ating beloved elder, our brother Alvin Reyes. Palakpakan po natin ating malapay na amen. Praise the Lord. God bless po sa aming beloved elder, beloved brother, Joven Pereira. Amen. Let us pray. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakil mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda. Marami pong salamat, mahal na Panginoon. Hallelujah. Sa paglangis mo po, malapino sa katatapos na yugto na aming pananambahan, sa pagkilos mo sa aming kalagitnaan, yung binuos yung matamis at banal na presensya, at malapinoon, bago po ang lahat. Kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po ay nagpapakumbaba, nagsisisi. Sa lahat po ng aming mga pagkukulang, saan man kami nasumpungan, sa mga oras, di po namin nababantayan ang aming mga sarili. Kabagan mo po kami patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umago sa krus ng Kalbaryo. Sa ganang akin mahal na Pinoon, wala po akong magagawa. Bigyan mo po ako ng wisdom, knowledge, understanding, mahal na Pinoon. Buksan mo pong pangunawa ng mga tagapakinig, mga taga-subaybay sa ebanghelyo ng kaligtasan. Tumimo sa kanilang puso't isipan, maipamuhay sa araw-araw yung banal na salita, mahal na Pinoon. At sa makapangyarang pangalan, pinakamamahal na Panginoon Kristo, sa unang dalangin namin pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. At dobling paggalang, pagrespeto sa ating pong mahal na magulang sa mahal na Panginoon, na lagi po nating inaalala po ang kanilang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin. Amen. Na ating pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda and dearly Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda. At magandang madaling araw na po, umaga, sa mga beloved children, to the whole beloved Almeda family, sa ating mga beloved elders, mga beloved pastoral workers, sa pangangasiwa po ng ating mga beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, amen, at sa kanilang pong beloved daughter, beloved Ate Vice Nier, at ating mga minamahal mga bisita, sa ating pong mga beloved viewers, amen, sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, sa mapagpalang umaga na po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Ating pong pamagatan, mga minamahal, ang ating pong pag-aaralan sa araw nito. Amen? Backslider in hearts, mga minamahal. Amen? Ating pong basahin, mga minamahal. Dito po sa aklat po ng Salmo, sa kabanatay 44, talata po ay 18. Palakpakan po muna natin na malakas ang ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Salmo 44, 18. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Awit 44, Kapitulo 44, ang talata po ay 18, ganito ang sasabi, ang aming puso ay hindi tumalikod, ni ang amin mang mga hakbang ay humiwalay sa iyong daan. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. May dalawang uri po, mga minamahal. Amen. Ng backslide. Amen. Yung isa po ay totally backslide, mga minamahal. Yung hindi na po dumadalo. Amen. Na sinasabi po, mga minamahal. Amen. Ng Marcos 7:6. I'm sorry. Dito po, mga minamahal. Amen. Sa
Ikalawang Pedro 2:21, ito pong nakasulat to sa isang uri po ng backslide, amen? Sapagkat magaling pa sa kanila ang hindi nakakilala ng daan ng katwiran kaysa pagkatapos na makilala ito ay tumalikod sa banal na utos na ibinigay sa kanila. Amen. Ito po yung ating mga minamahal mga kapatid na pagkatapos maranasan, mga minamahal. Amen. Ang kabutihan ng ating dakilang Diyos. Makita ang kapangyarihan ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Pinagaling sa kanilang mga karamdaman, mga ketong nilinis, pipi, nakapagsalita, bingi, nakarinig, mga minamahal. Amen. Mga totoong binago ng ating pinakamamahal na Jesus. Dating tumboy, dating bakla, binago ng ating pinakamamahal na Jesus. Subalit, sinasabi ng banal na kasulatan, mga minamahal. Amen. Na pagkatapos na makilala ito ay tumalikod sa banal na utos na ibinigay sa kanila. Kahit sinasabi ng 22 ng ikalawang Pedro, Kabanatay 2, nangyari sa kanila ang ayon sa kawikaang tunay. Nagbabalik na muli ang aso sa kanyang sariling suka at sa paglulubalob sa pusali ang babaeng baboy na nahugasan. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord! At yung ikalawa po, mga minamahal, ay ang backslider in hearts, mga minamahal. Amen? Ang mga backslider in hearts, mga minamahal, amen, yung tayo, mga Kristiyano, mga minamahal. Amen? Hindi po ito makikita sa labas, mga minamahal. Amen? Sapagkat sinasabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, ang ibig sabihin ng backslider, mga minamahal, amen, yung to move away from God. Ibig sabihin, tumalikod, mga minamahal, amen. Tumalikod ang kanilang puso, amen. At nag-iba ng daan, mga minamahal, amen. Ang backslider in hearts, mga minamahal, amen, ito rin po ay kasama po natin, mga minamahal, amen. Kasama po natin. Maging isa sa atin, mga minamahal, amen, backslider in hearts, na sinasabi ng banal na kasulatan, aklat po ng Marcos 7:6, at sinabi niya sa kanila, mabuti ang pagkahula ni Isaias tungkol sa inyong mga mapagpaimbabaw. Ayon sa nasusulat, ang bayang ito'y iginagalang ako ng kanyang mga labi, datapwat ang kanilang puso ay malayo sa akin. Amen. Ang mga backslider in hearts, nagpupuri, amen, dumadalo rin po, mga minamahal, amen, nagsasagawa ng matungkulin, amen. Subalit, yung kanilang puso, mga minamahal, amen, malayo sa ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord! May 7 sign ng backsliding, mga minamahal. Amen? 7 signs. Ang una po, mga minamahal, Diyos po. Ang una po, yung the focus of your heart changed from the things of God to the things of the world, mga minamahal. Amen? Yung ating focus, yung focus ng ating puso, mga minamahal. Amen? Nag-iba. Dati-rati ang ating puso nakapokus sa mahal na Panginoon. Ngayon, nakapokus na sa mga bagay sa sanlibutan, mga minamahal. Kaya sinasabi ng aklat ng unang 1:2:15, huwag ninyong ibigin ng sanglibutan ni ang mga bagay na nasa sanglibutan. Kung sino man ay umiibig sa sanglibutan ay wala sa kanya ang pag-ibig ng Ama. Sapagkat ang lahat na nangasa sanlibutan, ang masamang pita ng laman at ang masamang pita ng mga mata at ang kapalaluan sa buhay ay hindi mula sa Ama kundi sa sanglibutan. At ang sanglibutan ay lumilipas at ang masamang pita niyaon. Datapwat ang gumagawa ng kalooban ng Diyos ay nananahan magpakailanman. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Unang sign, mga minamahal. Amen? Ang pagbabago ng puso natin, mga minamahal. Dati-rati, mga minamahal, nakapokus sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ngayon, sana nakapokus, amen, tungkol sa pagpapayaman, mga minamahal. Amen. Nakapokus na sa mga bagay. Sabi nga po, lust of the eyes, mga minamahal. Amen. Kung anong meron sa sanlibutan,
na nakita ng ating mga mata, mga material na bagay, mga minamahal. Lust of the eyes. Amen. Gusto natin, meron din tayo, mga minamahal. Amen. Nakikita ng ating mga mata, mga lumalabas, mga sa television. Amen. Kung ano yung mga ini-a-apply nila sa kanilang mga katawan, mga minamahal. Ginagaya natin, mga minamahal. Amen. Nagbago na ang ating puso. Hindi na nakapokus sa mahal na Panginoon. Ikalawa, mga minamahal, amen, you become more concerned about yourself rather than the things of God, mga minamahal. Amen. Concern na tayo, mga minamahal, sa ating sarili. Makasarili na po tayo ngayon, mga minamahal. Amen. Selfish, mga minamahal. Amen. Hindi natin isineshare yung kabutihan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Hindi na tayo sumasama, maghayo, mga minamahal. Amen. Nagpalista po tayo, subalit hindi po tayo sumasama, mga minamahal. Yung ating mga pagpapala na natamo galing sa mahal na Panginoon, ipinagdadamot din natin sa ating mga minamahal, mga kababayan, mga minamahal. Amen. Hindi po tayo nagsisikap, mga minamahal. Nagiging selfish na po tayo, mga minamahal. Amen? At sinasabi ng Pilipos 2:21, sapagkat pinagsisikapan nilang lahat sa kanilang sarili, hindi ang mga bagay ni Jesucristo. Na ang kanilang kahihinatnan ay ang kapahamakan, na ang kanilang Diyos ay ang tiyan. At ang kanilang kapurihan ay nasa kanilang kahihiyan, na nag-iisip ng mga bagay na ukol sa lupa, mga minamahal. Amen. Yung kanilang Diyos na po ay yung kanilang tiyan. Yung kanilang sarili, yung ating sarili na po, yung ating pong sinusunod, mga minamahal. Amen. Hindi na ang kalooban ng mahal na Panginoon. Hindi na your will be done, mga minamahal. Hindi na po ganun. My will be done na, mga minamahal. Hindi na your will be done, mga minamahal. Thy will be done. Amen. Hindi na kalooban ng mahal na Panginoon ang nasusunod. Kalooban na po natin, mga minamahal. Ikatlo po, signs of backsliding. You no longer have a passionate love for God and His Word, mga minamahal. Ito yung wala na tayong kagalakan. Amen. Wala na tayong kagalakan sa mahal na Panginoon. Wala na tayong kagalakan sa pagpapagamit sa Kanyang banal na umasan. Wala na tayong kagalakan sa pagsasagawa ng ating tungkulin, mga minamahal. Wala na tayong kagalakan, tamad na tayong magpuri, tamad na tayong mag-ayuno, tamad na tayong manalangin, mga minamahal. At kinatatamaran na rin natin, mga minamahal, pakinggan ang mga buhay na patutuo ng mahal na Panginoon. Amen. Tinutulugan na po natin yan, mga minamahal. Maging ang pangangaral ng salita ng mahal na Panginoon, tinutulugan na po natin. Namimili na po tayo, mga minamahal. Kaya nga, sabi po, mga minamahal, amen, wala na tayong passion, mga minamahal. Amen? At sinasabi ng Revelation, mga minamahal, Kabanata 2:4, ngunit mayroon akong laban sa iyo, na iyong iniwan ang iyong unang pag-ibig. Kahit alalahanin mo kung saan ka nahulog at magsisika at gawin mo ang iyong mga unang gawa, o kung hindi ay paririyan ako sa iyo at aalisin ko ang iyong kandelero sa kanyang kinalalagyan, maliban na magsisika. Ang iba, wala ng kagalakan, mga minamahal, amen, bumaba. Iniwan ang pagiging mga awit. Iniwan ang tungkulin, mga minamahal. Ito ba'y ikabubuti ng taong gumawa nito, mga minamahal? Hindi po niya ikabubuti. Sapagkat yung kagalakan mawawala sa kanya, mga minamahal. Amen. Malulungkot ang sinuman, mga minamahal. Amen. Ikaapat, mga minamahal, you quench the Holy Spirit. Unang Tesalonica 5:19. Quench not the Spirit. Huwag ninyong patayin ang ningas ng Espiritu, mga minamahal. Amen. Kaya nahirapan tayo, mga minamahal, amen, na damhin ang matamis at banal na presensya ng ating dakilang Diyos. Sapagkat pinapatay natin ang ningas ng Espiritu.
Hindi tayo nagsisikap, hindi tayo nagsasakripisyo, hindi tayo nagpupuri, mga minamahal. Hindi tayo nag-aayuno, mga minamahal. Amen. Minsan, mga minamahal, inuuna pa natin, pumunta ng CR, tumingin sa salamin, mga minamahal. Amen. Salamin ng salamin. Amen. Tumitingin sa salamin, mga minamahal. Amen. Hindi po ibig ng iyong ibang lingkod na kayo saktan, mga minamahal. Amen. Tinatakol lang po natin, mga minamahal, yung mga signs of backsliding, mga minamahal. Amen? Quench not the Holy Spirit, mga minamahal. Amen? Kailangan, mga minamahal, ganapin po natin ang kalooban ng mahal na Panginoon. Amen? Magbigay ng ikasampung bahagi at handog. Mamuhay ng may kabanalan, mga minamahal. Amen? Lahat ng kalooban ng mahal na Panginoon sapagkat ito'y nakalulugod. Sabi ng 1:14-15, if you love me, keep my commandments, mga minamahal. Amen. Kung mahal natin ang mahal na Panginoon, sabi nga po, mas higit tayong pinakamamahal ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Kaya nga mga minamahal, grabing pagpapala ang tinatanggap po natin sa mahal na Panginoon. Amen. Yung pag-iingat na lang po sa atin sa araw-araw, mga minamahal. Amen. Napapanood po natin, napakikinggan, kabi-kabila, maraming nadidiskrasya. Amen. Subalit tayo safe and sound, mga minamahal. Nakakarating ng maluwalhati sa ating mga tahanan. Nakakatulog ng mahimbing. Sabi nga, parang sanggol natutulog. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ikalima po, mga minamahal. Your lifestyle becomes more sinful rather than more holy, mga minamahal. Namumuhay na tayo ng ayon sa kasalanan, mga minamahal. Hebreo 12:14. Amen. Sundin ninyo ang kapayapaan sa lahat ng mga tao at ang pagpapakabanal na kung wala ito'y sino man ay di makakakita sa Panginoon. Amen. Without peace and holiness, amen, no man shall see the Lord, mga minamahal. Kung namumuhay tayo, mga minamahal, sa pagkakasala, unang Korinto 6:9, o hindi ba ganinyo nalalaman na ang mga liko ay hindi magsisipagmana ng kaharian ng Diyos? Huwag kayong padaya, kahit ang mga mapakiapid, ni ang mga mananamba sa Diyos-Diyosan, ni ang mga mangangalunya, ni ang mga nangbababae, ni ang mga mapakiapid sa kapwa lalaki. Galatia 5:19. At hayag ang mga gawa ng laman, sa makatuwid ay ang mga ito, pakikiapid, karumihan, kalibugan. 20. Pagsamba sa Diyos-Diyosan, pangkukulam, mga pagtataniman, mga pagtatalo, mga paninibugho, mga pagkakaalitan, mga pagkakakampi-kampi, mga pagkakabahabahagi, mga hidwaang pananampalataya, mga kapanaghalian, mga paglalasing, mga kalayawan at mga katulad nito tungkol sa mga bagay nito ay aking ipagpapaunang ipaalala sa inyo, tulad sa aking pagpapaalala ng una sa inyo, na ang mga nagsisigawa ng gayong mga bagay ay hindi magsisipagmana ng kaharian ng Diyos. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kung ganito daw po pala yung ating pamumuhay, backsliding hearts na po tayo. Kahit dumadalo po tayo sa gawain ng mahal na Panginoon, sumasama tayo, nagpupuri, mga minamahal, nagbibigay tayo ng kasampung bahagit handog, mga minamahal. Subalit yung ating pamumuhay, mga minamahal, ay katulad daw po ng ganito, tayo po ay backsliding in hearts, mga minamahal. Ika-anim, mga minamahal, your church attendance becomes less important to you, mga minamahal. Yung ating pagdalo, sinasabi ng banal na kasulatan, hindi na mahalaga daw sa atin. Parang second option na lang natin, mga minamahal. No, kung kailangan natin ang mahal na Panginoon, doon lang tayo pupunta. Doon lang tayo mananalangin, mga minamahal. Amen. Katulad ng iba, mga minamahal. Amen.
Kung sila'y malakas, mga minamahal, kapag malakas ang katawan, hindi nila kailangan ang mahal na Panginoon. Subalit nung dumating ang karamdaman, mga pagsubok, kadalamatian, doon nila naalala ang mahal na Panginoon. Amen. Becomes less important, mga minamahal. Minsan, hindi na tayo nag-aalala, mga minamahal. Amen. Hindi nanginginig. Sabi nga po, mga minamahal, work out your own salvation with fear and trembling. Subalit, hindi na tayo natatakot. Hindi na tayo nanginginig, hindi na tayo nagtitremble, mga minamahal. Amen. Mas natatakot pa tayo, mga minamahal. Nanginginig pa tayo at nagtitremble, mawalan tayo ng pinagkakakitaan. Amen. Yung hindi tayo natatakot na baka isang araw, hindi na natin maramdaman ang matamis at banal na presensya ng ating dakilang Diyos. Hindi tayo natatakot sa ganito, mga minamahal. Mas natatakot tayo magutom. Mawala yung ating comfort zone. Amen. Mawala yung ating higaan na malambot. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapang Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Kaya minsan, mga minamahal, ang iba, mga minamahal, araw ng overnight. Amen. Yung iba nga po, mga minamahal, nagtataka po yung bang lingkod. Bakit minsan nagpapaalam tayo, mga minamahal? Sabi natin, pwede po bang sa nangangasiwa sa atin, kung pwede po tayong magpahinga? Amen? Dahil may trabaho tayo kinabukasan, nakakalungkot isipin, mga minamahal. Nakakalungkot po. Hindi na natin pinapahalagahan ang mahal na Panginoon. Hindi na natin iniibig ang mahal na Panginoon. Ang iniibig na natin yung sarili natin, mga minamahal. Amen? Hindi na natin sinusunod ang utos ng mahal na Panginoon. Amen? Ang sinusunod na natin, yung sarili natin, mga minamahal. Amen? Minsan, hayaan natin yan. Hayaan mo ng Bernes. Hayaan mo ng Linggo. Amen. Okay lang. Basta makadalo ng 50th year church anniversary. Minsan, ganun yung katwiran po natin, mga minamahal. Amen. Signs of backsliding in our hearts, mga minamahal. Amen. Narito tayo. Amen. Physically present, pero mentally absent, mga minamahal. Yung isip natin wala sa gawain ng mahal na Panginoon. Hindi nakapokus, mga minamahal. Ang iba sa atin, mga minamahal, sa mga oras na ito, sabi nga, agang pumipikit ang mata, mga minamahal. Subalit pagpalain ng ating dakilang Diyos, lahat, mga minamahal, talagang nagsisikap maging gising, maging sa preaching. Sapagkat sa mga ganitong oras po talaga, mga minamahal, amen, ang kaaway, kumikilos, mga minamahal. Amen? Talagang yung ating mata, ipipikit yan ng kaaway, subalit magsikap ang bawat isa, mga minamahal. Amen? Para po sa atin po ito, mga minamahal, sa ating kabutihan. Amen? Hindi lang po sa akin, sa ating lahat na narito, mga minamahal. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen? Sabi po, mga minamahal, Hebreo 10:25, na huwag nating pabayaan ang ating pagkakatipo na gaya ng ugali ng iba, kundi mag-aralan sa isa't isa. At lalo na kung inyong namamalas na nalalapit na ang araw. Malapit na po, mga minamahal, ang pagbabalik ng mahal na Panginoon. Anytime now, mga minamahal. Amen. Sabi ng ating pong dearly beloved parents in the Lord, mga minamahal, amen. Gusto natin ng langit. Amen. Dumalo po tayo lagi. Wednesday, Friday, and Sunday. Wag na wag umabsent. Subalit, sabi nga, nagiging less important na, mga minamahal. Hindi na nagiging mahalaga yung kanilang kaligtasan. Amen. Ang mas mahalaga sa kanila, yung salapi na. Iniibig na nila ang salapi. Hindi masama ang magtrabaho, mga minamahal. Hindi masama ang mag-aral. Hindi masama ang magnegosyo, ang kumita ng salapi. Ang masama kung iniibig na natin ang bagay na ito, mga minamahal. Ang masama kung
mas marami na tayong oras sa mga bagay na nasa sanlibutan kesa sa bagay na ukol sa langit, mga minamahal. Nakikita na natin, mga minamahal, sapagkat yung ating mata, sabi nga po, tumitingin na doon sa mga bagay na nasa sanlibutan. Amen. Gusto na rin nating maranasan. Amen. Dati-rati, mga minamahal. Amen. Tayo walang-wala. Amen. Tayo walang-wala. Nung walang-wala tayo, mga minamahal, kumpleto attendance natin sa gawain ng mahal na Panginoon. Amen? Kumpleto. Maging yung pagpupuri natin, grabe. Grabe yung pagpalakpak, grabe yung paglundag, talagang bigay todo, mga minamahal. Amen. So, balit nung pinagyaman na malapay noon, iniangat mula sa kahirapan, binigyan ng trabaho, mga minamahal. Amen. Ngayon, hindi na makapalakpak. Nabawasan na, mga minamahal. Dating grabing palakpak. Ngayon, grabe na. Paunti ng paunti hanggang hindi na marinig. Dati-rati, laging dumadalo. Ngayon, pabawas na rin, mga minamahal. Dati-rati, mga minamahal, napakaaga. Amen? Hindi pa nga nakaset up yung mga instrumento. Andito na, pinagpala ng mahal na Panginoon. Amen? Nung pinagpala na, mga minamahal, bawas na ang oras. Dumarating na, mga minamahal. Amen. Dumarating na po tayo sa gawain ng malapenon nang ayon sa gusto na nating oras, mga minamahal. Hindi na ang malapenon ang nasusunod, ang sarili na natin. Backsliding in hearts, mga minamahal. Amen. Sabi nga, huwag tayong maging pabaya, mga minamahal. Amen. Bantayan po natin yung ating mga sarili, mga minamahal. Amen. Sabi nga, guard our hearts, mga minamahal. Amen. Gwardiyahan natin, mga minamahal. Amen. Kaya nagsisimula ang panlalamig sa puso, mga minamahal. Ikapito, mga minamahal. You no longer respond to altar calls, mga minamahal. Hebreo 3:15. Samantalang sinasabi ngayon, kung marinig ninyo ang kanyang tinig, huwag ninyong papagmatigasin ang inyong mga puso na gaya ng sa pagmumungkahi, mga minamahal. Minsan tayo, mga minamahal, hindi na tayo nagre-respond, mga minamahal. Tayo na pangaralan, tayo na rebuke, mga minamahal. Imbis na magpakumbaba tayo sa harapan ng mahal na Panginoon, nagmamataas pa rin tayo, mga minamahal. Amen. Minsan, mga minamahal, hindi na tayo gumagawa ng tungkulin, mga minamahal. Minsan, mga minamahal, amen, yung minsan nagiging madalas na, mga minamahal. Una, ikalawa, ikatlo, pinangatluhan pa, ikaapat pa, kimalima. Backsliding in hearts, mga minamahal. Hindi na tayo nakikinig sa nangangasiwa sa atin, mga minamahal. Hindi na tayo nakikinig, hindi na tayo sumusunod sa utos ng mahal na Panginoon. Alalahanin po natin, mga minamahal, sila po ay itinalaga ng mahal na Panginoon, ng beloved pastor sa dakong ito, mga minamahal. Amen. Kung sila ay hindi po natin sinusunod, sino ang ating sinusuway? Ang pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. So everybody shout, praise the Lord. Amen. Alam niyo po, mga minamahal, yung mga total backslide na po, mga minamahal. Amen. Hindi pa rin natin sila hinahatulan. Amen. Diyos lamang po ang may karapatan. Kaya nga po, mga minamahal, amen, sa araw-araw, mga minamahal, ng buhay ng ating mga minamahal na beloved manggagawa, mga minamahal, talagang nakikita po ng inyong abang lingkod yung kanilang sakripisyo, mga minamahal. Lalong-lalo na, mga minamahal, na kahit sila'y nasasaktan, amen, sa ating hindi pagsunod sa kanila, mga minamahal, tuloy pa rin yung kanilang panalangin sa bawat isa sa atin, mga minamahal. Pinipikit na lang ang mata, mga minamahal. Subalit, nakakatakot, mga minamahal, kapag pinaluha natin sila, mga minamahal. Bakit po?
Dahil ang mahal na Panginoon na po ang gagawa, ang gaganti para sa kanila, mga minamahal. Nakakatakot po yun, mga minamahal. Amen. Araw-araw ng kanilang buhay, walang ginawa kundi magpuri sa mahal na Panginoon, manalangin, mag-ayuno, para lamang tayo pag-ingatan ng mahal na Panginoon sa ating pagtungo sa iba't ibang dako, kung saan man tayo gustong pumunta. Amen. Minsan nga sa atin, mga minamahal, sabi nga, yung iba, pumupunta pa sa mga birthday, inuuna pa yung mga kalayawan, mga minamahal. Amen. Kaysa doon sa pagdalo sa gawain ng mahal na Panginoon. Pupunta pa ng mall. Amen. Pupunta pa sa kung saan-saan, mga minamahal. Amen. Katulad ni Haring David, mga minamahal, si Haring David may papagpakumbabang puso. Kahit galak na galak sa kanya ang mahal na Panginoon. Bilang isang hari, hindi siya nagmataas, mga minamahal. Amen. Nung siya'y nagkasala, mga minamahal. Amen. Nang kanyang agawin, si Bathsheba, mga minamahal. Amen. Inagaw niya, mga minamahal. Nagkasala siya, mga minamahal. Inamin niya, mga minamahal. Kahit siya'y pinagpala ng mahal na Panginoon, naging hari si Haring David, nagpakumbaba pa rin. Grabe yung pagpapala kay Haring David, mga minamahal. Subalit minsan hindi nagmataas ang kanyang puso. Mas grabing pagpupuri, 7 times ang ginawang pagpupuri sa mahal na Panginoon. Yan po ay nakita natin sa ating pong dearly and beloved parents in the Lord. Amen? Nagpupuri sila, mga minamahal. Ating beloved pastor, mga minamahal, hindi na natutulog halos, mga minamahal. Kunti na lang ang tulog, mga minamahal. Kunti lang ang kain. Mas maraming panahon sa pag-aayuno kaysa pagkain. Mas maraming oras sa pananalangin kaysa sa kanilang mga pamilya, mga loved ones, mga minamahal. Amen. Kahit sinasabi ng Efeso 5:14, kaya sinasabi niya, gumising kang natutulog at magbangon ka sa gitna ng mga patay at liliwanagan ka ni Kristo. Ito na po ang oras na tayo po'y gumising sa ating pagkakatulog, mga minamahal. Amen. Kung doon sa mga 7 signs na ating pong na pag-aralan, meron tayo doon, mga minamahal. Kasama po tayo doon, mga minamahal. May 1, 2, 3, minsan 7, yung 7 yun mismo mula sa atin na signs, mga minamahal. Sabi nga po, it's time to wake up, mga minamahal. Amen. Panahon na para gumising sa pagkakatulog, mga minamahal. Sa pagkakahimbing. Amen. Sabi nga natin pong dearly and beloved parents in the Lord, manalangin. Amen. Magpuri, mag-ayuno. Ibalik yung ating unang pag-ibig sa mahal na Panginoon. Ibabalik ng mahal na Panginoon yung ating kagalakan sa mahal na Panginoon. Pagsasagawa ng ating mga tungkulin. Sabi na atin pong beloved Ate Vice, mga minamahal. Amen. Bago nga po dumating ang ating pong 39-year church anniversary, makapag-alay mo tayo ng ayuno, mga minamahal. Amen. Totoo po, mga minamahal, napapansin din po ng iyong bang lingkod, talagang marami po sa atin, talagang tinatamad na gumanap sa kanilang matungkulin, mga minamahal. Tinatamad nang magsagawa ng spiritual duty, mga minamahal. Amen. Ito'y wake-up call, mga minamahal. Hindi para sa tayo saktan. Amen. Hindi para sa tayo ay ipahiya, mga minamahal. Amen. Hindi tayo pinapahiya sapagkat mahal na Pinoon ang nangungusap sa bawat isa atin, mga minamahal. Amen. Kahit sa mga oras na ito, mga minamahal, amen, patuloy tayong manalangin. Kung tayo mananalangin, mga minamahal, hindi yung ating sarili lamang, mga minamahal. Amen? Sapagkat sabi ng banal na kasulatan, ang mahal na Pinoon, alam na po niya lahat ng ating pangangailangan, mga minamahal. Amen? Hindi pa man natin sinasabi, amen, batid na po ng mahal na Pinoon kung ano yung ating pangangailangan, mga minamahal. Ang gusto ng mahal na Pinoon, ganapin natin ang kanyang banal na kalooban. Amen. Gusto ng mahal na Pinoon, amen, tayo po, mga minamahal, ay magkaisa.
Hindi magkawatak-watak, mga minamahal. Amen. Pag nagkawatak-watak ang mga Kristiyano, sinong unang natutuwa? Ang kaaway, mga minamahal. Amen. Watak-watak, nagkakampi-kampihan, nagkakanya-kanya na po tayo, mga minamahal. Amen. Hindi na tayo nagkakaisa. Yung walis tingting, yung isa, pag kumuha tayo ng isa, pag pinutol, binali, putol agad. Amen. Subalit kung yung buong walis tingting, pag puputulin natin, hindi natin kayang putulin. Ganyan ang mga totoong tunay na anak ng Diyos. Pag nagkakasama, nagkakaisa, hindi kayang tibagin ng kaaway. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Pengsus. Everybody shout, praise the Lord! Sabi nga po ni Haring David, aklat ng Salmo 51, mga minamahal, hanggang 12. Likhain mo ako ng isang malinis na puso, O Diyos, at magbago ka ng isang matuwid na espiritu sa loob ko. Huwag mo akong paalisin sa iyong harapan, at huwag mong bawiin ang iyong santong espiritu sa akin. Ibalik mo sa akin ang kagalakan ng iyong pagliligtas, at alalayan ako ng kusang espiritu. Palakpakan po natin ang malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Ganito po yung panalangin natin sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen. Hindi yung bagay na malapit noon, gusto ko ng sasakyan, bigyan mo po ako ng bahay, bigyan mo po ako ng negosyo, basta bigyan mo ako malapit noon. Amen. Sabi ng mahal na Panginoon, ito ang magandang panalangin, mga minamahal. Amen. Likhain mo ako ng isang malinis na puso, O Diyos, at magbago ka ng isang matuwid na espiritu sa loob ko. Tayo po'y umawit sa mahal na Panginoon. Ang sabi ko, maglilingkod at magtatapat sa ngalan mo. Nung una, pangako ako ay aawit at sasamba hanggang sa pagbalik mo. Ngunit pag-ibig ko'y nalamig, nagtiwala sa sarili. Sa iyong mga kamay, ako ay nawala. Tulungan mo ako muling ibalik ang unang pag-ibig ko. Ako ay hawakan mo, ilalayo sa dakilang pag-ibig mo. Ako'y hawakan mo.
ang sabi ko, iiwan, nilalayo sa tungkulin ko sa'yo. Ngunit pag-ibig ko'y nalamig, nagtiwala sa sarili, at sa iyong mga kamay, ako ay nawala. Hallelujah, tulungan mo ako muling ibalik ang unang pag-ibig mo. Ako ay hawakan mo, ang ilalayo sa dakilang pag-ibig mo. Ako ay hawakan mo. Hallelujah. Ako muling ibalik ang unang pag-ibig mo. Ako ay hawakan mo, ang ilalayo sa dakilang pag-ibig mo. Ako'y hawakan mo. Ngunit pag-ibig ko'y nalamig. Hallelujah. Nagtiwala sa sarili, at sa iyong mga kamay, ako ay nawala. Hallelujah. Tulungan mo, tulungan mo kami, malapit ako. Hallelujah. Muling ibalik ang unang pag-ibig mo. Ako ay ilalayo sa dakilang pag-ibig mo. Ako ay hawakan mo. Hallelujah. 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 Pag-ibig mo, ako ay hawakan mo. Huwag ilalayo sa dakilang pag-ibig mo. Hallelujah. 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 Ako muling ibalik ang unang pag-ibig mo. Ako ay hawakan mo. Huwag ilalayo sa dakilang pag-ibig mo. Ako'y hawakan mo. At minsan
minsan mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, Hallelujah. nasasaktan natin, hindi natin alam. Yung ating mga hindi pagsasagawa ng ating tungkulin, sinasaktan natin ang kalooban ng mahal na Panginoon. Subalit ang mahal na Panginoon hindi tumitigil sa pagkalinga, sa pagmamahal sa bawat isa sa atin. Praise the Lord. Ang Diyos laging naghihintay sa muling pagbabalik ng kanyang anak. Hinihintay ng mahal na Panginoon ibalik yung ating mainit na pag-ibig, paglilingkod sa kanyang mga minamahal. Hinihintay ng Diyos na tayo magising sa araw na ito. Muli nating ibalik ang unang pag-ibig natin, mga minamahal. Hinihintay ng mahal na Panginoon, hallelujah, muli tayong umawit sa ubasan ng mahal na Panginoon. Hallelujah. Hinihintay tayo ng mahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Tulungan mo ako muling ibalik ang unang pag-ibig mo. Ako ay hawakan mo. Huwag ilalayo sa dakilang pag-ibig mo. Ako'y hawakan mo. Tulungan mo ako muling ibalik ang unang pag-ibig mo. Ako ay hawakan mo. Huwag ilalayo sa dakilang pag-ibig mo. Ako'y hawakan mo. Maraming salamat, mahal na Panginoon, sa patuloy na pagkalinga sa bawat isa sa amin. Sa kabila ng aming pagkukulang, mahal na Panginoon, nariyan ka lagi. Patuloy mo kaming inuunawa, mahal na Panginoon. Lord. Patuloy kaming binibigyan ng pagkakataon, mahal na Panginoon. Hindi lang isang beses, 2 beses, maraming pagkakataon ibinibigay mo sa bawat isa sa amin. Amen. Thank you so much, dear Jesus. Hallelujah. Sama-sama po kami dumudulog, mahal na Panginoon, sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida, kami humihingi ng kapatawaran sa lahat po ng aming mga pagkukulang, mahal na Panginoon. Saan man kami nasumpungan sa aming unguarded moments, mahal na Panginoon, patawarin mo po kami hugasan ng linisin ng iyong banal na dugong magos sa krus ng Kalbaryo. Dinggin mo pala, Panginoon, ang panalangin ng bawat isa, mahal na Panginoon. Kalakasan, kalusugan, pa-recovery sa aming pong beloved Ate Rachel, Peach Almeida Esguera, at Minister June Esguera, mahal na Panginoon. Patuloy mo pong i-comfort ang mga beloved children, buong beloved Almeida family, mahal na Panginoon. Patuloy mo pong pag-ingatan, hallelujah, ang aming pong beloved Orly Preacher, kanilang beloved daughter, mahal na Panginoon. Patuloy mo po silang samahan, patuloy silang gabayan, mahal na Panginoon. Bawat pangailangan ng bawat isa, mahal na Panginoon. Hallelujah. Mga kagalingan sa karamdaman, kapayapaan, kagalakan sa puso't isipan, mga walang tahanan, pagkaloob mo po sa bawat isa, maging mga walang sasakyan, mga walang trabaho, mahal na Panginoon.
walang kagalakan sa puso't isipan, ipagkaloob mo po sa bawat isa ayon sa kanilang aming pangailangan sa araw dito. Sa pangkalatang dalangin na aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Walde Estrada Almeida. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Ating ipatong mga minamahal, kanang kamay sa ulo, kaliwang kamay sa katawan sa parte ng may karamdaman. Ating pong banggitin isa-isa, palayasin sa pangalan ni Jesus. Banggitin po natin mga minamahal, ubo, sipon, lagnat, trangkaso, sakit sa puso, tuberculosis, arthritis, hallelujah, diabetes, mga panlulupaypay, mga panlalamig, demonyo ng kahirapan, hallelujah, kidney trouble, hallelujah, liver cancer, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Cast out, be healed right now. Be healed right now. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Puri pong ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. Sa ating pong mga minamahal na mga bisita. Amen. Ating pong mga minamahal, mga beloved viewers. Sa ating pong Facebook live streaming. May 4 na reglamento ng kaligtasan. Una ay ang pananampalataya. Ikalawa ay ang pagsisisi. Ikatlo po ay ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Jesucristo. At ang ika-4 ay ang bautismo sa Espiritu Santo. Amen. Tanggapin po natin ating pinakamamahal na Jesus. Ating mga minamahal na mga bisita. Amen. Itaas po natin ating mga kamay, ipikit ang mata, sumunod po sa panalangin na sasambitin ng abang lingkod. Mahal na Panginoong Jesus, marami pong salamat sa iyong banal na salita na aking napakinggan sa araw na ito. Marami pong salamat, mahal na Pinoon, sa iyong dakilang pag-ibig na ako'y iyong pinahintulutan makalapit sa iyong banal na paanan. Narito po ako, isang taong makasalanan, humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan mula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap po kita bilang aking sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Pumasok ka po sa aking puso na marumi sa kasalanan. Isulat mo po ang aking pangalan dyan sa aklat ng buhay sa kalangitan. Sa pangalan ni Jesus na aking tinanggap. Amen and amen. Praise the Lord. O dahil mapagpala namin ang mga Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Jesucristo, sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Walde Estrada Almeida. Hallelujah. Narito po malapinoon ang mga kaluluwa na iyong kinahabagan. Pinalapit mismo sa iyong banal na paanan, malapinoon. Iligtas mo po sila, 10 ng kanilang mga mahal sa buhay. Gawin mo po silang tunay at totoong Kristiyano sa gawa at katotohanan. Panghawakan mo po sila hanggang sa muling pagbabalik sa pangkalatang dalangin namin pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Walde Estrada Almeida. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. At tayo po'y tumayo mga minamahal. Ating ipalakpak ang ating munang kamay sa ating dakilang Diyos. Amen. At tayo po'y tatalon 3 times sabay sigaw ng malakas na hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. God bless po, mga minamahal. Atin na po'y binibigay po pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved brother Deo Rodriguez, para po sa ating announcement. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Maraming salamat na naman sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ito ay naggrabe ang pag-ibig po lagi sa atin natin dakilang Diyos. Hallelujah. Minsan na naman po tayo minamahal, talagang napaalalahanan minamahal. Na talagang sa araw-araw natin mga buhay talagang dapat talagang mamonitor natin natin mga sarili na mahal. Baka hindi natin namamalayan, nagkakaroon na pala tayo ng backsliding in heart. Ngunit salamat sa ating dakilang Diyos sa mga paalalang yan. Tunay na napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At tayo po man mahal ay dadakos po sa mga mahalaga po announcement. Hallelujah. At siya nga po pala man mahal
Yung sa ating pong mga minamahal na kapatid na nais po minamahal dahil meron po tayo minamahal ngayon na paghahayo minamahal. Sa ating mga kapatid na mga nakapagpalista po ngayon, ngayong Sabado minamahal, dapat po minamahal ay alas 9 po minamahal ay nandito na po minamahal. Mag-uumpisa na po na lalarga na po sa paghahayo ng alas 9 po minamahal. Kaya sa ating mga minamahal na kapatid na bagamat hindi nakalista at gusto makijoin minamahal, dapat 9 o'clock mamaya nandito na tayo minamahal upang talagang tayo maging kabahagi minamahal. Lalo na po para na po sa ating nalalapit na 39th year church anniversary dito sa dako ng San Carlos minamahal. Napakalapit na po yung minamahal. Next week na po yung minamahal. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay na minamahal, talagang nalalapit na po yung minamahal. At talagang wag po nating kalimutan lagi ihanda yung ating handog pasalamat sa ating dakilang Diyos. Talagang ihanda-handa na po natin yung minamahal upang talagang ating bigyang kaluguran ng ating pinakamamahal na Panginoon. Na espesyal po nating maibibigay bilang pasalamat sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. At ganun din po minamahal sa ating mga minamahal na kapatid. Kung meron na pong available minamahal sa mga nabigyan po ng solicitation letter minamahal, mangyari lamang po minamahal na atin na pong ibigay at dalhin po sa beloved sisters information po minamahal para talagang may budget na po minamahal. Hallelujah. Tunay na talagang napakahirap po talaga mag-budget minamahal kapag lalo na pong nalalapit na at medyo alanganin yung mga gastusin minamahal. Hindi alam kung saan pa kukunin yung mga kulang minamahal upang talagang medyo talagang mai-budget ng gusto minamahal, maalala kung paano pang mahalagang gawin o talagang grabing panalangin pa ang kailangan para sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Talagang atin na pong talagang ibigay minamahal para talagang maitalaga na po sa dapat pagkagastusan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. At ganoon din po minamahal. Hallelujah. Laging bilin po ng ating beloved evangelist Pastor Valdistrado Almeida na wag po natin kalimutan laging dumalo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon. Na dumalo lagi 3 times a week, minamahal, hallelujah, upang grabing pagpapala ng ating dakilang Diyos, hallelujah. Talagang, sabi nga kung gusto raw makasiguro ng kaligtasan, dumalo daw lagi ng 3 times ng sincere paglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At ganoon din, right after po ng service, hallelujah, meron pong practice ang ating beloved adult choir. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Right after po ng service, meron pong practice ang ating beloved adult choir. At para po sa mga regular na announcement, para po sa ating mga beloved sa ating webcast viewers, sa ating mga beloved bisita, minamahal, sa manlupalop ng mundo, nanonood ng ating mga minamahal na kapatid, meron pong gawain ng Jesus Miracle Crusade dyan, minamahal, talagang dumalo na po kayo. Talagang huwag natin isakripisyo ang ating kaligtasan. Talagang dumalo na po kayo. Hindi sapat lang na tumanggap kayo sa online, minamahal. Dapat, minamahal, dumalo kayo at talagang magpabautismo sa pangalan ng pinakamamahal na Panginoon. Tandaan lagi natin, ang kaligtasan ay hindi tinalaga bukas. Ngayon ang kaligtasan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, upang ma-experience nyo na rin, minamahal, yung mga bagay na inyong nakikita, mga patotoo, minamahal. At kung ano man yung mga inyong hinaing na nais tugunin sa inyo ng pinakamamahal na Panginoon, ay talagang magkaroon na ng katugunan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. At ganoon din sa ating mga minamahal na kapatid na mga malalapit dito sa lugar dito sa may lugar ng San Carlos City, Pangasinan, maging ating mga viewers na nandyan minamahal, at laging pong dumalo minamahal. Dahil may regular pong gawain dito minamahal sa may 157 Palaming Road, Barangay Mamarlao, San Carlos City, Pangasinan. Dahil nagdadaos po ng 3 service po dito minamahal. At tunay po talaga na pwede nyo pong daluhan minamahal. Every Sunday po ang ating general worship. Yan ay tuwing linggo minamahal, ating Sunday general worship ay alas 9 ng umaga hanggang alas 4 po ng hapon. At ganoon din ang ating Wednesday midweek service. Tuwing Miyerkules po yan minamahal. Tuwing Miyerkules ang ating midweek service, 1:00 po ng hapon hanggang alas 5:30 po ng hapon. Yan po ang ating service ni minamahal. 1:00 po ng hapon hanggang alas 5:30 po ng hapon. Tuwing Miyerkules po yan ang ating midweek service. At meron din po tayo minamahal ating overnight prayer every Friday. Tuwing Biyernes po yan minamahal.
Alas 9 ng gabi, nag-uumpisa ng Biyernes at nagtatapos po yan ng alas 6 ng umaga ng Sabado. Sabi nga po ng Beloved Evangelist Pastor, talagang huwag talagang kaliligdan, maging ang overnight prayer minimahal, dahil tunay minimahal talagang grabing pagpapala ang ating tinatanggap sa dakilang Diyos yan, dahil ang pagdalo natin ng overnight prayer na talagang grabing kagalakan na pagpupuri minimahal, ay nagkakaroon tayo ng 3 days fasting ang katumbas sa kapangyarihan, sabi ng Man of God. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Kaya tunay minamahal, talagang grabing pagpapala ang ating mga natatanggap sa ating dakilang Diyos sa tuwing tayo maglilingkod, dadalos sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon. At maging sa ating mga minamahal na mga kapatid, huwag talagang kalimutan idaan ang ating 10 piso, 5 piso sa ating Beloved Sisters Information. Atin talagang suportahan yung ating radio at TV program. Hallelujah. Dahil talagang kahit man sa atin dito, marami sa ating mga kapatid na talagang dyan naligtas po sa radio at TV program. Talagang hindi dapat mawala yan dahil may mga kababayan natin na hindi makatulog, sa grabing mga problema, mga hindi makatulog sa problema, maging sa kanilang karamdaman na grabing kirot, talagang pag nagkataon na buksan nila ang TV minamahal, hallelujah, at mapanood nilang gawain ng pinakamamahal na Panginoon, diyan sila lubos na pagpapalain ng mahal na Panginoon. At ganoon din minamahal, huwag din natin kalimutang panoorin minamahal ang ating TV program minamahal. Dahil ang ating TV program sa PTV8, minamahal, nagdadaos po tayo ng banal na gawain dyan ng alas 10:30 hanggang alas 12 ng hating gabi. Alas 10:30 ng gabi hanggang alas 12 ng hating gabi, minamahal, sa PTV8. Ang nangangaral po dyan ng ating Beloved Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida at ganoon din ang ating Beloved Assistant Pastor Linus Almeida. Talagang wag natin kalimutan na panoorin lagi yan, minamahal, upang tayo malaging ma-refresh, minamahal, sa mga turot aral ng ating mga magulang sa mahal na Panginoon. At talagang lagi nating maalala at mawala talaga sa isip natin yung mga pagpapalang ating tinanggap, minamahal, na maging proud na tayo membro ng Jesus Miracle Crusade dahil may mga magulang tayong grabing nangaral sa atin na grabing lubos tayong pinagpala ng ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At ganoon din, lagi natin ipanood din sa ating mga anak upang kanilang talagang magkagista minamahal, upang kanilang makita minamahal kung gaano tayo lubos na pinagpala. Amen, praise the Lord. At sa ating mga minamahal na mga kapatid, minamahal na nais may mga matugunan sa ating mga beloved sisters, sa ating mga problema, hallelujah, pwede pong lumapit sa ating beloved sisters information. Mga nais na katanungan, pwede pong lumapit sa ating beloved sisters information minamahal at upang matugunan yung ating mga agam-agam sa ating mga puso't isipan. At ganoon din sa ating mga beloved brothers, kung mayroong gustong itanong na malinawan, minamahal, pwede pong lumapit sa taluhuran ng ating beloved ordained preacher at handa po nila kayong paglingkuran. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord, hallelujah. At kung mayroon pong additional announcement, ate, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Maraming salamat sa ating dakilang Diyos sa tagumpay ng ating banal na gawain. Hallelujah. Salamat sa buong magdamag na grabing pagpapala sa ating pag-iingat at matagumpay na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon. At tayo po minamahal ay tumayo na po minamahal upang magpasalamat sa ating dakilang Diyos. At tinapong tinatawagan ng ating beloved elder. Hallelujah. Ating beloved